Ay, ground 6 so! Ako po nagsabing black. Ano ka magsahog? Sabi kay ano, black. Kita bugong tumugdak. Bugan. Ground 6 sabi ka. Ano dun? Black. Ilang para kasi leone. Uy! Para kada yung black sabi kayo. Yan, doon mo yan. Si black. Si ano, siya yung uy, ano, saan ka labas, wala so, luganisa. Manaki pa, ano pa no? Isawan. Ano ba, ang pwede ka daula pa, mansinaw? Aki yung pa, mansinaw, mansinaw. Aki yung pa, mansinaw, kung sa akin, kaya ko. Kalaog. Sino ka, hindi ko. Kailangan, pangaluwa. Ang pirok mo. Ito, Carl. Kung isa kang mo ineksa sa imong kando, di mo ko na kaya mabibo, ulo gawa, umano ka gali, sa pakungo sa kayo. May tatlo, kalbo, May tatlo, kalbo, Masilap ang payo, masilap ang payo, kang galong kalbo. May cake, akong kapiraran. May cake, may payuran. Grande. Sa train, tubusan ano na lang. Ayuman. Yung sa train, tubusan ano. Si Bilog, una na doon. Pag-arap ko, magkakalilang ko. Pag-arap ko. So, kung yaw na digdiyo, sukamot niya. Ano ba na? Yaw na digdiyo sukamot niya. Kung ano niya, yaw na digdiyo. Turut, ang middle ka na parang ano pagpang yan, dinuguan. Pagpang bang middle ka na parang ano. Ako na sa dito. Meron po ako ano. Dalasi. Nakabot sa Maninaw. Ayun na po. Nagpurong tayo sa pang. Ay, polvo pala na polvo. Pag-arap mo ngayon ka na rin, natabusit ka ng pandog na garban. Kasorin mo na kalaban. Ang Sabado. Nakabot kayo sa Malinaw. Kasorin na ka ulit. Ako na. Para yung pangatwa. Mapera ka, Sage. Ako na dyan. Wala, tapos kung Sage, mapera ko. 20 kami lang. O, hindi na ka na. Okay ba? Baka mo. Nauna ka na. Narabat kita. Kapenan mo na sa Niger. Ikaw ang inar. Duwa na lamang. Jay! Loka na si Jay! Damit ko yung sama. Yama. Yung tinang mo pagkakaya doon. Damit ko. Hindi naman dito. Kaya kami. Kaya doon. Kuya, Kaya mahal. Pinakalito niya. Pinakanda ni Jay naman na 50. Nilipil mo ka pala. Kap na sa to. Open! Legit. Jay naman din eh. Ay, Open man. Kap na sa to. Ito na doon. Jay naman doon. Ano? Kabo, kung biwang mo ito. Really? Nagibe? Tama. Tumiyaw kita, Jake. Mana? Saan yun kayo ka na Yung Pascal, sila na kami ito. Nagkanitig ko sa display. Oh. Ang gamos na. Oh, shit! Di ko malarang pitong ano. Guys, ako yun. Di ko malarang pitong ano. Shit, may naging
King. 1, 2, 3, 1, 2, 3 ang natin. Yung mo ulo sa dito. Ay. Tapos ito Yan yung daling ako. Ako na kuwara mo, email. Bagir ko ka kuya Bo? 16. Bigyan ba yan Bon? Oh. Ayun. Oh. Ikin na lang kita. Sa ano, 25. Yun. Magkali ka din ko? Iyo. Kaya panora. O, tuloy na ako. Mari na oh, may katling ka ha. Sinapot mo doon. Ayun, magkiyang atutok mo. Oh. Anong tawan? Romanon. Jake Romanon. 16 ano? Oh, Ayun. yun ang bikin no. Romano. Sa kitchen kita. Bako na. Tawag ko na Richie. Sabi ko sa kitchen. Utang kalamaki. Video. Oo. Sabi Lagi gusti ko. oh, video. Rom datuan. Apat nawan. Yun na yun. Matod na, sa ibang school. Mabol na sana ako. Apat na one. Oh, nana mo ng duwa. Bongya lang at katling ganda. Daing marasan. Ay, baradilan. Daing baradilan. Para sniper ka. Daing baradilan kita. Thank you, Rian. Pagsumbing. Kita yung manlug. Naisugin naman naman. Para yun. Baradilan. Ako lagi din sa bibili. Really? Really? Hindi na ito. Really? Dapat kaya nga nagano. Ano pa sulit ko kumain sama? Please. Ang hayo. Ano yung time ito? Kung bakit ano ka? Sama? Oo. Sa kuya ko binakasay ko ano? Makala na nga ka. Iyo, igeng. Ako tal masibutor no. Ano kay turong go? Garmin ang video ito. Tao sa may karakter na lalaki. Ibang may karakter na lalaki. Totoo kuya. Hindi daw. O yun, may karakter na lalaking moragon. Oo, ang ginamit ni CJ. Dahil yung magic up. Sama ito. Hindi, wait. Ako yan. Tama, ano? Hindi ko lang kang pangarap. Ang tawagan mo, so ano din ang teleponing si Dominic, kulay ko dito para gamit. Duminik ito. Nakakita sa kuya ng Duminik. Binakanit ko yun ito. Hindi na ako ng Dominic ko. Ako nga, gay ko ay. Dahil ito na retrieve mo lang. Dahil mo na open. Dahil mo na kawatan na ayo. Pati pag nag-open mo nga, dahil mo na nag-click na VIP nga ayo. Gusto ko mag-open na kasi may makit mo VIP. Ano mo? Sirang kulang mo. Ikaw pa dyan, Mali. Ako ang mabuto. Ano pa? Ako ang nickname? Open still ko na pa Oo, kabo. Oras yan. Tara na dyan, Bo. Naura mo si Jack Space. may shotgun magpatano na dahil may patano. Magaling kami dyan. Mo ka din ko. Kasi inakatawa ka kalat pa. Ako yung kawana ko na. Oh, shit! Dami ako ah. Iyan! Nakapuntaw niyo na ako pinapili. Napalit mo. Napalit mo. Napalit ang squid. Ubo! Madali yung ako. Ubo ka. Pinapil mo na talaga na sunod. Uya, gusto na
napunta. Doon mo. Ano? Dahil nagputok-tok na. Dahil nag-ano rin. Bis na. Piron. Ala, gigo ng bubo ka. Yun na nga, dito may traman kami. Matapos naman na rin. Bakit ka palig ng space? Umalis ka ng bubo ka. Gigo na ka. Ang lak magiboy ka pa no. Ano parang Shot nga lang ni Mora. Hindi ko nalungin sa akin. dali na, lagdaraw. Mora, ganda pagkagulan. Yun, ikaw, sumbi na. Ang nandin ko. Passport kalbo. Tagdan nyo, kailangan na ba ng... Kalbo, passport. Kalbo. Ngayon na nga, si Digdig. Sumbi na nga, di ba? Ikay lagi mo tabi ko. Sumbi na. May naman. Nagpogi mo na, tagpala. Bukang. Bukang yan. Kaya na, boy. Sumbi na, sumbi. Sumay passport. Yan na. Go na. You're sniperan. Diba yun, nakahit sa Apil ko si Butang. Ayan o. You're sniperan na. Go. Ano na ka? Sumbi na, tanang. Oh, lumano ang pagbo. 90. Password. Ay. 9. Uno. Oh, ready. Ayan o. Wins. Dali na. Sumbi na, tanang. Tatapang. Dali na. Tagamit mo dari. Oh, Ano ka? pinagamit sa bedroom. Ano, pinagamit sa bedroom na na. Uy, ano? Ulo. Wala na mo. Oh. Talagang Wala na po. 88. Ngayon, pasukugun ta ang bukal kang kalbuka. Oh, ano ito? Ano ito? Ano ito? Wait. My turn. Pinagulat ka pa, no? May dadurog pa sa naway. Di ka magambog na kalbuka, ha? Sige, dadurog mo. Sige, ano? Oh, ano? Ano? Bulag ka! So, ayun. Bulag ka! Ikaw, di ba? Okay. Thank you, boss. Ito na tiktiyo! Kapit kami rin yan. Wala ka matibay ng kalaban mo. So, na ito. So, pasok, di ba ko na? Kasupog. Mawanan mo na ina, hindi ka na maging trap yan. Kumintra ka nga yung mahiling ang bug mo. Isusulo. At teka lang, nagagana digday. Dayman. Dahil bubong ka, ayun Gusto ka. ko sumay. So, gandaan Ano mo. nga yung sigang mo ko Dayman eh? Sarap ka sa nakil mo. Ino nakil. Hindi ka mo kill mo. Tawa kami kung dyan. Intra na digdita. Kasi Sila. na puso lang ako. Tapos ano? Ah! Sa pangaig mo. Putang na ito nasa. Nabo. Kapiyay tayo. Abay kita. Sabihan ako. Batang sumabi kita. Yung pinakita mga tapo. Ano ang bakla? Mapalang mo tayo, nagkakay kagbo. Nagpasawag pa kay kuya niya. Try yung kan. Uy! Ang dinaig ko. Huwag kayo kay Jilly. Akal ko, matahong tao. Pag may wala sa kalbo. Ay mga tao.
Subong! Tipo, ew! Kalbo, masamang tao. May panganak, may gamit na dito. Kalbo, masamang tao. Nagnakaw ng pante. Nagdudua-dua, no? Dugwa-dua. Dugla talaga. Dugwa-dua. Mo pala ng pagyo. Putang ano tiktik-kulik. Kalbo, masamang tao. Kalbo. Tawag na. Ayun siya. Dapat. Ala ka, bay! Nagluluksok. Ano yan ang bubong yan? Sabi ko saro-saro, sabi ko ako. Oh! Madayaw na nga daw sa taas. So! So, madaya. Sige na, doon. Madaya kang kalbo mo. Sa taas na. Duwa ka mo, sabay-sabay yung kamo. Di ko ang messing ko. Isa'y kayo, taman pala ng bukal kang kalbo ka. Ipok ka mo. Tama mo yung kalbo ng bubong. Kalbo, masamang tao. Si Aldrin Taito. Paano? Diyan kayo nakabang. May tawo. Ikunin mo! Kalbo, masamang tao! Nagnakaw ng piso! I-register mo! Singko! Wala ka tabo. Kung ka, sabihan ka. Kalbo, masamang tao! Nagnakaw Ikaw na piso. Hindi naman ang iskulit daw. Size 5. Kaya man daw kung pirang ano mo. Pirang manabit mo. Ay, panganigin na. Huwag ka abang na kalbo. Kaabang ang kalbo. Su! Kalbo, masamang tao! Nagnakaw ng pito. Nagsili ka ng kalbo, masamang tao. Kasi bago nagpunta ka kami, mag-aarutakan. Ay, parang nila naman eh. Takot ka, ano yung mamapa? Ah, Ulol! Ulol! Ano, sarap magiging mo. Kalbo, masamang tao! Focus ni Piso! Nagnakaw ng buto! pagkakala ng po. Lugi ako ni Kay! Tigil na ako! Ay, kapag tumatakbo pa rin ako. Kaya kita makapso. Request! Lugi kayo! Duwa-duwa nag-ano! Kapag ko kayo. Mata. Kalbo, masamang tao! Turbo! Nainatong biwag! Nainatong mo na! Nagpalagay sa sarong nag-clip! Manakok. Sige na. Mari na 1v1 o. Eh, natakaran kung ano ka. Ayan na, oh. Di ba, Tapos nakaspa? pinagsulog ka sa kitchen. Babariyan ka. Yan na sa kitchen. Sige na. Hindi na mo kayo ba? Hindi na lang. Pati my friend bata
Yun na yan. Oh! Yan ang pagkutun mo na, no? No! No! Ito sa malingo. Kulay! Sige na. Ano sa 9? Opo. Di ba pa Rata ang 9? na! Tarog na! Sa 9, sipitin mo lang. Ano pa po? Hindi ka kanya nag-exchange. Pero, pintay ko kung ready na, ready na. May kaluto. Ito ah. Sipitin mo na lang. Pagpilit ka dyan o. Ay, wala. Magayon. Oh, jackpot! Jackpot! Ako ako. Sino nga nito, May? So, makuha ko. So, ba't ba mga ikoy? Kanya yung nakukuha ng jackpot, Art. Art. Ay, kanya yung nakukuha. Kung yan yung winter mo. Ano pa, ito. Dali na. Ayaw rin ako. Hindi na, May. Dapat gawas-arap tayo. Ano na, ay, Paano ito boy? Baka kainin. storage. Ay, ano? Ito. Nakainin. Uy, nakayo. Ano yun? Simple. Jackpot! Pwede na! Oy! Pwede na! Jackpot! Mura naman! Ang bukas ka! Sinapin mo ba? Maling ikaw higit na eh. Di nga. Sintado. Ay, bakay. Baka na ka masakal pa po. Top there, you can tap on the low outgoing call switch to enable disable combine from low outgoing calls. Finally, you can tap on the home key to Like. Wow. Sino yan? Buho. Pag nagadat ako nga, sapat ka. Ayun, ano? Talala! Ay! Iyo, tatanda ka pa nga. Bubo pa. Desa na ako naka... Kaya ba, bubo ka nga. Pwede ka Mga matatawa. gasi bubo. Pinapil mo. Bakit ka talaga ni mama mo, ade? Bakit ka mo ni papa mo? Yun na doon! Tama! Oo, ano? Masukay kang kalbo ka. Ginit mo. Hala. Hala ka! Ano? Ito kayo, masukay kang kalbo. Makasulupin pa na natin. Bubo! Tama ka. Good shot. Wala kayo man dyan sa balyo ka. Sige na, kita na. Hala ka, kalbo ka! Ano? Bubo nga, si Bakla. Tinatawag ka na. Ano ko nito siya? At... Ito. Mabahag ako. Ang gawin kayo, nandaan. Sorry na. Bubo. 3, 2, 1, at play! Abot ay kumo. Dahil papaya si Kalbo! Sino mo?
Bakit mo ito? Yay! Tara! Kapala ka ba? Bob. Bob. Pula-pula. Bang na mo ay, wait. Ayun. Udo, kasi. Kasi nalay mo ka na. Kuya na butag na ano daw kanigi. Suwali ako kita sleeper ano. Gano'n na gana ang kalbo. Pinasabot na nga yung mga pakpak. Ano na muskin nga. Siya sisidog pinasabot kung dinagdin si kuya mo. Pandok! Pandok ko. 1v1 girayo. Malat ka. Pakataos tayo yung kalbo. Alin mo. Mas ka ang kalbukan ka. Pasabot doon ka ang kalbo ka. Salamat po. Nahirap ako kayo. Utang na hirap. Ano ba ko kayo? Pero kawa na yun. Pero ka na nag-skill. Kaya ka na eh, pinagbanan ako. Pagdaw. Di ba ga? Pagdaw ta. Matra ka man, di? Yang sabot ka. Ay, natataman ako. Oh. Nalikod ka! Sabon ka! Sabon! Nangat makan ang sigit-git mandadaang. Tulog sa tagbo. Tasumpi na naman. Mukhang bangag ka mo. Happy birthday. Happy birthday sa aming batay! Okay. Bubuti mo pag-offline. Okay, tinawag mo nga ha? Eh, parang po lang ano mo. Pinigit ko yun lang yung kay Kalmo. Kalbo, masamang tao. Mukhang din ako. Gandaan. Kan ako na. Bubuang kalbo, nagdadaan. Pari naman yung 1v1 ng mag-iba po. Dali ka ka sa nakalpasin ba? Bubuang kalbo. Napuro skill nga ni siyo. Pagod na kaya pagkadaan. Wala ka ba? Asitin mo na. Ano pang nagato? Hello, well. Ayun, ako kayo. Pagod, pagod. Hello, ako. Ako! Kita mo. Ayun, tama ka ng ayos ka. Yan po, yan, yan. Ano? Ako? Agoy pa, agoy pa. Oo nga, kaya tayo magparkos. Bakit? Hindi ako kakalis. Sabi na nga, magbak na ako. Higit. Ginagawa ko na rin daw. Akyutan na ako. Akyutan na ako. Hello, my boss! Ano yan, boss? My boss! Uy! Ganyan ko kaya akyutan? Kasakunda ako ni Butag. Survive Yan, lang. tulog. Oh, sa likod! So, dahil tatapos. Hello, batik magbuwag ka na magsakat. Dahil bumat ka, kispis din kita ako sa balila. Hubo ka. Lipat kita, palit kita. Mario! Palit na. Kahit hindi ko na So, Taro. mamagkaya ng mga tinakan. Alam mo? Akyutan na ako! Akyutan na ako! Hindi na kaya, luksod din na.
Bubo. Siya na lang agad Nagdukot na subo. Ay, ito din na kapag bilang pala kapag Yan ka na muna magdukot. Ay. Si Kalbo ang ano? Kalbo! Yun mo. Sige daw! Kalbo ka talaga! Kalbo ka talaga! Kalbo! Kalbo! Pag nasumikot ko sa ano? Kalbo! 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 Lumakay ka sa phone. Kalbo, kalbo, kalbo! Tama! Amo mo! Di ba nagtawagon? Ano na naman kita lang kung hindi ka nagtawagon? Laka! Boom! Huwag ng kalbong inis. Nasubit na ka naman. Dahil ikaw permission. Punta din ba? Ano? Wala naman na bala. Wala na silang bobo. Pinapil mo, kalbo talaga. Sus. Inuod sa sleepy. Basta kalbo, masamang tao. Basta Nalagaan kay mo kayo Nilpo. naman. Hindi ka pangayat na anak. Sa kagbahan. Sa likod. Nailig ko. Sibak na. Ailig na. Ako ka. Shield ko. Mali daw ako din sa kalbo yan. Hindi ako sumubing kalbo. Sa kalbo, sa mga tao. Okay, ready! Ay! Diyan, yung sulit. Dali ko sabihin ko. Sabihin ko. Kalbo! Gusto na. Nagpalaso ng payo kong kalbo. Oray-oray lang sa pagdagusto. Sige natin. Ano mo na? Diyan ka tayo kilipin. Yaku! Yan. Tindak ang hype tanga. Tanga. Pansuan. Ang pera. Bayaran na kami ni Kalbo na. Ba't ka doon? Bayaran na muna kami ni Kalbo. Makapil ko nun. Bakit na? Ako, sige.
Ulag taswa yung kilod. Hindi pala sabi ni Sage. Hindi pa man. Yes. Tabangin ako! Dito ko na! Boom! Boom! Wala! Parin na dilim bilog! Ano na tinda? Sniper na! Parin na! Bubukang kalbo ka! Ako na nga gibo! Gibo ng kalbo ka! Paano nun may ginagawa? Wala, nasakit ah. Wala na kulan mo kita! Nagkaba ka ba sa bakla? Rumpor! Manalig ko! Ganwa, raman! Manala. Kung ayun yun. Hala, ang kulan yun! Di ka man ako kayo sa kulan nito! Ano ba yung magbalik CJ? Sa'yo niya niya! Ay, naku. Wala ka makalaki. Ay, man. Hindi kang payo. Ulan, Seymour, Osi. Kumanon. Ano nga na tukari niya? Seymour, Z. Si, I, I, M, I, I, U, Z, E. Bako, I. tama na. U-Z-I. Di pa na, kuya. Log-log, nandiyan magsasahin. Ang ayop sa inan. Sa indo. Ano? Kaya yun niya. Basta lumawag ka, masasahin. Galing tama. May tubig na magiging. Kaya na, wali na dyan, ano? Wali na dyan, ano? Andre, ano? Tagbo, tatawag ito daan. Ano dyan, tagbo? Wait lang, may balik ko sa na. Yung mo, PJ. Ayman, tama. Hindi ko nga magkakain sa nakaraan. Sniper na sa tipamit ko lang. Okay. Basta mo ko pa. Sino yun niya? Sino? Hindi na, tulog sa lasain. Toro, no? Oh, hindi na. Tapos drama na. Guwapa. Ay, sir lang sa guwapa. Oh God, Moses Dua. Jangan nga. Kasama ko ka. Tawag mo sa inyo. Bago ko ka. Kaya na mo mag-ano, Hindi na kita mo yun eh. Yung Tanggap ko. Oh, tulunaw, tulunaw. Tulunaw. Kaya na mo. Alin na dyan dyan, Mel? Si Taguna! Sunay yung takso yung move daw. Ay, namin, hindi mo ito tao. Ano dahil? Sa kinirit! Hindi Nice ka! hindi ka. Delete mo. Oo. Nag-leave. Yan, kama na mo din yan. Ano bilis? Tumatid ka. Utang na sa likod. What eh? Doon na dyan. Doon na dyan. Okay. Doon na dyan. Sa may sa likod. Yan mo, sa- Doon na dyan. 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 Doon
Kasi namura. Ayun. Ikaw ba, mura, no? Tira pa doon ako. Ito na, Bok! Go, Bok! Sa likod! Sa likod! Ay, hindi ka kasi na. Magulit ka. At tanong na sabihin. Mata. Papak mata. Ano, utang. Makakakas. Sino sa mahal yun sa baba? Sisay mo na. Sisay mo na. Tingnan mo siya. Yung block. May dalawa. Hindi ako sa baba dyan, ah. Ano po? Bag pa nun. Utang yao. Okay. Ginagawa ka lang sa mga. Hi. Hey, wait! Laguna. Hey, wait! Hey, Vic. Hey, Okay ra ako. yan yung demo. Sige, nagkaroon dyan. Gano'n sa gitna. Ako na yun ito. Tawag tayo mo na yun. So, Tingnan mo pag zero yung score mo. Ha? Hindi na nagturo. Zero mo zero. step ba? Puro pala kita zero kasi. Ang buhay pa yun nung ay na matumura di pa. Ganang kahukbo. Kahaba ka na lang kagaho. Alam mo, na eh. Lola! Huwag mo. Kasi na bang kayo pag nagdaman ka sa bako. Pilapil mo. Nakabate. Dito mong lipo ka man. Lusay! Ikaw, dito ko yung tira ka doon. Nakalangat pa ang stem na yung kamumuloy ka. Ano yung streamer? Rin! Tuloy ko! Oy, barot. Bus. Sorry. Natatawa ito. Wala, masaring daw ano. Yan ako dyan rin. Dako. Sarap. Dito mo ako eh. Doon sa akin. Alag sa ruko. Bakla live sa tula pa ako. Nag-rejoin. Sige, mag-reading ka. Ay Ito lang malayo. Ay, Nan. Yan sa grade. Pain na, pain. Pain na, boy. Babak na po. Ay, baba na. Pain, ano mo. Pumusat ka na lang yung ano. Abang ka na ako. Dito na po ba? Kaya ka feel mo. Sabi na ka sa A. Ako na eh. Pa-A! Bakit ka rin din? Bakit ka rin di, Paul? Otong ko na din. Puta talagang ayip na yun. O, Indra, ano? Ay, magamit kayo na eh. Magamit ka, Paul. Kay Paul. Tara, Paul. Out na sa Paul. May magamit ka kay ni Paul? Ayun nga. Okay. Sa Paul. Boy, si Tenny. Ako din ang pira ko. Ay, sige na, nakapagsigilin na ako ng pinagrami. Dapat, kano ka, para. Okay. Ano ba? Kaya nakalbuyo. Lupin mo, tayo wala ka sumagot. Di ka nag-ano. Para mo, mapira ka minsan ng parang. Ay, pinili lang. Nakain eh. Lulutong ka na lang. Paraw. Ay, Ay, Nan. Sabi na Nan. yan hindi ko sabihin sa Yan, say time. Doon sabi. Ano ba kasi? Grabe ko sa ano.
Dapat kasi, Jay. Oo. Sabi niya rin. Sumilit pa ka na sa inyo. Ano yun? Ano? Ako sa sikat ko. Wala to. Lord. Hindi, no? Hindi pa lang. Sige nila yun. Ben! Dating gawi, Ben! Baga? Dating gawi? Dating gawi ng pinakamutubo. May pagkamigulit ko. Yung panghayop na nakaliyapan. Yung titing Ako pala. Pangkain utan. Ano ka ba? Hindi ko siya ito. Ito naman hindi ko nito. Basta ko na. Pagkabiyak ng mundo, Ang sarap ang bubuhay na. nakuha na. Otong pinauli, pinaluto. Ano lang niluto mo daw? Adobo? Apa Maria? Oras gusto ka lang dawa. Go. Ate, malagin ka lang sa tasyokan, may kang nabaraka. Barakat ng suwayo, tapos ano ka na? Ano parehas ka, pinaulit ka, pinaulit mo yung pinaulan. Si ano po, yung dalawa ko. Hindi ang mga ino dyan. Hindi ang ino. Ika nang ino. Ganun ba sila magaling ano din? Ano? Kasi gawin ko ano sila, ano sila, Ito. Isa pangapat. si AJ na binili mo. Diyan pa kung nailos ka kay ano, kay CJ? Eh, siya pa, Kawasan mo na kita. Mabalik. Ay, Juan. Dalagan book, dalagan. Dalagan ko na dalagan. Di pala na. Murang pasdate. Dali na. Baka ano mukha ko yung pasdate. Paguna, ay, baru nagkaralaog na machine. Paguna, kung nag-absit na yung naglaog kasi. Buwa ka hindi ng klase mo lang. Naglaog kasi yung sumagot ay man. Masalit mo na kung na isa to wala ko para ng klase. Kasi may tubig na kinakapatidan mo. Sige, sa iyo. Iyakan mo na tayo. Oy, ako. Ano nakanta? Dadawa sa loob mo ako nga. Siya kahit na ano. Tagbo. Mawag sa kahit parang sa ano ko lang. Sige ba na okay? So ta. Sige na. You know ano ka parang ina. Oh, kaano? Kagarik. Sige, Oh, magbabantay. yung sa may computeran. Boss, grabe na mo. Natama, ano? Ay, kasi panduan. Ay, bro. Hindi mo doon natin trip Sabi, na. bridge. The water. Why? Para madali. O, balik mo na ako tayo.
baga. Ah, Naka-update. Pag mga kawas na Slide! para Hindi mo, bakit sabi ko sa ibo? Tapos ako nung pamuli na gano'n. Mag-may sakay po agad. Ako iba na ako. Kasi ano pa sa Ako na. Paano? Sino kayo? Sita niya yaw pero sa ano, okay. Yan ka naman sa mga Doon. Ready ka lapin na. Or, Magaling ka na. Animation. Putang hay. Puto nagpagadaan. Teka, nagtatanong na yun para i-record ka. Yun ang sanggalan sa. Siguro na po. Lahat, may kamagandaan. Magandaan mo ka. Ay, tulong ko naman yung May ano eh. may 7 digits pa kayo ni Jake. Talaga ako. Putang kahit saan. Ano to? Ang daw, Pati yung daw. sino mabating para ako. Pababakal na kabatay dito. Jake. Ako, ibubukal mo ko lang. ulay. Kakawat akong gusto eh. Suhon. Ayaw ka lang yun. Tapos palyo. Hindi ko tama. Pero may lang ano, inis mo yung card ko. 5% pa ngayon. Yun na lang. May badil. Yung sumundo ko sa baba. Igis. Ito na. Bubumbong ka ba? Puto na sabi. Kaya ang Kaya pala naayos ko. Yung inimet ko rin sa Labo! stick lang. Pero may isang ibig ng self mo. Wala tayo magkatubok. Ganda. Puta, tinakaabo. Ako ano, no? Putang hayop. Claro. Naku, ano? Kaya mo. Naku, ano? Pag-ibig mo ang hapon. Ano pa patuloy pa dito? Gana pa. Kaya naman. Gana pa. Sabi na. Tanga nga, isipong. Isipong nga yun. Halo yung painan yun. Tanga. Bunga the first. Bunga birds.
Puma is coming! Hello, Bunga! I love you! Hello, kinainagay kita again! Me too, Mama! Ayun na. Ah! Ay, putang naglit. Putang naglit. Ay, turun Ay. ba kaya ako kahit na ito? Kaya pera ko kaya. Ewan pa ganun ako. Hindi ka tayo. Uy, ay. Ito! Aro. Sasaktan ako. Iba. Kaya sabi ko pa, teka mo na ako ganun. Sorry. Tawag ka na. Labas ka, naman doon ako dito. Hanggang kumakalit na. Ay, kasi ito. Balik tayo ito po. Ay, dahil na. Bakal pa kang malalong din. Yan na. Ah! Akala naman ako na. Para makalit sila. Ay ba dito? Nash, magkiling ka dyan, Nash. Saraksak na sa labong. Tatak sa water. Tuduwa. Kawalat ka dyan, ano? Sipis na bo! Wala ko mag- Ako lagi na call. Ito ang pigtipyos. Ha? Ito ang pigtipyos. Uy, wala na pa. Puta! Pagmagana. Nasiguro na po. Sarap na sa pati. Hindi ko pa yan na-dig ko, ano? Ano po ba? Ko, i-treat tayo, ano? Pinasing. Nagtungkot sa kanya, ay nagkano. Pero kami. Dalawang mo pwede. Kaya natin na nito, ano? Kaya mo pa pala ako, yabo. O, tas, ano yung tao? Wala ko ko. Pinanahig. Hindi na sa sumbiyan. Pero ano, hindi, kasi ito. Oh. Oh.
Ayun eh. Nandun na ako. Tata ko naman ko eh. Kasi, mag-ikas ka na. Kasi paano? Wala ka manigay. Ayun ako. Ayun, grabe ito. Genius ako ya. Ilang nga grabe ito, friend. Video. Ayun na. Ayun na, gulo ko. Namatulog ko. Namatulog ka? Ah, Nagsabi siya kay friend. nagsinisubay ka? Ay, basta, Ano ka sa Snitch mo ako? Iwan. Tumula ka sa mga kaigan. sarili. Alit ko na yung isip ko to. Pero may... Ano yan? Agyo. Alangan ka muna to sa kino. Hindi na daw. Sarap sa kino si Riley ko. Oo, wala pa. Makina lang. May porma niyo ang kita po. Kasi bago lang. Kaya ikaw ano? Follow! Follow. Wala na accept mo yung subscribe. Double like. Mapakalan ng buhay. Ayun ang pa nito. Accept. Di. Gusto daw. Computer 4 is still 053. Boy. At lang mo. Wala, sige pa na ano. Ikaw na ako dati ko sa kasi kung ano na yung... Oo, naikot tayo. Nemo! Ikaw gusto nga yung ano. Goat mo! Ano ka na goat? Aba? No! Anta! Baka. Alala yung ano ka mo. Amo na. Amo na. Makapay ko ng paano nga. Di ba nga yung alam mo eh! Luwa kami mako. I-discount si ano. Kasi... Paano? Yes, kamu na. Pinadala ka mo? O, tuloy na! Jake, balipat ka rin, Jake. Jake, Ang tuwa ko. hindi nga Ano kami minagpamalot? Ano yung topi
Pinas ko ba yun? Oo, natin yun. Pero kaya sa'yo mo. Ako ba gusto? Nagali ka po. Di ko wala ka ng pulot. Pataas siya po. Subak ko nagali ka. Ano yan? Pataas siya po. Sabi ko nililip ko wala. Hindi ka na, Jake. Ano gising? Nagali. Shit. Tapos ka mo. Bago ka magpulot. Isay ko. Dahil Ulit ang sinos. nag-swim lang talaga daw wala. Ano? Tingga na. Mag-jeep ka. Sa mga logic ko, kay Marjon, matuloy yung ganito. Yan. Ay. Water na. Lahat na din ako. Magkakabaka ko sa nagamit ko. Baka mo nakapang-double ba? Sarukan! Sarukan! Nagtunggunta ka! Naano ko! Pagtunggo ko! Jain ko! My God! Oh! Pang-ayos. Ito na, isang batos-batos. Dog! Ano? Ang isang gatos to, sorry. Naku sa litig. Yung singla ko, nakasugi. Ah! Oh! Gumana, magdigdi ka sa ano? Ang bisredan. Wala po. Ano yung, ano ito? Nagkikita ako. Oh, siyempre naman. Ano? Ikala ko na may mag-ina. Hindi na tulog siya ba? Oh. Tagay. Ikala sa na mag-trade sa iya. Oh, ikala trade ako na mag-trade. Sabi natin. Gusto control dito. Patulog ka. Kasi ako lang. Yan mo trade. Trade mo lang ako. Hindi ka kayo makasiti. At bilang. Hindi ka naman lang sa bato. Parang mo na ka ni Jake. Patuloy mo sa nanay. Lahat ko yung ito. O, kalubong. Sige na, dali na. Ano? Kapila ka mo. Kasi, hindi. Namin. There's one we have to work on. This one definitely comes from the management with humans makes Mahilig na sa since chat. this big brain comes from the answers to those things it's not used like this but used to even though this pepper also Ala, kaitan ko muna niya. it's a deep meaningful I think this will be Nadama ko sa atin, manara. Hali ka dyan! Ay, ako nilagay ko sa inyo. Yeah. Sunshine! Kuya, huwag ganun. Day! Ay, kayo na. Day! Punta ko Sabi nga, ko, day lang ako baba. Jake. Mo daw, pakak. Ayan, mo tao. Ay, puta ka nga. Ayun ko pa muna pa.
Pera po. Kawan. Sa 1, 14. Manamin! 40, 50, Magaling, mabit eh. Akin iyan. Oh. Matay na lamang ini. 20 ano na mas na 20 ano second. Oh, yan na, tapo na lang. Jumping. Mutaw na ako ng trade ko, coaching. Hindi ka. Nagtaw na yun eh. Pwede ka mag-mail. Thank you for sunshine. Wala ka nga dito, coaching. Oh. Bago, mag-stamp, cheater. Hindi ako mahilig, tapos hindi ako makonsulta. Uy! Ano nga, nilabang? Para... Hindi nga daw may lilinga dito. Tara na. Na. Anong malatatong pakiharap ito? Plaza 3. Kuya, nasukolok. Radyo sa'yo. Open mo na ito. Hindi. Chicken, sa tulong mo lang. Open mo na ito. Chicken, mo dito. Low. 12. Ano? Nagulong mo sa nang arog kayo na Lemon. niyang head. Mapaka Pinoy ko. Huwag! Kay bala. Magtab. Unilogod. Ko, nagulong mo kayo na Ako magpaso. Makigod din eh. Ha? Oh, wala pa uli. Hindi makamama. Hindi ka pa nagtatarong? Ito. Hindi mo nga, hindi ka nagtatarong. Huwag ko. Pero ito nagsimute, ha? Biyernes. Hmm. So ano, tumastak na na ako. May bench man dito. Ano yun? Ano yun? Itong lineup mo. Kaya mo, nagkaroon na ako na yun. Hindi ko na may gagamiton. Wala na, may kasibok-sibok sa lang.
Utang kita ni si Mandarin na siya. Guys. Mandarin siya. Kumayanin ang tinamugtubig. Utang mga dito. Kumampal tinamugtubig. Yo. Temse. Nata. Tara. Nata. Dahil na nahihili. Ako, di ka hilulali. Nakulong. Sige ba na ako na Nasuaki kayo sa video. Kilig! Ang toko yung ganita. Kilig!
Ano pagkaon dyan? Ah, oo. Ganun ko na. Chef, chef.
ito no. Binakal kay Linda. Ang marang ka musik kayo siya. Wara man. Ano ang bakit ako lang? Ay, ang hindi pa kabakal ko na 250. Aray! Wala mo dito. Oh, nakikita. Ay, magising sa umaga, diretso sa kumeta. Ayun. Kaya nga. Ayun. Sarap. Boom. Sa Punta ka, magkakaroon ka ba? Ayun. Tagay na kapating marayo. Alam ko, niyo. Pero naman kung ito kayo. Kumain mo sa mga Ha? Bako. Dahil kabisado. May mga friends ako dyan sutak dun eh. Si Joy. Yung friend Block ba sa yun? Block iyon. Loaded. Wow! Hello. Ano yun eh? Ano yun eh? Ano yun eh? Ano ni Vice? Oh, ano na yun? Oh, Ano ano? na? Ano ni Vice? Ano na? Ano na? Ano ni Vice? Ano na? Sino ba doon siya? Ano na? Ano na? Ah, welcome ba? Tustan? Ayun! Tustan! Joke, bye.
Bakit mo kan? Okay. Wala po. Maraot. Maraot ah. Ara muna. Uy, ano, basa akong elections. Oh. Ako na. Siling ko daw mo, ipalit ko yung gis. Dahil na. Bad may magkautang pa ako sa imo. Dahil man. May utang ako kaan. Pinalit ko yan. Siyempre. Ini? Oh, bako. Suggest. Suggest sabi ko palit mo. May CCTV kita dito. Suggest tapos hindi. Pinalit ko. Dati baga goal. Anong pangalan? Hanapin mo na naman. Ako niya guidean. Baliw. Hmm. Nagayulukan. Sabi nga daw. Na ano ko na. Natabandaan. Sa WWE natin. Sagay sabi saying. Bako? So na-injury siya sa nose. Oh, pwede ito. Father niya pala siya. Oh, father niyan. So, si Pippin. Si Pippin. Anong bansa siya? Kiluka. Saan? Slovenia. Ano, 9 million? James Harden. Dahil nagka-hold si James Harden. God, bakong good ko. James, nagkaya po rin ako. Max point pa lang sa lakal. 62. Sabi niya, balik niya niya tawag ni Kipo ako. Alangin ka na naman siya.
Mas inisu. No. Yan sa dami. Kakilikaran mo. Online. Utang, syempre. Diyan ka muna po. Si Bill Rosel. Rosel ang basa dyan. Bill ano yan, Rose? Bill Rose. Russell Ann. Rosel. Ano si Rosel? Westboro. Russell. Russell ito. Babasa mo yan? Oh. Pangalan mo. Salamat. Sino pinino? Yan man sa kuya. Kulang pa ka mong pera. Kulang yung ino. 1,000. Ay, di mo alam. Di mo alam. Dahil ko ah. Appreciate. Kung po mananggadaan. Ano? Kung push-up mananggad talagaan. Nag-give you. Dahil ko aram. Yung nga ni subalon niya. Wala ka na yung Ikaw magtubog. sa'yo man, Jacob, pinatuloy mo sana. Magtubog. Shooting. Hindi ka magtubog nga ni. Mahapot ka. Simple ka. Ikaw ma. Pinatubig mo sa Yan o, 45 ba? Number 45. Elonta. Mitchell da. Bakit hindi mo dinahay? Ha? Mitchell. Macho man daw. Hello. Walang sala nga ni. Kondo. Gada na yan, nalingan ng dila oh. Puti na. Antikambo, tama ang basa ko. Ano talaga ito kahit ang basa? May balat sa Ano digdi. tama kahit ang basa? Balat. Ako iyan. Yan. Ante to campo da. Ito kanto. Mata ang basa mo. Giannis. Kalaban mo wag sabi mo. Ayun nga di. Suduwang peki po. Ade, peki lang. Kisa yan to na yung agod. Ha? Kisa yan to na yung agod sa SBA. Michael Jordan. Nasa number 3 siya oh. Si Mitchell.
Jordan daw. Uli oh. Michael Jordan. Mata daw. Ano ba kung Michael Jordan mo sa number 1? Points mga points niya ano yan, yung points na inot. Ano si Admiral Lo? Apod mo Admiral ko. Admiral ang nickname mo. Kuya baga sa tigulungan ka, Jimmy Butler. Saan kay Admiral Lo? Si Si Saipa, hindi. Kevin McHale. Ay, na si Kevin O'Kale. Waraon yung si Kevin O'Kale. Ano? Hmm. Wala ba? Nakashoot pa. Suot pa. Bawal kaya iyan. Dahil pa nagtatama sa bola, dig nagdalaga na siya. Bawal ito. Si Luka. So, naghalat siya magbaba sa bola. Arog kay to dapat. Kaya pa magtama mo na siya naghalik. Paano ito video yan? No? Alam mo gino. Si Luka, dahil man nagiro. Alam mo. O, dahil pa man. Nakatama na digdi. Kaya po, hindi paano sa linyaw pag nakaluwas. Lane violation ang kapo Pero naman. pag nagturon, Iyo mag-ira rin. pag-uwa si Kuya din. Isay ako. Ano nga ni? Ha? Sisay. Michael Jordan. Hmm. May, di mo wag akong career sa NBA 2020. Buka kayo. Matibay pa yung kay Steph. Ayo, mas matibay ini. Nag-basketball sa ibang bansa. Sign. Sa hometown niya. Hometown. Ang hometown kung saan siya naki. May sign siya dati. Sa Slovenia. Kabos. Parang sa iba. Matibay ka coach. Siguro ang bagaling. So, pwede Maluya ba ano man no? San Antonio. Ngunya. Oo, may pang-parking system. O, tapos nakabol ka pa ito. Oo. Nadawag man sa rail. Ikaw filing kung anong matibay ng NBA dati. Traveling.
Eh, matibay sa ginibo niya. Tasay ng bola. Ay, marihon ni pala sa matibay ang ginibo. Sa 3. 3 dollar. Have a nice day. Sa lahat. Huwag ka magpili, oh. Ano? Joke para joke. Dahil ko man ang papaliton. Ngayon, nasa sunspan. Oh. Nandiyan man baga si ano? Si ano, aday? Si Shaquille. Hmm. Si Shaquille pala na, ba? Hmm. Iyan, si Daddy Bird. Ako. Pilipidia pala na. Ha? Pilipidia, ito, obro. Brooklyn ito. Matarong ito. Kaya pa ano nito? Hmm. Ha? Ito na naman mag-i-ay sa iyo. Ito kas mag-i-ay. Usisip tayo. Si Step o si Step? Hmm. Kung matibay yan sa pasa. Ilan mo, pinasa niya Mami. sa ano. Laro man sa lang yung pinag-i-ay. Hmm. Ah! Kaya. Si Step na, no? Dahil natatang ako mag-3 Wala Kaya na. ako po man siya ano. Ano? Yung mga kaya nga nito meron akong idol. Ano ka? Naglaro yan. Hmm. Ano na ini? 31-40? Kailangan mo maluyaw. Luya na. Oh, di pa nakashoot. Palag. Iya. Kano, di ba ano ito? Lemon. Luwa ito. Ano dyan? Hindi dito, nagbalik ba ito lang sa coach? Kalat lang ta. Pwede yan. Pwede. Dahil, Backcourt violation ano. yung ano, Huday mo lang kayo. Para di mo lang ang isa na. Yung ano ba kung violation. Ah, pwede ito. Taday siya nag-dribble digdi. Taday siya nag-dribble digdi. Yung taga, Down mo. Tarukan. Oh, taday siya nag-dribble. tapos nag-dribble. Dahil pa na kayo, buo na. Taday siya. 1 point pa lang ang medali. Hmm. Ano na kapag ay, ispilan mo yan. Ipasa niyo dyan. Tapos pasa dyan, mag-liap. Tigdi dapat to kay Lone.
Si Kevin Looney. Naglaw niya si Kevin Looney. Kevin Looney yan. So ini si Kevin Looney. Sige para ulo kanta. Yan si Kevin Looney. Yan na. Sa 3 point na dapat siya tangan 64-15 na. Kaya panindan mahabol. Third quarter pa man. Ipasa ka. Ipasa dyan o. Kaya po, nagiri po yung tigdi sa dambuhala. Binugbog niya. Tangan dahil na dapat Tapos saka na siya mag 3 point. Di kisay nakakot kang bola. Oh, Siya. dyan ma-shoot siya dyan. Tapos maturon siya dyan. Maano siya. So ano ito? Fade away. Fade Kaya away man na. daw iyan. 1 point at 3 points here. Iliga, Dadio. Dalawang tana. Ano tigiging bukaan? Kasi iya. Sa nagpa-shot? Oo. Si Klay Thompson. Tibay mama. Ilangan mo. Ano man daw tigiging bukay Maluya yan? si Klay Thompson na din. Ako makusog. Dati. Iliga rin ginibo ko. Nag-sign na. Nasa loob sa kang guard violation dapat siya. May foul na dapat. Ade. Dahil man. Nasa labas Boya niya sa Warriors mapalipat siya sa Warriors. Naglipat sa Warriors. Ganda na. Yan, malipat sa Warriors Kaapon niya na sa Warriors. Kaapon niya na. Ano na tigil ba kayo niyo? Ito doon sa 20 Ano tigil kayo? Abramovich. Arin, huni. Yan. Bako man. Football player baga. Huni, Dario Saric. Huni siya Hindi ko mo sana yan na pando. Ano ikag ko dige? Huni Ano man ini? Yung pando ko. Ade. Tikat ini. Sa Sweden. Baka ba yun? Kinugos si Kari. Kinugos kanda mo. Huwag niya man inarog ka Tika karoon ko maya maglipat sa baryo. Yan Yan si Looney. Kaya pandikyo sa totong. Tapos hudig man Inot dyan. Sunod dyan. Tapos mag-ano siya. So, fade away. Then tangali maka 3 points. Tapos magbalik digdi. Unyo si Thompson mag 3 points siya. Nagiging na dapat silang play. Yan nagsabi ko nagbalik naman si Klay Thompson. Diba yun Tigaan niya si Lamelo Ball. Paano? Ni Stephen Curry magpasa. Pura man dyan. Lodoy guide Kisay gali. Lodoy Kisay basta. Si Golden State Warriors dash. Manager. Dahil naman kayo. May manager ba na nagkakamat? Nga naman mundo na yan. 52 sinda. Dahil naman talaga kayo. Sabi ko
Pangalan niya guys, Tonight 11. Jordan Poole. Dan Paul o si George Paul? Ora mo si George Paul. Side. Oh, si Jordan Paul daa. Nadang mo. Oh. Iyon na ito sa pinili. Steve Kerr. Na-outbalance ka. Dati ba, di ba? Oo. Mahulog ka. Yan o. Apuputol ini. Dago, ang Golden State 113. Ora pa ng bagyo ko ngunyan, kaya nanggano sa Suns. Pag may bagyo, nadadawag yun eh. Suns kaya baga. Makusog sinda pag mainit. Pag maoram ba? Bako, madadawag talaga sinda pag maoran. Suns kaya. Talagang 50K. Ano man ito? Paano? Anong YouTube channel? Yan. Jonas PB. Jonas, baby. Isa yan. Trek. Patrick Beverly da. Ilan ta din ikaw at Butler. Yan na si Butler an. Ilan takawat niya. Yan siya. Ano siya? Yan team siya. Ini. Ini ang team yan. Clippers. Clippers, ah. O yan o, Clippers. Heat versus Clippers. Nag-square ba ga? Stephen Curry. Anong jersey number ni ano? Curry. 30. 30. Anong pangit na jersey number? Wara. Ano? Wara. Wara mang pangat na jersey. Anong pinakapangit na jersey? Jersey. Anong jersey? Wara. Baka mabaga pangit. Magayon man ang logo nila. Brooklyn. Okay. Yan o. Ano? Ha? Ano? Ang gana, 101. Mm. Hi. Ha? Sailing mo kasi magagala. O ni. O ilan mo? 100 wala. Ako makaabot sila. 5 minutes sa sano. Ay. Oh, Matibayo na nagkukulay. Nag-iilaw ko. Yung Starbucks, ano din? Hmm. Nung paano kaan, 100 for 98 na.
1xbet. Dahil, dahil man ang gagana. Hmm. Winalat niya ini para bantayan ini hay na ito. So yaon digdi oh. Madigdi iyan no. Winalat niya ini bantay niya para sa nadigdi. Tapos sa agaw niya po. Iba yun siya. Si Butler ito. Basta lang ko siya oh. 6'7". 6'2" sana ini. Oo, lang ko 6'2" talaga. Dahil mantigpailing so score kang sa kabilang laban. Nada, may iba-iba sila ko. Oh, iba-ibang court. Ay, yun na iyan talaga. Permanent na iyan. Mantigaro nun, dabako, Clippers. Dahil nito tikano. Tigpabalik. Ang arin. Ang alin ninda yan, no? Kay Pon ba, Clippers? Nata, Dahil man, nasa harong sindakang Miami pa ano. Miami ini. Wala man sa Los Angeles. Pag nasa Los Angeles. Philippines, amin na po, ha? Saro man sa nang, ano ninda? PBA pa rin sana. Saro man sa lupa ng PBA pa rin. Hmm. Ilan may no? Fade away oh. Alat daw. Oh. Fade Alam mo na, away. pinawinan ko para One leg pa na yan. One leg. Oh. Leg. Halo ba dito? Yeah. Matabo mo na ako eh. Akin mo, dyan ko. Dream shake. Dream shake ang apod sa tiga-arog niya. O yan o. Dream shake ang apod yan. O ano. O nang master kang fake. So fake baga na nag-aarog kan. Pero diamond isi-shoot. Fake ang apod man. Fake arog ka ano ilan mo. Ma-fake ano. O nang matay bayo ilan mo. Oh. Matay ba? Sa araw kayo nag-fake ko yung silo. So, so ginibon ni Kobe kay siya. Oni. Nagturo ini kay Kobe. Tinuruan siya ni Kobe. Tinuruan ini ni si Kobe Bryant. Tinuruan kay ini. O tinuruan kay ini ni ano. Yan matiba yun. Siyempre dahil patatao. Matiba yan talaga yun. Dream shake. Gini ba niya na naman? So gini ba niya kay Admiral do? Yung parang si Admiral? Bako si Admiral yun eh. Madudawag niya si Admiral. Ano eh?
Wala man siya sarang ada yung Oh, wala siya sa ranking. pero kaya madaog. Siya man yung number 42 na ang gadanan kay Ay. dahil siya piniling ka sa bago niya. Ako yan. Iligado. Sila iba. Yung man, short kay dati ang arugkaan. Dati nito sa short. Sa Toyota na maray. Si Admiral na naman. Ano sa dayo to? Eh, yung paano ito dati siya nagkakawat. Arog ka itong short nila. Tapos pinalitan na sa naman niya. Moto. Oh. Kunya pangit na. Mm. Yan na naman ang ginibo niya na naman. Isa kilo ginibuhan niya. Ilan no, mais-spin na yan. Isa kilo. Tapos ito. Ilan may niya, mais-spin ano. Oh, mamoran no. Kaya ko may tumulong. No. Asal man sa kaya. Ano? Mm. Kisay inod mag-take away. Si Shaq o si ano. Ay bago. Kisay inod mag-take away. Si Siyempre, sa may Jordan o kapot si kang Kobe. si Kisay Jordan. Sunod si Kobe. mm. Kisay sunod kay Kobe. Matibayan. Nagsushoot na yung 3-pointer. Daing miss. Kuya ito. Bako. Pareho siya kay ni. Pareho siya kay ni. Si Davis Bertans. O Davis. Davis. Davis damba ngaran kay. Kasi yan. Si Hakim. Wala ko si Abdul. Siya ba? Bako. Oh, tinuruan niya baga si Yao Ming, oh. Bako man, coach. Tinuruan sa na mga moves niya. Yeah. Hmm. Masala ko yung kay siya. Isa man pala ko. Ini. Ilingon, no? Ilingon. Seven tira yan. 7. 7 tira. 7. Sakto. 7. 7 feet. Sakto 7. O 6 na ito. Ha? 6 na. Sisay. Yeah. Bako 7 feet nga Si nini. Yao Ming. 7 6 ganyan. Hindi ko aram halat. Seven six oh. Natobo si Akin. O 7 no. Si ano, si Yao Ming. 7-6.
7 wanda. Masalang ko inipalan. Ano na yun. Maybe no. Pero mas matibay siya. Si Aki. Mm. Totoo pa ako 3.0. Mm. Pero ang height kayo ni Jabbar 7'2". Yan siya dati. Oh. Nagbuwanag ba na siya? Nasa box baga siya dati. Anong boxing? Dagdag talaga nga. Si Yanis baga dati. Ngunyan niya ang digde. O naman nagpa-championship naman sa box dati. Di pa nga, pimalib yan. Dati, sign si Giannis. Diyan. Inot. Diyan talaga. Dami siya naglipat. Mawara ini. Anong bagay? Tinapay na pahalaba. O yan. Iyo. Day pa. Dati. Day pa. Magdar baga, igwa kan, pero sa dayo. Sa Paris yan. Paano? Pero sa He can guard me da. Minsan man yan, eh. Teka man yan, nagiginibo o ano. O ano. Yan na. Yan. Bata ka pa. Kailangan ka pang, marami ka pang kailangan malaman. O ni baga sa Stephen Curry, haloy na ada yung NBA. O ni kaya aki pa yun. Bako. Oo, aki pa sana nagkawat. Bako? Mga 20. Retire na siya kaan. Retire. Siya. Oh. Mm. Gutom na ako. Gutom na ako. Dapat ay partner ko. Bako. Kung ano ini? Panglak ang kampintuan. Tiglalak dyan no, tangani. Day yan malak. Tiglalak sa anuan. Susador na baga. Laki daw. Laki lang. Nakalak. Iguana. May lock na duman. Ano ta? Ako nagkuha kong bangko. Si Karagto ko, really your dog?
Ano, gusto nyo. Ganun kita pag yan ako. Ha? Pag ano ka. Anak mo naman ka. Ako naman, no. Bukod na ano man iyan. Oo. Na ano na naman. Sige sa nang Si Pele. Kada ko. Baka. Dagita na waray. Oh, so okay. Na ano yan? Nagagdarang ito. Dahil nagtataram. Patayin nyo. Sa nato Nagpinayan nyo pa, no? Dahil niya nasimbagan. Patiin nyo man, no? Iyon na naman siguro mo. Juwa ko, manda siya, ade. Baka may juwa ko, ade. Baka siya juwa ko. Pero naman yan, siguro. Nata ba rin na nagsaryo na paarod kay ni budain nyo nag-oda o o liga ng panda ko o di da siya o di da siya Matarong siya ka. Uy ko Duwang kalbong buo. Tama, nakasabi ko. Leon man nagtataram digdi sa dango Yun. o ni man Nagsolo ka digdi, ano digdilik ko? Ayun, tati diso. NBA Wala. yaw na naman siya Ano naman? Oh. Bakla ba gaya na rin? Bakla yan. baka lalaki nito na o tamyang awag dapat Ayun na daw po yun. Kumana ako ah. iyo sige na Ano magkano? Ikot daw. Ano ba kung kaya? Ikot. Gano'n, sikap na no. Ano yan? Buka ngayok. Ika na damay na. Busog ka?
Ano yun? Utang alig ka mga... Utang ayok! Yan! Very good, nice. Green! Nakita mo ba yan? Na nasa halapan? Wow, pulis po. Utang mga
Pag natigba ka din dyan nga, kabubo ka, kabubo naman. Hindi naman. Ano naman? Ayaw mo. Hindi ko gamit. Hindi ko gamit. Ano pa yun? Wala na natin magkakaw. Pagtugtog. Oh! Bilis na yun mo. Kawin. Luwat magyo. Ako na kong ba? Bida, kaya na. Nice ball. Marami ng malao. Muna na muna, tayo muna sa damo. Ako, kay CJ. Nakaka mo sa maribo ni Paul. Bago mo yaw. Tumatin na na. Biligan ka. Uy! Pagkita! Bubong likod. Ano? Bubong jampos. Bubong sumit. Bubuta ka sino? Uy, sa loob ka na yun siya. Kagandaan. Yung sakbang na ano, yung tustar. Kasi dapat tustar na. Kita kayo nga natignan. Titignan. Inawan niyo ng ano. Ako nga na ano. Pag kumusta ka lang, kumusta ka pagdating mo ba? Anong lahat ka na ba? Wala ka, ito. Ang sinaksak. Di ko ba yan? Ano ba kayo? Iwan mo. Dito, nalapit yung pwede. Ano nga, kara yun. Doon wala yun. Hindi ako sa kumain. Wala ka ng bala. Meron nakakot. Ala, umisulo. Ala ka, Jing, boom. Ay, siya. Jing, likod mo, Jing. Boss naman! Happy ako pala. Tamo rin ka. Eh! Ay, sige man daw si Kuya John. Weh. Ay, PG Tere. Promise ko, unay ka. Tara! Kung pasan ako sa Jing, ako nang pwede kumakawa. Sabi tayo manda. Mari ka nga na Mari! Pili. Palawasan mo. Yung medyo ba nagkakao? Baka yun. Kara? Alata? Ako dugo. Manang nakawas sa mura. Nagkawasa ako nagkawas. Bulok sa inyo na ginawa ka tinakdan ko sa wagi ko. Hindi ko ayun. Dali magkano siya. Parang tutulog. Hindi ko. Uy, papo. Ganda nito. Ano, ay, pa, tatad na ba, ano, ba din? Uroy siya, kung natagtad mo. Yung apple ko, igagaw. Uy, nata ko ng Hindi dyan siya nga pa. Ala! Ay, kapapakabali na sa to. Dali Oo, ko. ako nagsabi ko. Kapalit na ba din? Kapalit. Pita. Pita na nga yung pita. Tatang pa yung mga Ano, ang bilis. Mando lang ka na ipakagadan. Oh. Abo. Abo. Ala, gadan. There you go. Ako ano yung Tinawal akong baris na pang-Christmas. Pero malit pa araw ka na o yan, araw ka na. Namatay siya.
Binaman ka mo. Diba sabay dito ako Ano no? naman yung buboy na kamatahari? Ako sa iba. Ay, success ko. Daw mo ginamit saan? Doon sa may truck man. Nagpayan. Ayun, sabitin ako. Sige. Ang big is na ora ko na na din. You know, chat pagkakapag ano, morawaso na. Magbawas na, kung chat na. No, hindi pa bawa. Law bago. Yan, nung ano sa may isa raw, magagi. So, ginatuman ang saro. Ito na mo. Ayun! Yes! Chogo! Anay, kung minali si Ribi, pinabayan to duwa. Ayun! Minali na sayang sa nakangwin na rin. Ay, nang labo to! Ikaw nagkakawa to! Bin, natadagit ka, Bin. Paano tarang ako? Buta na mo, dodosyo na ka. Nakapakaw ka, Bin. Ano na? Sinasain! Ano? Joke sa linig. Oh, mutual fight below. Bilang mo ako kayo pag nasa blanco. Ano pa? Madanggal na ito! Bilog na siya. Gadang, tigaya. Google, ano? Boom, even sa set. Ay, kaya mga lang na yun! Kasi 20, ano 20 to 103? Yeah. Pero na ako ka din, great cheater! Kami nga ito nakalaban ko sa taas na nga. Nagugyaw baga sa taas, naglalayo. Kasi yan, Yaw dyan o. Yaw dyan o sa taas. Nagtigi kayo pagkada na. Payo-payo sa rin. Payo-payo pati. Double kill. Triple kill. Wala! Yan, sabi ko kalaban nindo yun, sabi. Ano ang gusto? Ano? Ano ba nagagawa? Sige dito. Yan, sabi ko kalaban nindo. Tanong pa dito pa naman. Ikaw ang patanong. Ano ka ba? Ikaw lang pala nga yung tagili. Yung tagili din lang. Unang tumangin. Saka nga. Nasa na nga sila. Gago ito. Gago ito man. Nasa safe na baga. Karo ka pa kayo. Ay, gago. Wala patay. Patay. May cheater, minamutulog. Yung pa ito sa baba. Yung marusak ka. Yung ganda mo ba talaga swak? Sabi ko na nagada niya ito yung safe. Huwag naman na ito. Mga matibay, matibay, pabati ako. Clicker. Wala ba sa pagkin? Ay, nai, Ako, sir. Iyang sa nakano. Tawag si Patoran. Score ka naging kiss pa ito. Si Patoran. Makasit na ginabuhay.
Kaya nga yung nagawag si Kit ang nagturo. Nagawag si Nas nagkusog ka nga subuo. Ang score ka nga ito, pinakasawan, kami 18. Pinakasawan. Batuan ba ba? Kaya nga yun. Kanya ng grabe din na maturong pa. Maturong tabang. Yan ba talaga eh? Budu-budu. Ano yun? Gusto ko na nga ito din. Uy, nakita nga yun. Ang giliw ko ito, minali sa pag-nailing ko, itapay ko na ibalik ko rin siya. Ako sa ranking. Eyo, sumunod ko alitan. O parang green eh. Baka niya nagsisiguro itong gagawa nga, gagawa ano, hindi ko niya magalit. Natulog. Alo, nito nag-computer ako palapan. Wala kita kitang relax. Kita ka. Kita na akong dati. Relax ako ba? Sa inyo. Iba ako sa room. Ikaw ako, orang ko. Natalo ba yan ka? Ano ba dito? So ano, nagpa-practice sila sa So, with living. Ante ka mo kita kami. Pero so, with living, pwede mo sa akin. Okay naman ang Akala ko kasi siya na. Pero ako nung kambulik, pinamon niya, hindi mo kayo klase, no work. Lahat tayo walang pera pala. Tawag lang, mga siya, mga baka. Tama, ibat! Kaya walang inuwi na po practice na ito masabi sige pa, naging sa sige sa doon. Nagkakawal po mo oras sa start. Ay! Gago! Baka yung tugsuan ni Kuya. Ay, tapos sa floor, tapos ba ni Kuya? Sir, baka galing ko to? Ay, pag-isa kayo kay. Okay, sama kayo kay. Oh! Kuwalas ka tat. Ilbang ka tat. Balik ka sa anak ko yung plane. Kulong plane, 99. Kung na tulog ito, tapos baba. Awa mo ako. Kulong plane. Dito. Dito. Yan, tama ka nito. Sobrang plane. Hindi ba sa plane? Itububo ka. Mapakal mo ka. Kung di ano. Ano ma? Ano?
Parang ba nalakan sundalo, lumapakan po, man sana. Albungal, nagtitindan sundalo, ay po, ay ka ng kontak mo. Mura kang punita, yung asa na nagigilid-gilid ni, balik kita, permission niya. Yung tambay ka sana. Apat na taon ka. Oh, yung gusto mo. Yes, sir. Pimili ako to. Baka ay yaw nga dumana ka ano, naka-face na ba? Wala, wifi. Kung okay, di mo na dito. Ingani. Kung wala mo duman sa Manila. Go kayo pababa. Oy, mga kasing. $20, $50, $70. Have a nice day. Mag-duway nung ako. Nakatukaw ka na. Alam, hindi ka pa nakatukaw. Nakatukaw na ako. Yan, ako na ako. Nagsapan natin. Ba't ginagawa? Puto ka tanda o. Wow. Butog. Tuurin kang bakalo na. Hindi parang nawa. Huwag man yung mata ko to. Kaya mo lipato ka utak mo. Lipato ko sa ano, sa hindi mo muya. Tutlo. Tugo ka mo, tugo ako ko. Lipato na utak mo. Para dyan na uyan, isan din. Andiyan na kasal. Pinato mo kaya? Wala mo niya isiro ka ko. Ang sarawak. Ikaw, bibigyan na ka ng dito. Bibigyan ka na ng train. Ulit ka baka lang ulit na ano duman yan ikawasa nakahala ko sa kung nakalas ito anong dahil tigilin ka nila isa ano ko so aki na ito lahat ma dahil ako niya daso ano ako niya daso Roblox kung ikaw ako no hello ay pudi ko tama siya Ito ko ada kamu nagtaon. ay pagkatas ay inaagihan ta pala siya ano pala nito hindi ako tama kanya ko tayo wala iyo bitin kayo speaking wala ka naman Tingnan ni ano ako. Yan. Uningan na tingnan ko may pilay na. Pili ka na. Tapulo kayo may day na ay ko. Ano adi. Ano ba sala ko din? Hindi ko ba si Diding guide na ano. Kasi tapulo na ako kay Glenn Pilis si Diding. Ding ba di ka ding? Posted ka ding. Ding pa lang ka ding. Pa, Hindi na ako sa ano, sa principal. Yan, busy na ito. tamay, hindi nangungod, tamay. Save ka to.
Wala ko ka siguro na mag-dragon. Nakakita ko lang ako. Wala lang mga kasi. Ikaw, ayaw na matagay. Yung bukli nga din. Papakali ko sa mga tayo sa basketball, I don't like. Lahat nito ay ito. Bawal na bawal na Baka may dito ka rin. May mga bawal daw. bawal na bawal na ada ko lo kapatid na. Ako lo kalawat ng district sorry. Anak mayak bawal na. Wow! Yan! Pati yung one car, hindi ito kaya. Wow! Pati yung one car. Iba, mamatay sa kapawa, iyahan. Sa kapawa, yan. Okay, ikaw mo kay guest na tayo. Yung kaya, tayo, natulay tangay. Siglit ako tayo mo to. Ay, Iyo pala ang heart. Ako yung siya. So blue. Is that crazy? Oh, kumata ko. Ano kang tray? Ay ka. Sila, balis ka pa ano, si Inka. Ano ka? Isa si Inko, sila. Ako niya. Kaya ko sa inyo. Kasama ko sa St. Mary. Pag-isama sa St. Mary. Tawan ko itong manabo. Para sa pagkakul. Kasi ko lang. Stop! Kat, ito ang lahat. Siram kita mamayang habo. Mga viewers. Iloko ta. Iloko, Lord. Tres ka. Sigo ka. Dimikis ka din. Ay, hindi. Paano ako nagsalita? Cute pala, Ali! Yes, gawin. Alis ka sa auto. Sige na. Ato lang hindi. Ano yung ball ko, ka? At ka. Pero ka, ano na? Pinyamal na ano? Really, car. Nabyo ko pa ano? Lahat ng Ano ka? Rocomelo. Nagasan niya dito. Kailangan ko na ching. Nagiluin ang mga bata-bata. Ako balik mo na sana. Sabi daw ka maluwas. Bawal mo to, bata ko. Ako mo niya. Kaya na Maria. Kita ka mag-glass. Nice, nice, nice. Two. si Butog. Dapat si Butog na dyan ang taka. Athlete. Nakaharap si Butog. Manikot Athlete, Ray. Nakasakito. Ikaw pa rin siya sa dito. Kondo, tiri ko manahito. Diyan mo niling. Ang dahil ko. Pagdo. Nasa ito ka ng sarong brain. Nasa din ano. Dos. Doon mo na tawad, doon mo na ako mag-chat. Ngayon, hindi ko na chat.
Hindi, makapagupit ka. Ako kung hindi magugay, badakon mo pa. Alam ko na kung galing mo, no? Ikaw. Parang pastor ko pa dito. Ano? Robert Cuevas, Makapit ka pang 09. So, yung bulka, panduan ako to. Ano mo yan mga ko? Kuya, panduwa ka na, day. Day, nga, panduwa ka na. Kagaw na. Panduwa na, ako. Sige na, panduwa na, baka. Panduwa na. Sinay, kabukas eh. Ito yung parang mga kawat. Meron hanggang butog na low, meron. Ayun nga, naka-break. Para 170 yun. Isip ka lang. Wala ka ba? Watak na lang. Stress din ako yung bakla. Abang dami tog. Sobrang dito tog. Pero tinasabot niya po. Ito. So, si Kuya Carl, Anayaw. Gusta. gano'n si butog. Nag-ibla pa ka Oo. ba? Kung mo na nakatagtago ang ay tao. Iba mo. Kung nakakaibagal ka na, good Parang kita kasi ko. Parang kita kasi ko. Nice try. Try daw, try daw. Maraming nga ninipis. Ang galingaw. Papana ako. Papana ako. Tama yung CCTV. Butog mata. Ang una naman ng atin, hindi ko masabog natin. Yo, paluwasan na namamasag na, no? Yaman ang PTDB. Magandang nakabansag. Ludoy ka talaga. At least, matutunggo kaya sumayot ka, ano? Siyempre, dyan labis ka. Parang si Taso. Pakidad mo na nga. 48 ka. Ako, ate. Kaya pala natin manutak mo ayok ka. Gago. Si Butog itatag na sa salit sana sa 1,000. Par. Ay sa 300 pala. Ano na ko? Mga 300. Ilalag sa pandok ni Butog sa 300. Par. Nakakagal si Butog oh. Pwede ka maginibong eh. Ilang ko ang nakatingin ko. Pwede kayo maginibong. Pagpigdan na ako kagawin sa Ha? Ilang ko ha? Ayok ka. Ayoko ka. Ha? Ha? Brace mo tirikot na. Dati mo ka. Ha? Botog iyong mata. Ay, dito do ko do. Dati ka do ko do ka. Yan mo ay. Ali dyan, duro ka. Diyan ko daw. Ali dyan, duro. Tako. Si Butog na pagkihan. Doon. Ang saya ko. Doon. Oh! That crazy! Ako na dyan. Harot. Masaya ko. Yeah. Wow mo. Larawan mo mata ko, ganda ba ng iniwala? Anak ko! Maano ka? Neng? Ha? Ano na po? Sira ka ulang mo. Jacket? Ay, ikat ang tikarang ko sa'yo mo. Hindi nga tikarang ko Si Guardian. Si Butog po. At least. Ba't si Butog may space? Alam nga, dubliyon mo. Tama, Hi guys! Aragon mo ka tumatras ka. Hinga ko na kanting haba niya daw. Dapat, dapat na ka matulatan. Yan na! Ano yan? Yan daw. Pwede lang ito.
Pogi ah. Bakit tugti ko to ba? Paano daw play ko daw? Uli na tayong dumagkaw ka. Nasi bang bubaga? Dapat tugti ko to. Dito lang. Siya pala. Kailangan pagsigan. Ay, nagbiwas na. Puta na pagpulugod ako nga. Kasi siya pala. Ayo. Wala mo makingat na tayo, kaya dyan ka sa bayin. Kasi siya pala. Ang larawan mo itong masako, ang ganda pinipinit. Baka Ben, no, Ben? Ano yan, dog? Baka may di ka kayo mo. Iso! Kasi yan. Yung lupa, nabili ko sa may day. Ate, sila nga yun. Ilan mo sabi ayaw? Talag talaga kayo. Oy, kasi subo ka. Yung may nawatak sa utak mo, Kershaw. Hindi na nakakataraw. Baka sumimot. Ang nata daw niyo nababaw. Pero siguro, Pares tomorrow. Kada mo sa video. Pares tomorrow. Ano ka na? Mahal ko ba doon? Wala ko digigil yun. Pinakaupo ko na. Hindi na pagsigan. Kasi siya pala. Ikaw kaya Mumbai, kasi yung pag-game. grabe din ito. Si Jack. Wala kong break ka. Asawa na laptop. Yo, ere ba kita magtao din na wala na daw. Okay. Yun yan. Ito talaga libat ano. Rama. Huwag ka, gago ka kasi. Kamu ko yun. Ano gan mo taon? Raman mo ay babe. Wala na to, sorry. Rama na. Isipa nga. Hindi ka na natin na. Alam plus na. At nagtatawi isa one, open man. Okay, may Ito lang ako. Okay na lang. $7. Gago. Have a nice day. Mas ganun ka ba? Alin ba tata? Ito ba mga parang bilang? Wala na ko tao. Ay, bakit? Bilang mo Ito ka ng maray. Gagawa sa Mary. Yan. Sanang magagalit sa atin. Oy, pangila ko. Bilang na. Yan ako sinahay ko. Wala kasi hindi naman. Lopi ko mag-ride digdingan yung Facebook. May ano pa na may speech pa. Ano ba ito? Pagkapi mo may space na dapat. Saan mo na? River.
naawa na ako sa magandang tao. Oh, Hanggang nawala sa bakit ko nagkira. Kailangan mo nga ni Tatskan, sabi sa katas. Kaya kapag naman sa ko ng Tatskan. Yan na. silingon mo na. Ito to. May marami na answer. Ay, hindi. Pag doon, tato ko ko doon. Sino kayo tumaban? Ay, yo, so, bawa. Yung ano na ako siya. Oo, malaki itong baga. Ay, sa kanila. Malaki itong baga siya. So, nakaputi. Yun. Yo, patay. Kago. Wala naka-rider. Yun na yung ko man, ah. Ay, naginagian niya. Hindi na pala ng Tulog ka lang. Una ko nga ni Papo. Buliglo mo kaya din. Buliglo mo kaya din. tulo ko. Naginagian eh. Ayo. Yan ako. Kaya Alden pala. Ud-ud. Tayo mag-aaway na natin. Tayo. Dahil na. Nagyan, may. Asa ka kasi dahil pa ito mo. Inuusapan si Chachang. Kaya ba si Sabay ba? Si Rico, si ako. Si Marikar kayo dito. Ano kayo hindi mo to? Okay na daw. Pero ka naman kasi Chief. Pero ka naman kasi Chief. Pinalagod to. Ako nandyan. Ha? Gawin sabi daw. Sabi. Pati sa KMGS. Ayos si ate. Dati ako ang gigil. Talaga ko na, hindi ko na narinig ko na rin. Ay, hindi dahil. Kaya na, nababati na lang ay. Nagibo. Ano tangunan? Kaya mas nagibo, may kaya rin, may pistol. Nababati ka ng luwa. Manalo. Lino. Nababati ka ng luwa. Mga luwagon. Ano pera? Di ako naman sinutumayo. Siguro lang na nga. Siguro language eh. May nakapanood. Sa ibang daw. Tubo! Yun yung nag-explore pagkakunta ka lamang. Lingon sila mo. Hindi na, kapit ka. Hindi, si Maricard. Gusto mo Maricard? Kami ako yung Ha? Maricard, wait. Hindi naman sa kwento. Kakadyo. Amo. Abo.
ba sa nagpamot mo? Kurang wifi. Araw ka. Kasi yan ang kapana. Ba't ka ba ko ngayon? Iba ay kahit. Nagmati ko may kaya. Sabi, natupilay mo. Oh! Bari. Para pala dumanay, pag-araw. Tanawa ko man doon na ruminda. Ayaw duman. Nagaganda siya. Nagmudyos. Eh, ramdam yun lang. Ito ni Kulo ni Karena bugat. Atik piday ko ko tayo yung parang na. Piday ko yun na. Next. Wah, kami piday ni. Jadi kau main ada tangga. Ano ba ano day ko? Oh, aku belum. Bok pala. Ano ba ito? Sa ICU naman. Mana? Bos. Nakita. Pwede mo sa pawa. Patah apa yang ada orang tu? Tutup saya, tutup saya mengakuin. Pamat ko yung star. Ano mo? Start ako. Siguro hindi nag-ayupak. Ay, ang star pa rin sa ako jadi. Ako lang star. Lemon, medyo rin. Tanga sarap to bago kumutin lang sama. Ay, hindi ako lang star. Medyo nga. Tanga sarap. Ano yun? Suputaw. Oh. Wag po. So, si Gideon. Ano? Gideon ba na naayos ka? Ay, si Gideon. Pinay ba kanya ano, itong mahal si Gideon. Wala ko ganyan naayos ka. Iba ba na? Tanga-tanga. Saka ba yung si Butog ka? Waka na yung Diba may tungay ka si Karamo tangi? Layer to, tangi. Patuksi. Okay, ito. So, ayun. Piling mo buto nila. Ang kami na manay. Gawa ka ba dyan? Gawa ka ba dyan? Murang sa bibulo. Gawa ko so, yung ano. Sa misil, nag-ano, nilabang. Tingnan yung kwarta. Rival, yung kwarta. Mga ate, walis ko lang matalo. Cute daw po. Muda pa kayo pangarahan. Ulit pa. Aw, na. Umuri yung suko ito. Bumaba ka doon. Sala ka, sala ka. Sala ka. Tanpatin ko to.
Hindi ko lang makakapunta. At nasa to. Open man. Open man. Have a nice day. Teka, di mo masyado, guys. Ulit sa mga ito. Ulit kung sa mga plano. Sige na, ito na, may photos. Ayos tayo. Latog! Dito na kasi ito. Pala na heart. Baka ikago na putang ina. Ako mag-aaral. Ako sa bago. Ito yung ko din. Walit kayo na walit ko din so iya. Iya, mangkat. Belum tuh. Albo. Allah.
yan. Papel, nailing mo na baga papel. Hindi mo kami sa hindi ka magbuwa. No, pagod. Ang muna ko dyan. Maano ka talaga. Ay ka, masing ka talaga. Ako Ang na at. Pandilan ako. Kabawal design. Mano kahit tumayapo to. Makawag ka na mag-series. Iso, you. Thank you, precious. Thank you, Rachel. Pag-rano daw magpag-ibo ni ano, ni ID. Patay. Anong ID? 2 by 2? Sabihin mo 40. Ariya si Toto? Oo. Gusto ka to. Tawagaw ko lang. Other butterfly. Sarap ka. Nagtatangawag na ba ka? Putang ina. Hindi nga makababa. Ganda na. Pagka sa mga tagilito, ano, eh, yung mas giving. Kaya mo dami siya. Kasi na ay, come on. So, ang creator ko, creator ka. Yung, ora ko na sa mga hero nindo, hindi mo dami. So cool. Okay guys, ano mag-order?
Hindi ba, Gio? Yan. Tama na nga yan. Wisit ka daw! Really? Really, mami. Wow. Ano? Alauna, no? Advertising on YouTube helps me. Oh. Aduh, ini harus terus ini kontinuasi.
Pero doon si Jito lang, kasi kami talaga, kasi panigang na natala. Bueno, original ano, yung nakikirti. Labo na. Sawat dat, o, ringawan daw dat. Sawat ka, maliwanag. Kita lo, aksi na, kita aksi na. Ah, kita aksi. Yung kapot, yung... Ginawa ba ni Bay? Kapila ka tawag. Ari. Ano ka lang kung ano? Ginawa ko. Roy? Diba so ano? Sayang Ito ka nagamit siya ba kung yung ko? Hindi naman, ginagamit ko yung bago. wala. Diba so ba din? Ginagamit yung bigang. Ay, nag-rock match pa lang ako dyan. Nakabuang business. Mag-rock ako din. Dito man yan. Ano? Butag na major. Ay, ano pala, di ba? Marshall. Marshall, sa Salvay. Really, your eyes. Really, your eyes. Lalo ko. Tabuhay. Really Your eyes. Wala pa sa video ko, hilikod mo. Tapos sama ka nagkakaibig. May love ka pa naman. Your eyes is like a butla. May tatong nakita, mataba, mapayat, mga bibig, ngunit ang may pagka. Sa likod ay iisa, siya ang leader na nagsabi niyang saltal.
Oo, kasi di mo yan, makakalimutan ng ilo daw. Or yung pangkalaan eh. Pinangkalaan. Arong! Wait, di ba dapat din ni CJ? Ayop kang putang mo ka. Saan nga tagtagis nila, Togs? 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 Kapot iyan na tultulo. Saan nga nag-skill ako yung Carl? So, wala ko sa special child. Trash talk dogs. Ano dogs? Malabang na dogs. Yan. Siljan? Matawang kami ka, duwan tagay mo ha. Siljan? Siljan dogs? Piling-iliting o. Duwas. Hindi mo na mag-ano. Kilas ang mata. Dogs? Ikaw si Dogs na fake. May days si Botog na piday. Woo! Days, mo permanent. Sweet kid. Huli ko na ako. So, makikicharge si Botog. Doon din sa may pag-short ako. May factory ka mo? Pwede, hindi Botog. Pag ginalang Christmas, naka-brace tiri ko. Naglukot ko sana. Out na Togs. Wala kita na sa nakuhal. Wala ka na mabakal. Na ano? Nadupod, ni Botog. Ah! Bakaluyahon magalat na di puta. Sa kuya ito Webin. Tayo na sa ilang palaya, pagsasalata.
daw yung binanin na to. Ito sa personal. Dahil yung iwan na yun eh. Taga-tayo yun eh. Tako na ito bakla. Ay! Subo ba ngay? Daw, din yung control. Control. Pati ano, and tawag. Sabi mo lang. Nakulipot. Ayun na sa ilong. Si Jacob. Si wali-wali mo magtutog. Puro ka nga pala yun. Mga pagandang na ano. Nalulugod ka na. Pauyan mo lang. Iigin ka. Hindi kasi nga mo peral. Majalibig kita. Dogs. Kuya mo dogs. Daw kung kumala, pati mo ko na. Putang shopping. Lagi ka na kayo, dapat isa na ko. Ano din ka? Ayo. Bobo, ang bobo. Kulot. Bobo, ang kulot. Ayun sana. May space na nga nga. Kulot. Kaya wag yung Ano pwede mag-open kayo itong triple O. pag kunyang gusto dito siya. Kadawang ka na. Kung nakasurat dyan, Kuya Carlo. Napon mo, basahan mo dyan sa may ano. Yan o. Teka na gano'n mo. Ha? Alay, ano mo, July, teka na ito. July. Bumubustahan. Iya, surat. Nakikin sa Mumbai. Ay, mamagulog. Alas ko gusto na lahat. Magdaw ko pa kanig sa lalim ko dati. Baka naman. Pakatagdaman din. Card, yung card. Tapos na doon. Sensya na. Ika sa naam, ika sa limuhan. Ika sa limuhan. Limuhan ka. Nagsubong ka rin naman. Swipe na ka eh.
Wala ko ka naman. Pagbilan siya rin, ha? Pagbilid. Pagbilid. Sabi doon. Sabi. Ano ang mga kaya? Tama to. Lahat kahit kuling ako, mapadala kaya dyan. Okay ba ka? Baka naman ka na. Jadi, Na may butika. Pero ka. sabi ka nga buong sungal ko. Sabi ka nga buong sungal. Sino bigyan ng magmahal mga matama? Hindi na kung sabi. Ano daw? Kaya, So, takpan sa wala. Uraw na. Atong uraw na kayo. Wala rin ba sa mga yes. Mga ta. Dugo. At natawan tabi. Okay na sabi. Matabi mo. Ang kasabot. At nagano mo kami tiyatro ko na mapadara. Okay man sabi, sa luwa. Yung ay malikat. Okay man tapos. Pira sa ko. Sa 445 people. Wow! Sa 94. Ganun! wala ka ba yung to? Gago. Ano ba itong buwana? Ay. Bagyo. Ha? Sobrang yung natin. Ano? Eh, dahil para sa blue. Libro nga ni.
Lebron bonus rin. Lebron! Napupo dito sa Araday. Lebron yan eh. Kung kayo kung hiling sa ano ka. Bato, Tulak. anak tagwati niya na yung ano, sabi na gago kayo. Ala. Kung sa puon na, pero una na to. Ato mo na ba ako ni Bita? Ano? Diba? Paano ba? Ayun pa. Ayun, ipalit sa killing smite to. Oh, shit. Maragan. Alam mo lang. Grabe. Ano yun eh? Basta sa kuya pwede killing smite. Ram. Anong ram? Ano yun eh? One star garo? O agila? Wala ngayon. Ako nung ngayon. Ano ngayon nag-i-release ka? Puro. Black mo yun. Dahil niregalo. Pabukoy. Buwan tayo po buwan. Na Paul. Sarap man. Uy, ayok. Ikaw. Ay, mura ko na. Ano, pero Mars. Ay! Art Morago na ano? Pagkatao yan? Ay, sana. Ako, subiyan, tawon. Para hindi ko daw Hari na patukaw.
grabe. Ayos sana. Maraming katupawan. Huwag makatupawan yung sa ano baga yung kaya baga axe baga sa ano yung kaya baga pansungkit baga sa sungkit mode. Ayos sana dami. Grabe yun eh. Ayos sana. Ano? Sulok ko. Para 21. Dahil mo na yung pagkano na mga 25. Send. Have a nice day. Computer 3. Computer 4. Change places. Ayos sana. Maris 30 days ako. Siya pa rin yun. Siya pa rin. Ako bored. Kasi ikaw, kaawang siyang kulang. Nice. Galing talaga. Utang ina na inutan ako. Utang na ko lang si Joanna ay ano. Guys, Wala ko lang si Joanna ka. Pag wala ko si Joanna ka pa, may garing. Ikaw mang buko, alabaw. Iniling ko, kumbat. iniling ko kilala na, tapos giniling pa lang. Nangalis ako, kita nga, si Joe pala na, may kapot ng ano, yun na, ano yan? Ano?
Patay! Kapukoy. Wala na ako niya kasi. Sa lapis. Dorota. Bamba siya kami. Ayun sana, wala doon. Hindi ito. Ito nga na, yan ang palang dyan. Wishi. Yan sa ito lang ito. Tatlo na. Wala akong hayo. Oh. Good. Gusto ka. Patay ka punta ko. Okay, nagsigil. Live ko yan. Ikot. Nakakop sa main. Nakakop na. Hapon nga. Dapat na. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Ay, baba, ano ka ba din na? Habang pa. Kaya na pa yung visual. I think. Ikaga. Ano, rag, doon siya, bull. Tapos doon. Alright. Mili lang, mili. Third eye siya. Oh, bakulong. Ano bakit? Kasi paralis dyan. Hindi ba yun? Hindi sa badyo. Ako lang.
Free ako. Patay. Kukuwi. Mag-start na ako. Yayo. Yan na, dami. Yayo, yung mga. Butod pala ako. Tayo nga pa sa likod na yan nga. Ate, hindi ko na rin ang tayo. Parang, Mura ganing ano sa nahilig ko sa imo na tamaan. I can go for Patay. Limited lang ba ang options ng items that associated with Viber driver? Gusto nyo ang access? Pagbuha ko kasi niya eh. Ganang sa ako. Ha? Ganang sa ako. Ano man? So, ito. Wala! Saan? Ako ako sa. Takot ka. Singko na daw, sa singko. Wala ko lang ako. Pero ako kabati ka kayo ito. Yung sana nagising ko mo. Ako sa ako. Hello.
Napira ko ka mo. Magpirako na ko. Ikaw magpirako. Ikaw na ko na. Ikaw. Ano gusto natin? Wala din ako. Oh. Sige. Kapag ko ba man, ay mali yan, Joe. Ang mali yan, Joe, sa akin. May bali yan, Joe, singko. Wala. Saya pada magan ko. Ako na pangalan. So, Lapis ko. hello, ay ka sa lo. Hindi ako yung makapot. Ang ganap na dito. Buhay pa na tao. Ano mag-touch na tayo daw kaka? Ibon na kador. Agad lagi mo. Bagus tycoon. Mana?
Kasunod ko kay kuya mo dito ko. Ano nga rin, ay, pwede ka nakapalong kumakityan ko. Kasi Makasunod ano alis ko. Buwi to kalbo kayo. Doubt ka muna. Pwede ka matatao. Ay, dito mo. Teka mo na kami. Ito na ka. Ano siya ni say? Ano yung ay, Mga Jay! Duruwa kita! Natugin sa droga. Sa droga. Jay! patay na. Sa droga. Sunod ka ba? Ito ko na niya ano? Ano ko lang password? Ako sa to. Open din siya. Kaya nakikibo. Dali nga na ako tatao. Ako sa to. Have a nice day. Nakikibo mo din ko ah. Yan. Sige yan. Ay, puro na sana. Ay na, ito boy, boy. Sa ano? Kibuan? Sa? Sensei, sa ito. Hindi mo kang ginagawa to. Tabak na palik pa. Na, yung discount ko. Last pa ka. Di ba klaro? Dapat may usay ka rin din. Gumano? Anong side din? But, hindi na makakabayan ng mga face. Ano password? Oy, wings! Wings! Yung wings. Ito na. Tingnan natin pa siya. Tinurog ko kasi nasutugan ka. Bakit di may totoo ayop ka? Hindi ka na ito. Hindi ka matatao. Hindi ka nakakabot. Ikinikan? Sabi na po na. Kaya ako di kinakakaibaw. Oh! Okay, ito is this. Okay, okay. Tara mo rin dubugaw sa kalalim. Ang bata tao, nagpapapunta ako na. Malataan mo, may tisay here. So, oh! Isip ka? Bisa tatambak ka? Mamut ka. Game, game. Maganda yung light on. Dragon. Diba? Di ba nag-imbaw? Oh! Ano? Mapalag ka pang bakla ng bubo ka? Ayun ka. Punta inan! Ay, makasok ka nung tuwan. Sus! My turn. My turn. Ay, Banya, eh, buto mo na. Hindi ka patuwan. Mala mo diba? Shoot! Hey, Abang ito mo. Abang ito. Mas mga isa taas. Abang nga ito. Abang ito. Dinod na? Yun! Pasok ko ba ba? Ay, ito mo ba yan? Hello? Ano? Ay, nakakalaman ko play. Ano lang slow mo? Panas ka ng slow. Hindi pa. Oy, yun. Pagkadao. Kaya yung gani ka. Tubig kami. Dati kaya alam niyo yung nababa. May tutukong din. Ikaw lalo yung kaso. Ortahan mo kami. Anong pangalan? Hello? Hi, God.
Isoy. Kaya ano naka-honor ulit Isoy. Anong pangalan na tunay? May lambog din. Sorry, yun. Sorry, yun. Teman ano no? Teman an? Uy, wala. Hindi ka. Balik na yung shirt lang, Anmil. Balik na yung shirt. Kasi bababa na ako. Shoot ano? Wala ka boy. Wala ka boy. Naka-ano siya, oh. Nakabari. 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 Bakit ito na lang yung 663? Pagpita na nga eh. Dito pa ka. Hindi ka madalagang tao. Wala mga day. Sige na. Masit na. Ang iba di ko pataligo. Hindi rin gusto. Hindi mo paano kaya. Hindi mo kaya na ikadagusun ako. Kung madagusun sa inyo. Hindi siya hindi rin gusto. Hindi mo kaya. Sige, reklamo. Ayaw nga Dahil rin. mande kasi. Kasi pag kayo na kaya, nagdadagusto na. Gusto mo na nga yun. Kamas kanina. Hindi rin gusto ano. Kamas kanina. Takot ka. Reason. Reason. Kasi ka magkataon. Hindi ka magka-reason. Nice na magkataon ka. Hindi gusto. Oo, rati mong bakla. Hindi mo kaya. Nagdadagusto na. Ano maninigawan? Suspire. Lapag maninigawan. Alam pa, nagkakapon. Ewan, tata. Yan na yun. Puta ka. Gusto mo siya yan, Phil? Kakakamit ko lang. Gusto siya. Tapos ka, no? Tapos nung maganda ka ma. Bituan. Ang saliton. Pag hindi ka gusto, hindi ka manmaga na rin yun. Kung siya niya yun ako. Ate niya, kahit Para naganda pag na. nagdadagusto Table pa, steak po. ano? Table steak po. Pag ka, maging taka, taka naman ng taka. Tatag na data. Pagka, Hindi ka gusto nga niyo. Ako to na padaguso. Ay, nini, oh. Ako to na pagdaguso. Sige ka nagreklamo. Alangan, sabi mo yung sniper, tapos nagdadagusto ka. Di ba nandun ka mga tawan namin kita? Mabawi pa nga na. Bye. Ano kung nagdadagusto?
Napira ka ka. Napira ko. Ito. Kabala. Sino tutoy? Sino pa? Iyo. Sahog ka. Kadwa. Madua ka? Are you sure? Are you sure? Kadua na siyo. Ayun, yun? Ba't naman siya, no? Yung ayun. Wala si Sniper ko sa na. Lagi na nagagusin na naman. Mga atol. Kapag narason si bakla, okay na po, mas kasi na. Lusoy. Hindi ka nag-click na. Alam nga, nagsabi mo rin sniper. Nagsasagot ka. Paano party ng kakao? Yung pa doon na ha? Ay, hindi ka rin na game. Yung nga, bubo ka. Bakit? Parang, hindi ka pitago sa... Magtago sa kama, mga katong sa kao. Palitan. Magtago sa kama. Ano? Kaya nagtago sa... Ako, Six. Shoota no! Oh, reklamo mo na naman! Shoota nani! Hindi na siya. Wala na ko si James. Shoota no! Ano yun? Bago ka ba din mo? Yun na ito. Isang hype, hindi hype. Biling ng worker. Siyempre, serba na Sige, kaya din. Yan. Sige. Ay, malaw ko. Ikaw po, Kung saan sa report na overclock, mag-silver. ako Ito. Wala yun, no? Yun, takla na dyan yun. Nakak, Kay James Costa, comments na. wala ko mga kayo. Feeling ano, may nakikita dito. Dito. Ay. So, sinasagot ko, ay, Kung ano yung... Ang dami ko ay, nila, Trigger ka ba doon? Wala ka ba? Nakakawan? Ano ko nila yung ito, nagkabong. Yun lang. Yun, yung ay, malagaan ng hype ko. Ikikipan, pinaw. Pag dito, nalubaga. Pero ngipon ng kulo. Sabi ng ngipon. Ayun po, kaya kami. Ano rango ka? Lumon ba? Ano nga dito? Yeah. Daan.
Naging no dito may parang kalwa ganda. Utang tayo sa Bago ka dapat ito. Ang hayo, ay ako nakasit na diya. Yung may isip. Yun, makagigil yung gusto ko rin ko. Ito na ito. Kapakalaw na yun. Ano ka lang ako? Jadi big stream na dito na ano. Saan ba ba? Klase ka doon. Klase na ang klase. Ang iba nga, klase din klase. Diba lang ang pinapupunta. Kanay rin pito, ika-ika mo siya ka. Nakatunay. Kan papalit lang ang kakano. Kan ang kakano. Harus pada lat. Ano may kumpul ng ano? Nanti ka tao, Sibe. May free bag ay may ibig maglaso ano ba ganyan ano thing. Ino mo to dito mo. May adipasyon. May adipasyon sa ano ba na? Ang iba nga ang iba nga 25 kilo ano to. 25 mo ba sa ano? Sulit ka yan adipasyon sa ro. Dapat sa pango ba? Ganun. Ako yung binakal ko. So, ako yung team ko. Binakal ko. Ito naman na. Ang apat ka din. Lupo. Pag ako. Wow. Siya ako tao. Hindi ka man ang tapos. Ako ka nag-ibo. Uy! Ako ko tayo. Ako tayo. Ang
Oo, nag-iwan ka nga. Wala man lang po. Okay? Para kapag-ibo ka dyan sino, basta ko nang lang po. Tama. Yung mama, po pa mo na yung nahayo. Punta ko pa yun. Ano nga ito po sa ikaw? Talaga ba? Ayun, so may ano? So nakuha ko may ano pakpak ko yung wala. Yun ito sa ano? Sa drink so nakuha ko tapos pinalito ko. So may pakpak ko lang hanggang pakpak. Nung ang taon, nag-drink eh. Kaya ko na itong pakawan. Ako pa. So di ka ka dinatan? Ako, yung may power. May power. Ay, shit, nakamay doktor. Ayo! Ini yung Yeah, mo. demon, yung Demons. Anime. Anime naman. karuyo yan. Oo, yung karoon may. Yun yung nagamit ko yun. I mean yun ang pangyayari. Hindi ko sana kung makasugon ako sa karoon. Yun yung sa gamit ko naman. Oo, mami, yan o. Hindi ko pinalitan so ano. Pero ano ka na yung papalit? Pakpak pa ga? Oo, ano? na, di ba? Ikakawat yan ni Tantangan. Yung ganito, di ka kawat mo. Gusto mo na ako dyan. Wag ka nila, dun. Nakalay ganyan. Ano ko? Pero mapatan din na yung magano. Gusto ko na yung X-Night to eh. Yung X-Night to siya birthday. Ayun niya, niya. Parang babaka. Ano nakapto. Ika check. Bag ko wala. Diyan, di ka rin mo toyo. Ay, siya di ka kawatado. May is-is nga na eh. Oo. Oh, no! Ma. Yo, yun. Wala itong na-spin ko. Kuya nga. Nag-wata-wata-wata-wata. Ito, Siya. mga niyagin ko. Kung may quiz na nito, Yun, nag-quiz na ito. tinapit na karo. Kumahan. Mailabas na ang kasuran. Ma-spin ito naman sa ano, doktor. O sa doktor. Makakalaban mo pa. May biluwang pa siya ng doktor. Oo, pero mo kasi pagbutan mo yung kung ano yung tawag. Yan mo na. Yun. Sige, so tagbo ano, maging tinong kay po pinakaw. Kay po po tinakaw kay po pinakaw. Ikaw mamagay ko sa video. Taruan mo eh. May ano to, yung may gamit ko. Ano yung kumamara dito? Hindi na, nagkawat siya akong phone. Ginawa ko pa yan. No, ano yun nung katawag ng phone? Kasyapul pa anak na gano'n. Teka na ako. Akapanyaran ko po. Abang nangyari yun. Bawat pinaganan. Ang kontrol lang yan, may F, may E, may O. Oo. May ano dyan, meron kang drumlock. Lagi, ikawat mo. Hindi ka mamasakay kung kagawa. Pwede lupit eh. Kung ano, hindi na pagkawa ba? Unya! Wow. So, No? Ganda ka man. Makawat ako. Third, ba third?
Buta daw. Ano yun eh? Wala akong mapira. Mapira yun eh. 20. Hanap ka muna sa trabaho. Lalaki. Thank you, Bubuto. Ako kumain kalas na. Mountain Typhoon. Oh, may typhoon. iPhone. Ba't kasing C? C-O-N? Typhoon. Typhoon. Sabi ko niya kasi typhoon siya mga movie. Parang Lapaan! Yung ano, pili ka man dun tas ano. Online. Ang kahit tumal. Pili ka man dun na cake. Ha? Makagkakaroon. Nagkakaroon. Bakit ito naman? Ay, may gagawin mo. Sir. Sir. Parang kakao. Natinda na kami. Sabi niya, may natinda. Box. Pag-akali maganda. Diretso. Meron. Diretso. Liko. Bakod yun. Sa liko, liko. Liko lang. Ang hilabas na ang basura. Hindi ka tama di ka kay Computer 2 is still. Pera. Dak mo pera. Alin? Roba. Hubungan ng tubo. Ay, tes company dito.
my God. Ay, bola. Yung ano, never dito ka namin ang upuan. Hindi ka kuha yung Uy, mag-stop ka dyan, mag-stop ka dyan. Ito, natatalak na dyan. Yun o, 1989 yung nila. Nalabo na lang yung par. Ano po ba? Diba? Ah? Nice ka? Uy, kito ka pala. Sakra? Hinarang ka lang. Umanda prank. Yan yung nagsinig ko na yung box. Wala na yung Champi sa Bas na ang gusto niya. Kabinti kami? Oh. Lagot! Pinapin mo na to. Unang kumagkaw ng kaunting at kapatan sa lamang. Ay, come on. Dito, naka-drugs ka ko. Dito, aboy kasi. Laki ng mga. Hindi kayo. Tulungan! Puta ka? At kayo. Bakla ka din. Pera ka din. Kamen! Parang laway. Saro na sa pao. Tao? Iyo. Iyo ito. Iyo. Tao. Bulok naman ang Nakaralig na kami ba kay Anoy? Hindi. Koy! Gusto ka mo. Ano nga? Kung yung parang sa siya. Devil fruit! Yung round ko. Matititurahin niya na ako, tatawin ako! Don't drink. Hello. Ano na dyan? Sunog siya ka dyan. Pero Sunog siya. Patay mo na. Hindi, talaga ko mag-control dito. Oh! Oh, dito na ako dito sa sarang taong garo na ko. Meron na boto. Marami yun ang dapat siya dito. May ito pa yung ilaw. Ito ka, kakalit ko.
Ano mo kayo magtawag? Anime for simulator, let's science and PC. I'm ready with your weapon. You need to play. Ikaw na. Kunin nga yung minigit ko dyan. Ay, alam ko na. Ay, tama na. Aram ko na. Oo. Actually, kaya pag sinunod mo, Ibabalik kaya. Pinakalan! Woo! Nakatalikod yung partidaan. mali. Pinakalan si Bato. Hindi ka na maglalagpas. Nakulong na tao yung minuhul. Hindi ko patakulong. Ano pa? Pag tirahan ng pagkapas, pangalawa, Balik ka yan, dito na. Lemon. Ito. Uy! Ang dapat na Sino marabas ito? Number one! Yun lang. Bakit pag nagpawala tapos yung mga bago ka nagtititoy? Magawa. Nabubuti ako sa tarong tao. Ayoko na sa kala. Nagkusubag mo. Yun na po. Puta, nagputok na ng gano'n. So, gunsambang gawan. Magaganda. Kakain ko. Anong layo? Sabi na daw. Herculing. Isawing. Yun. Kaya yun. Kaya yun! Na inutalo yung kunan niya sa lili. Ayaw. Gusto ko ka na sa sana. Ano ba mo? Gusto ko na ikaw ko yun na yun. Oo, gusto na yun ko. Paris na tulad mo. Ang init na nakako. Bakit? Otong barit, pati otong lasing ito. Tulungan niya ang iging kanan. Ano? Oy! Zero! Beso ko rin daw. Dog! Ayaw! Nakabot ko sa game 5. Nagana sa RF, nagana sa Black Blade, nagana sa Black Blade, nagana sa Tatay, hindi mo hindi kaya ko katata. Hindi na kumahanap. Laro mo rin da. Nag-US na sila. Sila yung mga sabi ko naman. Pero lumas na kasabay ka.
Nakaboy. Bakit nakulang iyong Relax mo. Kabiya, bala kabiya. Bidaw. Espada, maglito na. Okay lang. Ang gulo. Init na lang. Ay, kamatang na yun pa. Dawa ko mo naglagot sa computer. Yan po kaya no. Kaya magdala. Bayad. Ano bayad ako ba kawato mo? Sabi ko sa Bayad sa ako. Bayad na lang. Bayad na lang. Yag ko na. Tapos na yun. Gamit ang yun. Ay ano? Yun. Ha? Yun na lang ano mo Mabalik ka? Mabalik ka? May crossboard na dyan. Baka. May Excel lang. Ako yun yung baka doon. Iyo. Wala ka kasama. Ano pa na ako shitty. Pinaka no. Gulo. May gulang-gulo na. Ay, balo na. Rano! Ito! Lalo na si ano. Bakit? Ano? Bakit? Tubo, no? Mabo na magkada. Napaksin ko. Oh, yeah,
Pinanong na naman kayo ng number 9 niyo. Sumabog siya sa akin ng dulo yun. Ako naman yung tayo. Puta nga eh. Boy! Tanya ko doon. Nasa lumakan. Eka na magsoro. Kamulo ako na doon. Ay! Mga pili. Pili sa uting na po. 5% money go. Pwede na yun. Maroles, kami namin. Yun na yun. Uy, sabi na. Di ba? Sa alam ko. Talaga kita mga pagkakas na. Baka lagyan rin ako Chumel. Baka lagyan Chumel. Para mo ako yun. Huli ka ba mo? Nakamay ko Chumel. Sabo. Ko kami. Patya. Pero na ko. Ang langay ka, ano? Pawalan ko nagagamit ko lang. Bakit nakagaw? Pero yan, pinsin niyo. Matawag tao ko. Baka nila na. Sa kapunta, to the moon, road trip. Sa ano mo araw? Pinigyan mo na ako. Magpasok mo ng kayo mo. Pwede mo gagawa, duman sa plagwa, yung balat na lang dito. Yan ba ba? Pag-iipit ko ganda sa tao. Sa plag tao. Tao dito. Wala di ba? Ano ba? Yan na yun. Select. Inis mo nga. Wait lang. Yes, one thing cash. Yung magpapong ng kayo. Ano lang? Yan ang pag-usuan. Ano? Pwede yung pala. Basta mag-usuan ang dito. Wait ko yun. Kita.
Kaya ka dito. Six. Bago mo sa dapat ako. Sopa. Hindi niya matigda. Baba naman, tignan niya. Okay, para. Yun. Anong oras? Miskin ka man. Miskin ka man. Nakulog lang si Jackie. Pero kahit search yun. Accurate mo na. Ano ba yung kakapastor? Pero yung hindi mo Tama, ano kaya? Parang content na right mo dun, no? nasa Manila yung ako. Then, Nag-wait sinabi. Amin. Kung ikaw, kung ka. Hindi na bubuksan. Hello? Hindi na bubuksan to. Tama kasi Bern. Ito lang dumakabi. Solo ka dyan. Wala. Wow! Toto. Wala yung nanay ko. Hindi. Kapanyari na bumut. Kaya ko na kayo tumawag. Kapanyari yan, layo. Iduan. Ako yun na blue. Ay, tapos sarang yung kabarkada ko, Bukol na ni Palo yung anong palo? Amoy. Anime! Ano nangyari yan? Animal. Yan na. Hindi ka to. Oh! Yan! Ay, natakdog. Tak-tak, itas, tak-tak, sa gigit. You know? It's free. Sakto.
Pagdordar ko lang. Pagdordar ko lang. Move! Lead mo tayo. Pero kung hindi ginawa dito. Sado. Sado. Huwag ka na libritin din ang mga space. Tinagulok daw. Sa Lagunda. Sa Lagunda. Lagi na. Oh shit. Ay, kunin ko! Ayun, ayun. Kita na kiri. Ani, kukuras. Kukuras. Ay. Bata may sis. Hindi ko talaga. Putang radyo. Ay, siya. Ate, may medicine na akong black. Hindi kinuha kayo mo. Phoenix. Tinawag ba? Ako pa lang ganyan. Ako lang nakamigit dito mo. Tuloy ko yung tapos mo. Ito ah. Ay, ay. Ano? Sensor ano? Hindi naman napagkahapon. Tiglay yung mga. Ay, sa ba ito ba? Ano? Mga klase. Ayun eh. Gumamit ang ako. Oh, ayun daw. Ay, Nakahanap muna lang. Papaili mo ba sa mata ko? Tapos na mapansin ito. Mama, ayun. Meron na pagkakaya may umikot noon. Oh. Limil. Eh, nakakawag. Ayun rin, anak ko. Ako kang doon dito, tapos ako sa ano ako na vlog. Si ano, nagmabit ko ang guys. Ako ang vlog. Ang magiging lineup talaga. Magiging lineup ka. Ang doon mo. Yan yung ano mga kapatid ko. Ang doon mo. Kaya, yung kaba, tando, yung vlog. Hindi mo tingnan ito. Anime. Kasi din ay kurubog na. Pipigilin ko mga ilat ka din. Or so, thank you. Thank you. Gusto mag-giri ako na. Kasi, Dito na may Wala ko rin dito. Hindi pa nilang kami. nagkaroon ng kangal.
Kulay green baganggo. Choco shit. Hello, green. Yan ka sa tao. Pagpans kanina eh. Janet City. Matalo. Janet City. Di ba kakilala mo sa'yo? Janet City. Boko daw po sis ano. Ni. Daw si Boko. May Boko Boko ka na. lang. Kay Boko. Parte ka Boko na. Tama yung sila tama. Tama mo yan. Ayaw. Si CJ. Ito sa mundo pa. No, umalis mo ng schooling. Yun o, sugurin ang buhok. Ano po yung smart? Smart watch ko rin. Watch. Basta ka nga na magbasa. Kinapelan ko siya. Tayo niya. Yun o, wala daw kiwan catch ma. Ang pitch na. Yung tara ba yung taga-ayo niyo? Yan! Yung tara, wait. Ha? Ako na nalapunin karong. Ako nagkarong pila to yung ayos pa yung pinili sa may Kaya nagkaroon. kondilan. Lagi ko siya. Isa yung pangiri ito. No, yun, ano? Nahira ka lang ba? Sana tayo hiningal. Dato ka lang. Listening na ista. Wala nga, nanapong kwambo. O niya! Kamara, bago ko Saan? Wait lang, anong araw kaya ng 12 or 17? yung... Or ano ng birthday? Oh! Why? Siguro. Anong kawa? Makakatulad. No, Ito pala. kaibigan. Di ba kagay ay sa SPCC? Grabe. Yan ka kawa. Diba, Awak bakit ka ka? pala. Diba? Eh, kung balikan, yan. Laro sa lang. Yan Laro ang sa lang. Subo na ko tapos. Sa likod din yun. Ano si Jindo pinalitin din. Diba yung pala nga? Dapat dyan ang Mali ito, no? pero ako din na ang pag-isa. Hindi na mara. Sao? Hindi nga ko niya to. Kaya ka lang yan. Ano? Kaya baka pinakamakapagsiguro. Nung nagawa na ako mag-agriyo, naka-agree. Ipig! Ipig! Yun na nga yun. Yan. Malimit din. Ano Yun na na to? yun, ano? Ipig! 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 Zero sila ka mga Uy! Onyx! Parkour. Oh, yun ang wala yan. My hero. Again. Kakasabay. O ka pa man daw. My hero. Oo,
layo po. Yung pamalo, quiz. Alam mo kung saan ito. Magkano rin? Ano po ito? Pagbuo pa sa akin na ano, libre na ako. Bago ako ano, ay ano, kita ko. Ganun ako niyo. Paklis, hirap. Oh! Marunok sa sunod. Mahirap ka ng title. Madayo ka wala. Uriyo. Sa mga practice na lang. Kinain na ba? Kuryente na. Talaga susupan. Ano na lang ulo mo? Bago na ano, meron, hindi ko. Yung kabaga. Yung kabaga nagkiklik. Huwag ka muna sa palaw. Hoy, akita ako. Enter now at the line. Balik na! Stop that you. Stop. Uli, magdakulaan kayo ng love para babaya. Oh! Oh! Ano ako sa gulo ng no? Rin ko? Akin sa Paano man tayo na-equip ang ano? May nakuha siyang punit. Tapos na ako tawa na. Pinindot sa Ano pa ako? Paano mo man na-equip na ano? Wala. Oh. Pagkakutak ko lang para. Yun na sa milo. Please. Pwede butar na. Uy, napanggalag ka? You know, magkakasap. Ano? Oh, yung kalangaya. Lang yan, ikaw. Yes. Ano? Oh! So, 16! Tar, nag-16 ka, Tar, 16! Ay! Skuta. Mako sa ng legendary, so, pwede. Ayun! 16 ka, Tar! 16! Harap yun? Isipin na! Aw, kaso ano ka to? Ano niya ako? Pinag 16. Click ko man yun. Ano na naman? Ito, sa may ipik ka, sa may ipik mo itong ano. Onyx. Kita niya ako ng plan. Alas kami ni Bukod. Rir.
Lay nyo. Ano nang itin mo? Sige pa ka sabihin. Ano ito mag-eat? Wow. How to reach my hero. Sige po, sige. Wala panonoy. Ano daw magkaon? How to eat? How to eat? Saksa. Ano? Tinayap sa ano. Tinayap. How to eat prayer? How to go to Pag na-check the dragon. Oh. Ay. Ay, yun o. Dapat may pagkama. Pwede mag-iiyak? Sit down, start. Dali lang, sa namin kung paano mag-eat. Ay, din lang sila. Ay, di. Ping. Eh, namabayan ko pa ng dahil. Ay, dapat may ano pa magkipon sa ka. Uy, ako sa ko. Yun yung sa ko yung minumagaling na pinalakas. Yo, okay sa kung sa mga reliyon. Nawahan ka na bro. Eh, hula-hula pa nga na. Christus na. Diyos! Bigla. Okay na kami. Hindi ko pa nagagandaan. Pag ako ang pulis, hindi ko lang palitan. Sinato. Satu. Satu. Oh, tuwas. Para ano, kapag nakuha akong Phoenix. Ako ng Phoenix. Nagagalang ka na ako. Sasagaling. Pag-ika. Pag-ika. Wish. Yan, mag-wish pa namin.
Ayaw ka? Ma'am? Ano? Rank hero pag inyo na si rank hero. Sika magsika. Kita to. Alam ko may pagkakita na. Ang pulik sumaga may pakpak ka din na. Kaya pag napapalik sa ay palitan mo. Ibaw pa. Ay, sumilaw pa rin. Ay, nakanina. Turo. Yan, utol. Buka na ko lang dyan. May libitin mo na. Makadua ka sa lang dyan. Pwede ko yun ang bilang. Abu, naalong bumula din ako. Sunog ko lang kapag baka na lang.
Oh, shit. Ang pinuno. Kasi yun yung payo. Sila ko sa ito. 7 eh. Baklang. Mga ganun natin. Makapalo to. Sige, kanin mo ha. Suwali ko na ngayo. Ano yan? Di mo mag-tema. Yan, dyan rin. Harap magpedyo. Yun ah. Kasa na. Nilagay ko na lang nakasa. Isaac ng pala ng payong mo. Ikaw na no. Ikaw. Yo! Kasumbong. Ano? Friday. Ayaw mo. Luwa na may lobel. Luwa na. Ano? Teka, kanter na makakuha. Along ko, di ko aro. Napil mo. Ang dahil ng mga. Uy, ko dito. Sabi, Libre 100 na nga na ako. Lima na. Ay, hindi check ko nila. Alabaran. Mga 1,000 na nga na eh. Ang ano. Makaira ko no. Dubuhan. Gaya na ako. Bukuha ako ng Phoenix. Murang Phoenix din dyan o. Papa. Alam mo, talmat yung bento ka to eh. Bulukang ko. Garabulbul. Babu. Madali, di ko tarunong. Kung itabangan mo, tama ba sa ka? Okay, yan. Kumatukot ako. Sino ka? Ano ba kayo? Uy. Okay na yan. Kagaya yan. Sulat ako dumari. di ba yung kupalo? Dan, tabangin na ako, Dan. Invite na ako, Dan. Narig kita. Levelan ako na butang no.
Sibilan mo. 40. Nalaglago. Nagkablakay. Oy, may kumain. Bago kami pinag-anak kasi minsan. Magis lugod ako talaga mga kwentito ko. Yo, sige na. Kaya nga, pero ako doon na ako kayo sa pulo. Ang ating mapagdula ko. Kaya ba yung tinyo? Kaya sa update ko. Hindi ko pala. Nagulang ang kami ko sabi dali maparawa daw mas lalo daw pilang tumuon sa pagkakalo. Ano nga, pinilang ka man sa kabila. Tapos sa mo pa doon. Hindi ako lisod, so baga Baka pa doon. lisod ko. Lisod Yan, abot. sunod ako. Igsarod na ka mo po. Nice one, level 2 na. Igsarod na ka mo. Baka na makita ko kung makakakong. Diyan na, ano ko yung magkawalan. Usap ko na ni. Yan mo ka na nga ni. O, dyan ang kasi. So, magamin. Yes, ang magandati. Uy. Yes. Yes. Ang tuod, uni, May madali na ito. Ano ba ito? May nag-post ka? May mag-guess kayo sa Temos. Yung may nag-post ka? Buwan ka ka nakalimbot dito. Uni, legs. Pag pinatuloy ng legs. O, dahil marunong ka. Kanan legs. Madilit ako. Hindi ka talaga. Kasi tudo yan. Ay, makakabo. Malilit. Nag-copy o, success. Ah, so, Kapura ko. Pero, gusto mo. Mamay kinis ka rin. Tingnan na. Nag-receive ko. Hindi na sa'yo nakapalag ako. Nagkapalag ko yan. Sinubo ko na yan ang ito mo. Buwan. Sinubo ko pa yung kuya mo. kasi di pa din tayo tayo. Yung pao, yung pao. Thank you for the sunshine. Thank you for the air. Oh, lumit ka nga. Sinturado. Kiling ka, pre. Thank you for Brendan. Thank you, Nan. Rodney. Horse. Ay, wala. Di ba gano'n yun? Singko ka ba ka? Makasugo na yun eh. Level 1 yung CD. Minitaw din na. Tapos pwede lang magkakapag. Habang nagkakawag sila, gigilas ka. Really? Job.
di susunod na ano. Hindi na rin bagay ito. Yan na. At tara ako niya to. Mayroong nining kalbo. Legendary yan. Uy. Pero, kasabot ka kano. Yun. Pinasabot ko din. Paano? Kaya pilibukan, tungkol sa alam na kuluro na. Paano? Kasabot ka rin. Ano eh. Ikaw ako ano. Kasi dami ka ano. Timo! Christmas! Hindi mo nga, kung ano yan, ano, kinso. Okay, kasi may butog yan. Ayun, may butog yan. Yun. Para iba din sa matapos. Gusto mo yun eh. Lang pa mo lang naman. Yung mga pulis yan sa ilan taon ko sa'yo? Sampas ko sa ulo pa yun. Yung Lagi ako rin. Patulong mo din. Muna na din, tawali pa na din. Wala yan ba? O, di mapatuloy din. Tawali. Eh, pwede mo. Suka sa babi ko kami. O, di mapatuloy ka dito. Okay na. Okay daw ah. Ang kadatawan, okay na. Nakalain sila yan. 20 have replaced a Ako like siya do. Pilo. Ako kasi din nila nakakatabi. Gusto mo nga magkapag nakasabot sa ako. Paano ka mo eh? Hindi pa dinawal mo. Mail pa rin na milo. Ben, wala ka tayo ng gilid. Banan tayo niya ang bubulong. Ayan, guys, okay din siya do. Hindi ka namin Sino na nagbilim sa ano? Yun naman yan. Sino ba? Pwede mo sa nabag. Ako ako ka. Maano sa nasip mo na pumuntikali. Sige wa. Gawan damage. Mahiro ito, Dre. No, baka di mo parang ano. Ano ito magawa ng kinso ka? Putang pangit daw. Kaya nga, hindi ako sa nakapunta. Mati niya may kinso ka pa yun. Ano nga, kasalanan niya kaya ito, no? Oo, chincho. Araw yun, ano, hindi ka ganado yun. Ha? Kaya mga kayo sila sa Bari na ako Kaya pa. sa mga yan parang compare, di ba? Okay, kaya ba? Sige kung babae. Ano ito? Pili na. Ano ito? 20 ito? Yung mga tuloy ito magandaan. May nakain ko sa ito na pero dati man na offspring ko na. Tapos, ano, pero dahil kasi tayo namin. Pero nahulaan lang na parang mga Si Maki mo ito. Sige, sa loob. Di ba ganito, na ano ba ganito? Agila tigre, agila tigre. Salang patiyat ito, salang patiyat ito.
Kuya, ba hindi? Ayaw ba ito? At nasa 3,500,000. Iyo, nata-join ni Drake. Oh! Red, kulay. Nata-join. Info ko na. Medyo mo nito, Pwede dito nga. isa yun eh. Dapat ko sa second round. Ayan, ganda naman sa nabila. Ay, buton na. Oh, kasi niya ka. Ano ba? Kaya ba? Wala kalbo na lang kalbo. Yun ang pinakalataw ko nito. Masiti ka sila din. Masiti ka sila. Dati ano nataw mo daw? Piso. May sinaw pa kayo. Hindi ko mo. Wala ba ko sugo ah. Tango. Hoy! Sabi ito. Sabi Surprise! Ano nga ito? Aling ako mga. Kamalas-malas pang buhay. Ano ba gano'n? Bawak ba? Tuloy sa rinaan. Naman kardino ako. Nasa video siya pa lang. Tingnan mo ka sana. Pakalog ako. Uy, manakuya tayo, maliksuran. May karbo na yun, ano? Dinala po na yun. Ika sa magpliko. Hindi na sa nakusa. Ayun ang sama. Pero atawin ko. Ako pala sa tika. Pag inyo, lagang tapay. Ang tagal-tagal, hindi nabubuka. My hero yung kakalot. My hero, kung nag-ibig sa January, January. Bunang tawad eh.
kape. Ay, di ba nakikita? Kaya ito ang kape. Maraming sila ipin. Ano, paano? Mahal na kinalit. Pili mag-tuloy-tuloy na. Money. May mindset kita. Ano ba? Hindari daw. Parang sa dalawa. Ano ka? Mga bata kami para delete ko na. Oo, nakasabi. Ikaw na yun. Makati-pati naman tayo. Dito. Uy, mauna mo lang. Bago. Ano, mas lakas sa kuko. Oo, ma'am. At control na lang. Tama nila nung... Pusin mo yun! Basta maurag kayo nila! Ay, yun na! Alo, magkakwa mo silang ibigla pa. Yan na! Matati ba? Ako mo na sa pro. Kapag brain mo, boy ko. Di ba sa ano? Ano tayo? Hindi naman ako mag-advantage na ano. Ikaw, bigay na. Kumbaga, ano na, sabay mo lang. Tama na gadaro kung man mo. Ako na. Siya mo. Ayos mo nga, ako, gitaon. Isa yung naman. Hoy, tawan mo nga siya. Di ba tama na dito? Ano bibili ka na? Ano? Kapila ko. Sige, tayo lang. Tayo lang, ano? Malimut ako ng sila pa. Tayo lang. Malimut ako. Pwede na kayo to. Ayun na. Malimut ako ng sila pa. Ayun na. Oh, pinalitan mo. Lutan sila rin. Ako pa talaga ang kalas nilang palit na siya. Ano ba ng pangalan? Hindi na, ano pangalan? Ay, siguro. Ang wanda ka na siya daw. Uy, kaya ang gansin pa na kayo. President yan.
Uy, pinakamukus pa na ni Tidori. Ikaw! May mythical pa? Ito. So, kita kayo ba nun mga mythical ito? Ano? Dito pa ang panalarap gabi. Ayan na. Balon mo na ito, Jun. Na, kay sana may Duwang skins na lang. Nagkaroon mo oras mo doon. Duwang skins na lang. Parang umon! Iman, pare. Mapagal ka pa? Ang sa oras. Para maiba ka kang ano. Pag-check na Friday. Para uyan mo. Ano? Kada mga kapit Kuya pala, nandiyan pala ako. Papalo ako. Hindi na doon. Gusto ko lang ang Uy! Yung anak ko, ka. Ako talaga. Ako ng hero at human. Para tapos na. Tapos na nga nagkamit. Pinakpina ako na mag-gamit. Ay, di kayo nagkakita na. Ang tama, kapag nangyayang gano'n, sarap na Mayroon sa mga pinulogis na rin. Ay, hala. Ali dyan.
Utang mahal ko siya, natitingan ko siya. Lusin mo na. Facebook? Opo. Ay, tulo. Opo. Yan, Tigsararo na. Ano yan kaya? Anong nakakopya sa'yo? May iba pan sa baba. Ay, ba? Yan ang Tigsararo. Sa shirt lang ba? Okay, nagkaroon siya. Sa hindi lang ang orang ko na rin. Ang ay sa Europe, ang pag-maklari niya, nasabi dyan, pagbakuso, balikan mo, para takso yan po, para ganun ko, ganun ko. Kami sa mag-dito, Mark. Yan, may tapos ka mo. So, pag nasa yung mga sa after that, pwede pa lang ito, makasigan yung baga sa 20 Di ba makakain? Kung pwede mo na doon, ikaw mo lang yung pwede pa lang. Ako sa 20 Ano na, rin ako ng mga bigyan sa gusto. Ini. Tulo po kaya. Kasi kung saro ba kaya ano. Tulo mong kaya. Abisay ano? Mga abisay. Abisay stand? Ha? Stand po kayo. Oo, po ka. May taman dito. Taman dito. Uy, abisay blade po ka. Gumahan pag na-stock mo yun. Abisay mo. Pabilin po ka. Daw ako na ba sa inyo? Meron ba ito araw? Ay, kanausap ah.
taga siya na inis na kapalaban. Ining tungod dyan. Tulungan. Ako po. Ay, mahirap ka man. Mura ko nga ito daw, baka na yung isang gamitin mo. Ang high pera ko pala. Ayaw. Laro ka sa Spider-Man kasi Sukat na nga yun. Pero, you know, ano? Alam ko mandarin. Kuksa. Yun na. Gibi. Tawagin mo si mama. Ano yun? Nakapulta. Makaganda ka pala. Makaganda ka pala. Ay, nalipin doon na yun. Ulit ilang. Alin mi na lang. Nakamura. Nakamura kasi mo. Sa tapos ka lang. Sige, hindi naman na iyo. Pala niyan. Kaya nga ako. Sino na? Nabili ka. Mo ko man. Jadi, so ano yan, basta yung dati kaan, ang pizza ko dyan ay nakaka-offer me na Phoenix. Ba mo dyan Phoenix? Hindi ako.
Engineer. Oh. Parang baga. Zero gravity. Zero gravity. Last four. Sus! Wala na rin! Nakalitin yung palapang ka nga dito. Umiyak mo po. Uy, sayang! Ay! Yung wings ito. Sana ko na yung spirits to me. Hindi ko nabitan pa so ano. Pero ako. Kaya. Matagay pa sa mga daw. Kung ito, Galion, galion. John. Kapag galit mo, gabot ako dito. Tapos, hindi mo ako nito. Kaya, da. Sindari gusto ko. Shut ka na! Yung! One for all. Puta. Overall. Ano mo nito? Dapat umon. Ito yung Kami kami na para nanti kami din ni Drain. Papakabang ako kasi dito na. Yung ano ko dito, kung pag-iwan ko kung ano, Paano daw ka makasok? ano, may pinaka, ako, so ano ko sa Ay, bagong code. yun nga, di uus ako yung ano, tawag ko, ito sabi, Termination. Wala lang, kung may competitive sa ang editor. Uy! Overall! Ayos na. Sige daw. Ano daw yan ang minyo? And skaters. Daw. Ano? K1 daw. 1. 5. Dito. 5. Daw. Ayun ang magparano ka na. Birbol po, may jump na birbol. Lumakas ang birbol ko. Hindi na masasunod dyan ang makawon. Ano ba dala ko mo? Level up. Ay, ha? Ano? Ay, napakawon. Ano pa, di ko nung pangalan nila. Overall. Level 2 na ako. Ranking, ranking, Tuloy ba ito ba pa? wala na ano mo, dali mo na ito. Dali ito, yung hari, dali sa maka, ikan
Nag-iiba ito ka. Yung buwari. You to make earlier. Tapos may pala ikaw ba? Ay, so, madali na sila. Then, pinasaan niya kaya so kalme. Tapos, may tiga, pinabas ito. Tapos, pinapas, libid ko Kaya siya. na tayo, kung pera na sa level. Our channel. Listen mo. Anong isinahog yun? Yan ang Display. Ako namin mo, tawag nito. Ako namin na kurang. Isari. Open mo lang. Kasi one day na may pero pag na one day, yung one piso ka, this one, madali siya siguro to. Ito ang pera mo sa ang galing ka. Oo, na nalaman yung ginaano. Para duwa-duwain na nung gano'n, pangarin. Bakit ka din na balon-balon ito? Awan it na. Mabakal ka ng pattern. Ay, wala ba ka na? Walang kulang ang gawin sa Saot. Baka, pwede mo sila baka lumos. Oo. Araw ko mo, nagbumalik ka. Kulang ka kasi basta ka. Right yun. Ay, ito boy. Bayad na sa kulang ito. Hayop tayo maglawa. Ano na nga rin nga yung kalbo ka? Sa iyo, 25 ang pamilya, sulit kang bagong Sa permanent block na. ay, yun na. 38. Yung mga ito, yung kahit no. Sa inyo na yun, na may legendary, may legendary. Nakuha na sa mga. Ang ano ko, ang kumundalo, walang legendary. Ay, parang sa inyo ako. Ted! Nakawag ka, Ted. Ilimit-mit kita po. Ay, ako pa. Wala ka. Yan ka mo. Kailangan people. Ang tingin mo,
Angeline. Ako, masigal ko, lulog ang kamalo. Ano? Laila. Ano? Matanda. Mario. Oh! Madali na, masalang. Yan. Orang ko niya. Tapos yung ano, yung lalaki ko, yung ano, yung lalaki ko, ako pa, isang lumo, nag-mailing ko, no? Last of those, 2023. Woo! Ay, naman ito, madam. Mario! Naman! Sabi niyo din mga kawag-dosyo. Walang taong ba na? Ilataran mo ako. Nagtakot kami sa kanina lang taon. Pagkulit mo ako. Tawag ko. Walang gila. Bakit yung patrinan ka na kustahan? Paano kayo? Oh, parang pinaka-nagkawag si
Send mo na. Nagasawan, open sawan. Come out now, okay. Open na. Pag kumawat ka naman. Pag mina-skills ka ka. Ilan sinawat na. $7.25. May tinawanan ako niya.
Sige, mayroon. Oo.
Oh, Tumahan sa may taas. Sa saan? Sa 4? Tapos out na? 28. Plus 7? 28 plus 7, 30. 35. Oh. 7, 7, 8, 5, 7. Have a nice day. Ano pa kahit pa ako may kapakapot, ayun ka. Ayun ka! Ano, kasi nagdaswas sa ka.
Kung kumalang na. Thank you for day. Don't cry. Yeah. It's so true. It's so beautiful. Try it now. Kamus na lang ang dilibili ko ito. Nagsisili ako. Kayo. Tunta na? Wala pa na ako nga. Nagsisili ako tayo. It's 3 Ayun na lang, isipin. Ano na? Ah, nga. Ikaw, ang papa mo. Nagdiyak ako. Diyak ko Kung di galing ka lang ito. Ano ba? Magtago? Ako? Baklak ka. Sana ba niya ako? Kung di mapila ko. Akin na mayaman. Kahit yan, mapira ako. Kaya nga din niyo. Sige na siya. Sa matibay din, nakakapalagbukin lang sana. Kasi mga boy. Ako, So, buti ba ang kamalay ka? Pinapin mo. Pinagkatao. Hindi, kayo magkaklo ka kaya. so, Ito, tabi mo ano. No. Sige daw, kwanto ka mo, katang, katang ng giso. yun! Chances mo. Paano na ako kakalianin sa ano? Kasi ako, nakikita ko yun. Ano daw kayo? Ano daw kayo? Ako wala mga hayop na ako kaibigan mo. Ano mo? Paano kung hindi natin mo? Start sabi sa ko. Ayun to sa pinakamakasig ko. Kaya nagamit tayo yun. Ano ito to? Kaya na pinakamakasig ko. Arte ba na? May hindi ka ba? Sinunyugin ko sa loro.
Ang sabi mo, nagaba! Hayop sa hindi. Gusto mo ng ganyan. Palit kayo, palitan ko din yung fruit. Oo. Ano mo doon nung... Ano mo magangkang? Sasapakin siya sa mga ano. Computer phone connected. Computer phone has previous version. Badyaw! Badyaw! Huwag mo na kumalit. Ito ako. Di mabakan na wapon. Bakal nga. Bakal na hindi talaga. Bakal nga. Libre. Ano para yung... Go! Sa mga hayop nila eh. Thank you for sunshine. Thank you for going. Mag-spin kami pag ano. Bayay ka pa. Yeah, binayad ako sa city. Wala ko ano. Ito na ako siya. Teach, wala kasi doon. Basa ko. Wapon lang. Wapon lang. Tinalakot na sa kanila. Nilang sisi dito mundo. Dinalamulit.
70. Sige talaga ko na yung makasiti. Uy! Uy! Oh, nag-ini, Jay! Si Jay! Si Jay mo nag-ini. Si Jay! Gugulo! Parang sa ko! Ay, yun ni, sa paborito ko. Yung kuryente. Ha? Ayun, matalinigis ka! Ay, ano, pinay ko? Naman! Yun, mag-ina yan. Naman! At nasa My corn! kakao. 11 open. $20.50. Have a nice day. Pinig ko lang ka ako. Apat na lang hindi sa video. Bakit na? Oo, naano ko bagaw, nakuha ko bagaw. Ako man dapat yun. Makakaliw si. Ingapit, ano ko. Mura ko mabitin ang kawat kay. Kaka na lang ako. Ayun, suka ko lang. Kaka na ako. Ang mayo ko. Susu. Taxi. Nagbuta ka na sa imo piso sa pinukang sa ko. Wait ka ka, ma. Binayad din ka ka. Ito. Kung sila sa nanay. Hindi tayo man pa yung matulog. Natututo na yung mga kam. Plano ka lang. Orti po mo lang ako. Tapos daw. TG. Mas nakakot kayo kay TG. Karot daw. Karong wapo. Uy! Bulok. Tingnan ko ng swerte. Ganon. Oh. Naman ba mo ka? Asan dyan? Kaya tingnan siya, kuya. Sige ha. Ako yung legendary. Kaya, epic. Go! Fireways, sabi na. Pinasuko lang ako. Sabihin yun. Red, Nako. sa kabong, ta. Skin. Bye. Okay, kaya pa. Kaya pa. Lako yung bakwal ta. Tae. Libe. Bumbong ko rin sa tanda. Pero return. Nagluto ka muna. Di malit kita di. Return. Gawin mo ang turn. Kape ang magtabi ka. Mamimit na mga mo mangyaya. Dala ako. Bilang hindi pa yung blow. Hindi yung gravity, hindi yung... Kaya ano ako, hindi yung gravity. Bilang sa buo. So, diba ito wala ni Jimmy yung maksag na? You know? Dati ka na pa ma-eyes. TJ. Para ba zero gravity? Iyo. Ako to ba ko? Dati ang bako na. Datu. Nakuha na ito ng scale. Nakuha ito ng video. Yung ano. Ayun siya. Parang spinalisado. Ha? Makapilis. Ikaw may explain mo yung spinalisado.
Pinakasarap yan. Makalalatot ko. Alin, Roberto. Umanat ka. Wala mo kasi sa dito. That's so dirty. Ay, kailangan iniuli ng pinakamakasugumay. Ako ni Palan. Ano pa nga, dumaw. Ano ka? Isa. Ikaw, ano? Ayun nila nga. Ano lang si? Manapag mo. Isa'y matakirin mo ba? Kilin rin. Wow, pwede mag-live ako. Wala na si Sulong. Hindi ko na bubuha. Wow, At asawa. sa WhatsApp sa trade. Sige, marabas na ano ba yung mouth ako? Marabas na next round. Nag-out na. Siguro yan, no? 50 Cent. Have a nice day. Nag-correct ko minatay. Uy, Hello, gano'n na naka-autocrater. sinakaw ba niya? Hindi ka mag-kiyo. Sinakaw ba naman niya akong mali? Hindi ka mag-kiyo. Kaya, man. Hindi ako dyan. Tama na nag-kiyo ko. No, puta. Fly. No, fly. Uy! Okay. One for all. Legendary! Tapos, ulit ko eh. Ang adik parang lahat ako. Tiga pa man. Dapat level ano ka na, Ruki. Legendary. Hindi na mabalik. Mabalik ako nga. Open sa trade. Titikita mo talaga. Open sa trade. Lapit mo nga, hindi ako mabalik. Sa'yo ka nga, pasipit ako. Uy, ano din? Mawawag ako. Hindi, manatuganap mo eh. Alin na yun o. Karawat mo ta. Hindi mo na. Ano ko na sabihin? Diverted di naman to. Bulta na mo. Ano mo? Patatlaridan. Ako na hera masyong lek. Lek ko lang pa to. Siyang lead ako. Takot rin ako. Pwede rin ako. Nag-live rin ako. Okay, legendary na lang ng fruit mo sa fruit me. Bulok. What? Digita naman sa kuya. Ano talaga yung fruit mo? Ang Ay, parol. ang fruit mo na lang si Kantilaway. Ay, kasi yung ano. Sige, ano ka naman na. Agila ako. Nakasangka. Ano din, si? Uy, naturog na ang gawos. Wow, kalbo. Ay, good job. Really, your face? Really, your kultot yobot? Really? Si Chumi kapalis ka fruit mo. Ano? 500 million. Ito, so kay Jelly Mail 1 for all. Ito, 1 for all. Level ka na. Illusion. Uy, Mel, magtiti ka daw, Mel. Saan ka? Magtiti ka. Ang tanga ni... Sa India. Sa ospital? Uli ako. Arani ko gusto na ako. Wow. Paano nga na? Ako kung magtusubot-tulos. Ay. Ako yung ando. Kaya, nagbuto Yo. Pinang wala pula. Yes. It is. Yan. Yan, yan. Nasa taas.
Tabo pa. Ibon. Ano ko? 11 na pera. Pagkali ka sa tao. Ka. Ari digdi. Di pa na naro. Sabi yung kuman doon, sabi ni JGP na nakakuha. Parang kinapin ni CG yan Yun. Tapos nagkaroon si CG. Bakit ba ako? Ako na yan. Kasi sabi niya na nung Yung man, ako nga dito tayo. Tapos siya, nasabi na si Mali. mala. Mala ka bunjo mo. Electricity. Makala guys. Ayun nga. Ulo. Para ko Kung baga, Uy, 053. Para dedicado. Moro ganun. Para dinabutan ako. Makawal ko yun na yun. parang baga na Hindi ka pa manalaan. Bulan ako. Uy! Parang kay Banan shirt! Unilang siya. Parang lang kay Banan. Oh shit, talingin mo ah. Tingnan niyo ang lapet! Parang kay Banan tagpo! Woo! Yung ay sumang puro. Hindi mo pa rin mali. Eh! Ayan yung oh! Dahil ang put mo. Ano sa ano ah? Sumarino. Diba kita nito sa like Di ko pa nga itakong po. Tabang-tabang na kami. Woo! Ano kita Milo? Yung PVP? Buhong mo. Woo! Ako yan ang ako na kayo maganda. Ito na nga ba kasunod? Woo! Yay, kana. Level 19! At 20 na naman ito. Ang mukha, sugang dito. Woo! Diba, tabang-tabang na. Woo! Ako tabangan din ako. Nakabubo. Ay, Jake, okay naman si Jill Dale. Makusog naman nagkadigdig. Balok ko nga rin yung Willow State. Iyo, Jake. Gumito ko dito. Ayos ka, wala ka. Napakilang ano ko, yung ulit to dito. Winas! Ulit!
energy pa ng energy ko po sa ano ko. Yung ano eh. Level 20! Pinagay ko sa lang, may gawa ako man yan. Ay, look! I see. What the heck? Noob! Yara, bacon! Kumain ako ni Jimmy Noob. Bacon, bro. Bacon! Bacon eh, bro. Bacon, man. Mag-isting ka mo! Makakuha ka ng legendary! Uliyo, pwede na ako PVP, Badilo. Makusugan! Para yung step eh! Makusugan! Ano yung next? So, kung yung target, to, bulukan, photo crush, Ano na level check? Extend ba ka? Mura akong budog. grabe. Pinagbuto. Ay, sumaw. Akala yung kamo magkagaradan. Wantik ka po. Ha? Mga makailan lang ano? Ano? Level ano yan? Level 20 na. Mag-spin ka, Jake! Gawa nila rin ito ko. Atang gira. Teman. Ako kamugi, pinawa ko sa bumunong sa renti ko to. Gawat sina makasuakan ko. Orate, tawon mo ako. Konta. Para ka sa akin. Tutu. Eh, na kayo pagkakawat na si Butong. Sige, tugo. Hello, wow. Ay, saan lang kayo? Oo. Ganap ko lang. Minta. Ganun na. Sige ka. Nya, mas ikaw ako pasunodon mo. Magalat ka persura. Gago ka. Really, your pay? Ito yung mga talagang aking pay. Weh. Gawin na dito yung card. Really? Ay, yun ako na ganito. Ano? Ano ko ma? Wala, Dulcio. Ano ko? Ruby Ray. Kumaya ako. Ruby Ray. Kundo. Ruby Ay, Ray. Ay, nai. wala pa ako sumabot magpagbutuan sa tagabong. Wala. Oh, Kay wala Ray, wala Ray. ah. Kay Sinde. Kapalya tabi. Kaya itong gabi niya, may para kayo. Ray, Lai. Si, Ginimil, Ginoo. Ginimil ako pa kayo, Ginimil. Ano, apatas to ka, grabe. Na. Hindi ka kay Jake para makita mo na. Wala, pag iyo, tatang ko katipandok mo. Pagsaman mo na para kang ang garo ng kabo ah. Malapit nga eh. Ka pala. Tatang ko mo na garo. Mapira ka, Jay. Paano O, masasabi? pagay na kay piso, Jay. Kasi, oh, yati to. Paano masasabi? Paano masasabi? Kaya nga, ibigay mo sa yung magta
Thank you. Ano yun eh? Sige. Uy, pulis na! Mata ka makikipag- Pulis na naman ah! Oh, gata ka may darang kondom. Siguro may darang kondom no. Naiya. Strawberry na ka nga, strawberry na ka. Kulay pula. Ano mo dito? Hindi, hindi mo ba doon? Natarap. Pulis na naman ah! May ilating na ka. Ay, gabi. Tangi mo, bisuta ko lang. Pulis na naman ah! Ikaw, no? Pero pulis na, safety. Naman to, babalsi ko na. Mura gani? Abs! Punto? Nakanina ako. Ay, banduan na. Ay, Nawani naman na yung pagpapakal. Si Kunsi, puta! Bago anti mo tawag. Si Kunsi lang halimbawa to. ka na nanay. Tawag si Kunsi. May ano na ako siya. Bil! Baka! Ano boy? Ubusong bangka kay Spino. Dahil makakalit yung dare. Kasi daw ako. Ako maniliging kasi. Ano man? Kaya naman, pagpakawan, hindi ba to? Ako nang pag-video. Tapos, money na pakiyo. Greenery. Ay, hello! Puta ka! Sige mo ni CJ. CJ, armito CJ. Hindi kasi siya pinakamakot ko. Hindi masaya ko kung ano. Oy! Sityo na nga po, sityo! Wala ka nung itindari? Wala man. Ano gusto mo? Hindi, manalig ka ng itindari. Iyan. Mga marag mo nila. Yes! Gusto sa rula yung din nakakuha. Pag nakakuha mo din din na laro ko lang. Ayun o. Nakakuha linggo o. Una ako kapulit na ano. Na ano nakapayag. Ulit. Ano yung si Jess? Oo, ulit. Good. Nilabok na ba siya? Mali. Sumakarating na siya. Hello? Hindi mo na palitan. Parehas tatlo. Nakuha ko no, pinakamakasigiling ka kanya rin. Pinamakusog din sa tingkado na ibul. Pinakamakasigiling. Hindi yun. Si USA. Pinapil mo daw ako dun kasi papa mo. Ito lahat.
pinakabago. Ikaw na pinakabago. Ang proof ko ano? Ayan, alam. Wala din ang stick ko. My hero. Ako, tabang ako ma-spin bitong dua. Ito ang ticket ito. Kasi nga ka, huli ka ba niya rin? Subida ba Kami ito? mo ka, ikaw na tulog. Subida ba gagawin na po lalaki? Ay, sayang! Legendary ka! Subida ba gagawin kake? Kaso may kamay niya rin, makay. Tunay, sura. Alawan, di ako makita pa sa ako. No, pwede na ba kayo? That's ita ba sa ako ako spin ako ni baba. Ako ni yung pinakamakusog na kapal niya rin ano din. Okay ba nun? Ayun! Atray! Kalagor, spin! Dahil makakuha kang legendary. Ayun, tagpo! Legendary na ng payok lang! Gusto yan! Payok lang! Legendary! Payok lang! Ito din spin! Arjo ko ya? Hari! Bunit! Ako na kayo kay... Tawag na daw ko lang. Pagdalangat na kung garayan akong do! No. Wait, may narayan akong nagsubuto! Wow, kanya ka rin. Kaya sila na. Ay daw, nasubuto mo at magdigman! Inis ka mo, Ben! Mga wait, wala mo ba iyan? Ano din mo yun? Yun na, sick! Yan yun! Yun, hayop ko! Oo, yun o. Uy! Tayo ulit to! Oh my God, nabubusin na ako dito eh. Uy! Black! Ay, para Brown! Ma-brown po kayo niya, ma-brown kayo ng pando. May mula? Mula. Bawal mo ka mo? Ano ako din nagpapun sa ano? Eh, mula! Mudhe! Muing! Ano? Hello. Mudhe! Ano ka? Mag-igabog. Mulo. Ano ko? Pagkaklikir ka pa yun. Buong niyo po lang Yun ito. na rin yun. Hindi ka ba nang-reveal na yung utik mo nga yun? Hindi mo na ako. Wala nga. Wow, kanya ka dito. Tama ko. Wala ka siya. Ay, kang nagawa yun, naboy ka na to. Na-dance ko na po. Wala ko itong mula eh, no? Ito pala. Wala ka daw, Jake. Nakatakli ka sa stage. Ayun ka, kaplik. Marayo na kami. Okay. Pwede na lang sa phone. Pardon? Hindi ka ba? Sa kuya pa. Sa kuya pa. Sa kuya nga. Hindi ka
bakit dito ano? Kasi may tulog kami. Kami tanong. Mama ko sa wala kami dyan na sige. Gawara na rin dyan na rin. Mga ganon. 66. Sa dyan eh. So, okay. So, hindi may siya baga. Level na da. Jake, okay na mo Jake so. Ako ko yung perfect. So, hindi may. Kasi ko na kahit ang level. Hiniling ko. 116! 16 na natalay. Level 40 take. Hello, tapos, anong target kayo kung ano may target? Bago na naman. Okay, naglalaro ako. Tungkol ka nga, Joke. Yung ko ano naman. Ayun na naman. Tumawag. Ito ba nga? Adun mo si Gini May. Yan na. Yan o. Balitan ko dahil ito sa kuya. Josh. Ang palo ko nung ayaw sabay kami dyan na din. Live. Ate Mel, nakabay-sabay kita dyan. Pila ka buhok, maunti ka buhok, makunti ka. Pwede mong diskins eh. Ito rin ako. Pero ako sa yan. May tindahan yun. Yan ang makikita niya. Uy, ayun. Ano mo, hindi mo na ano mo. Ang kete mo. Marig kita mo. Huwag na ako sa tapuan. Pero, huwag na dasawa, ano, alam mo naman. Ayun! Okay man. Let's play it. Okay man sa watabi. $10. Have a nice day. Maray na nagkakarot. Tawan para Maray matutunan. na nagkakarot. Uy! Explosion! Napay. Pa. Gomit na ako legendary. Ano? One for all. Hindi may lagay pa sila na. Para masaya. Manamid, na din may. Magandang ka na. Nandua. No, maguraw ka pa ma. Suba ko kaya ako di gano. Hey, nang gato, darno. Oh, ilaw lang ko kaya. Mura ganito Tapos buwan. Sabi ko sa Tapos mo, hindi ka magalit tapos gawin sa pagkakalaban sa physical body. Alin na? Click na! No, ano yun? Hanggang 6 months.
Wala na ko na lang papakita ko. Pares, ano magkano, ano? Baso na yun. Bawal kayo. So, pag ano to, yaw na tayo. Okay, pag bawal. Pero bigyan ko na. Nagkita mo. Yung ground na lahat. Sa mga anong madala dito. Bumaikot ako rapid. Ba't sa tawag sa bigyan? Ay, yung kurang dito. Nakakabukod. Pinalitan. Mali kayo flow. Kurang ulit kasi. Kulik ko nakuha ko. Ay, no. Tangina mo ba? Tama yun. Okay, tapos late. Kuminig yun. Luwa na, John. Ano mo? Kaya pag natin napatay na. Then, last mo na buhay din yung Baliktad ako sa amin. Pwede ang sawat? Ano dyan? Ali, di. Uy, sira namin ito dyan. Ano nga ba yung sawat? Luwaon. Ito na sa pera. Driver, ito na sa pera. Kaya nga. Hindi naman. Ano na life na yun? Kumigaro life na yun. Sino dyanan mo? Hindi, ang dami. Sige. Okay, mo to, man. Okay mo to. Lahat ng awa nyo.
Si Sofis na lang. Masa nga. Nakatuko ka na. Yan, kung nakatungkol ba? Nag-awa. Kaju itu yung ano. Kaju itu. Pero nawala si Butog na ayam. Nawala tayo. Baka mawawalan. Kasi January 1 daan ka dahil. Open. Hindi buhay. Ako nga din mo. Ano po? Bo aga. 55 aga. Kaya na lang, magkain, nagkiwat. Mabalak pa ko na magkain. Kaya na. Ayaw ko na, ano diyaw. Magkain, sinakain ko doon ang mga. Magano kasi? Sige. Si Mana na din nakahulog. Ayop niyo. Yan. Tulog. Si Mana. Ano kaya ba? Tulog ni Mada. Oh, weird. Ulo, basta. Ulo. Pag-inom ko, ba't makulit nito mo? Painom sa'yo, no? Oo. Sa'yo, Hindi mo na bilang pinag. Nakapalo na. Paano ba siya na?
Yung mana pala niya, may kanang nagtatap. Oh, my hell. Oh no. Ganon. Kapalik ako dyan, boy. Turun ka height na po sa ini. Turun ka po. Turun na ka din. Mabilang, yung constant, so, ay, kawin din na gamitin na. Mamala sa Jesus. Ay, kailangan yan 60 damage. Hindi na. Constant. Yan na, ito din na. Kasatan kasi ko, wala ka tumalik. Then, ganyan sa nila. Yan, nag-inom ka. Protocol gamit. Gigilis naman sa mga mamakulay ng kumelo. Diba na to? Yung tapos yun. Really? Nadagdag ang buhay mo. Ha? Magagad ka na. Ako na naman ang magagada. Kaya sarap kaya. Ngayon. Naputang ini yung honey. Pasal mo. Ito ang sarado. Oo, matay. Oh, yeah. Ano sarado? Hindi ko na. Oh, yes. I don't die. Kuya, alis to. Saan din sabi dyan? Naku na ng pira ko. Ano yung Ano pa, Ben? Sige ka po sa na. Bukod sa yung kalaban noon. Oo, Ben. Bago ka ako, Ben, eh. Ha? Ito na, sawali mo na yun. Inas ako, ice. Mura kasi. English na guys. Is what? Ice cream. Pagkagasa ko. Open mahal pa mami. Hala! Ay, yan na po. Alat ako mahilig. Hindi, napagkauta. Hindi mo pala pagaliw. Ayop na siya nakatulos.
Have a nice day. Wala man awat nung. Comment ba? One. Okay, go. Magkapanyarang ka ni Kuya no. Kanyarang Kuya. Pag nahiyarin ka. Yalan. Panayo, galit sa. Lagi na lang dati. Panayo. Sino ko? Oh, yun. Yung tulo mo. Pagpugan si Pato. Kasi si Magkaman yan, no? Nalagso. Wala ni Kunin, no? Kasi dati. Ano yan? Bigla ano may tawad? Udo. Ano? Udo. Ano? Maninik? Puta! Sumusugong kaya digdi. Bukal mo na. Saan nito? Lagi ka na. Siguro, nagilaw talaga ni Tayo. Ha? Hindi mo na. Agi ang mga ano, parit ng violet. Dito. Pinayo. Kunti. Sige na, sinda. Dami ako na stand. Digit doon eh. Ano? Kapag Siya yung narin sa Ang hero ba? lagi na lang lagi. Na. Ang kalagaan. Saan na yung nilubog? Huwag mo na ko iduunan sana. Turo na sa sard. Turo. CCG nga ni ano? Uli. Di mo nga yung CCG. Di ka nagaan sa deeping. Ano man ang turn? Washing uli mo no. Turn. Rada ko turn. Ano na? Turn na ako turn. Ay, ano dito? Ano dito? Eh. Yan yung dito. Shadow, yun ako na iligamit ng kumar. Kasi yan daw. Punta ka ba, Nick? Mantap.
Ano din ko rin? Ako ano? Gusto ko na yung gawas. Yung ko inibig. Parang gano'n. Hindi, ganda. Pinakap sa inyo. Uy, kung si Pade. Yung sa gadangan. Ay, kung ako ulit ako ay. Uy, magtumuras ako sa inyo. Lagi na lang. Uy, para ko ulit ako ay. Ano lang yun? Diba sa diba kaya? Hindi mo na ko yung sa mag-give. Pero sa 3 yung Ano para sa iyo? Ako yung ulit. Hindi nga para ko. Hindi nga nagtatawa. Pero kami, Uy, ano? Lagi mo siya, ano, submission paper. Ano daw? Ang kaipuan niyo ba nito, may ito, bakit pasa? Submission paper. Ipadala mo sa PC. Sabi, nagkakawa pa ito, submission paper. Ipadala mo sa ay, di ko lang kunan ni White. Sumibig siyang authorization. Yun, ano, sa Tapos mag-perma. Pag gano'n siya, mag-pasensya naman. Sayang. Kaya nga, yung nawala niya. Kasi legal situation ko yun. Meron pa ka lang ng video. yung ako ba? Bakit? Review tayo malanit ka tulog. Hindi, may sika na. Babalo. Senator, pag-ibigay. Ako pala si Pwede. Ibang ano, bibili ng pizza. Dapat libigay. Nataka-racing. Para ako. Inagaw ko nga yun ka. Inagaw kita. Hindi, wala na maganda naman. Paro, titigil ka na ako. Sikalan mo ko nga, patalbunta ka mo. Pag ano, ikaw na sa Sorry akin ka, ng di bilhin, nga. Wow! Pinanomin. paano ko pag-screen ngayon? Happy na kami. Meron ko na ako. Yun! Tapos pag-expose eh, report na pala sa is. Nagkita ko naman sa 6th grade. Nakala ko na. Winter time. Nakagat mo na pala. May internet pa, ano doon? Ano magkakawa? Hindi ba siya? Hindi ba nga sa tayo? Bago ito, kinakalit mo. Ewan ko sa piling, marami ko kabos. Pwede ka nagamitin mo, ano? Ibo, hindi ka sabay mo, dalawa. Ano, digditan pa ko sa computer. Kahit, Kinsi na. bakit ko pwede, ano?
pumunta sa Hindi, basta ako sa naman ha. sa Amerika. Stapler ka na. Pagkatapos ko Hindi ko lang. stapler. Kung nag-sport ka. Hindi ka marin-marin. Hindi ko nga na yun. Pass. Puta na. Touchdown. Sino mo ba na? Wala, naglang kita. Kasi, Wala, kapit sila pa. Pero ako, tapos ay kami. ha? Ako ito niya barat. Dapat kaya nga, sa Dutch, di pa kaya naraman kayo niyo. Tama, pinag-ibig. Dahil na lang. Malibay ka naman. Ikaw ba eh? Kusugod ako dyan. Wala ba nila yan? Mga puro lugar. Labang na yun. Hindi ka makilabang sila dito. So kaya nito, ano ba ang suwado? Ang bili mo kasi. Ano yan? Sunod-sunod. Spring. Sayang. Isip daw dyan. Ano ba yung spring? Tulog pa kayo lahat. Hindi kayo mananala. Uy! Tulog pa kayo. Uy, so cheat. Talagang sinusunod. Kailangan kami. Pangit sila. M. Alam mo, kapara sa paguli ko. Kulang ang kwarta. Kailangan akong jinsi ko. Tulog pa kayo mga Sa kulay, ikulit pa. yan nakabukod sa saro. Nakawa kayo. So, pinakain ko na ko. So, pinakamakot ko. Magulabong ko. Yan yung pakijuyan. Wala ako yan o. Hindi ba ganyan? Yok. Hindi daw, hindi daw. Ano ako na gusto ko namin? Wala pinawala ko dyan ako nagkalaban o. Wala po na kong yung sipat sa rig. Hindi naman ako doon makalaw. Pino pa, wala mo, Drake? Alas ko mga libin. Sige daw, laban daw. Ang wala mo dyan nakawin. Bet, tabangan mo siya na, Jilimit. Lagi na ako, patagal naman ako, wait. Wala pino! Oo. Pero ako lang. Kasi ako gusto ko naman ng kalbunan. Drake, tabang! Baka puno ka din. Paano may ito na? Ano, may sila. Ano na kami? Ikinta rin na ba? Ang nakamumay lang. Oo. Huwag ano. Kaya nagpalit pa. Ang senda. Kami dito sa suwag. Doon no, Milo. Wala ka ito. Kasi kung bakit ang bungab. Wala na. Pero ito. Wala mo ba? Wala ito niya ba? Sa luwag ka? Hindi mo gamit. Pero, Igigibo ko iba. Nakagalat ng kayo pa ka. gusto. Tugitin. So, Tama, yung ay, pamubulag. Paano? Lagi na lang
Ano pala nito? Ikaw na. Wala bang gaya nito yung Tapos ko dyan tikaran na yung So, Bunhi. ako. Kunin ko na yun. Gusto ko na talaga. Laban ako. Dapat ako mo trick niya, no? Driving. Uy, ipit! Nagagsyad na naman. Ila kami tinutry. So, kaya tagbo, ground yun. Ano, electric? Yasa. Ha? Electric. Yun yung gamit ko. Ako. Hindi po. Hindi ko doon po. Pati matong bakal. Really yan lang. Pero ay, ikaw, yan na doon pa daw. Alko na naman. Hindi naman ako sa nito, Ben. Puta kayang high. Minute na ko. Sayang. Nag-proud ka mo? Kasi, mag-ano ka na. Please. Uy, yan man yung please. Ay, sorry, dumansay ka. Ano ba? At may katanik pala na akong sumbi nga. Ipura ka talagang sinumbi. Ikaw. Hindi mo yung sarap. Yan naman ang sarap naman sa kulikula. Ipaso na. Ang lang. Kunin yan ang Pag level 20, busog yung sa'yo. Citrus. Aray. Pitag ba? Ano ko nga ka? Tarobox ko na eh. na. Wala na, gusto ano. Supat ko nga dito. May ko naman ako, Pin. Magun ka. Wala dito na ako. Kunin yan ang kunin yan ang Uy, yung gano'n daw. Siyo yan, gamit mo. Su, puso ko na. Laki. Lawas. Puso ko na. lakso. Yung pangayin mo rin. Kila ka mo. Kila ka nga daw. Kila ka nga daw. Iba yun ano. David! Ay, ano? Hindi ko gano'n. Ano ka na ba? Kami ka na dyan. Kami na palibig mo dyan. Ano may kubuyot ko? Gamit niya doon. Naman. Puros ko po na siya. Dapat niya si. Wala, chito rito di ko nakakadaan. Daw anong lingo. Quiet na. Dos meter ba? Hindi nga. Lagi ako. Sabihan na ako. Ay. Uy, ang pagano, nanay whiteness ko naging prebinaw. Ano nito? Kaya na Ay, ako. ano? Tol. Ano? Ang ina mo.
Overall, pinili Oh! Mas, como na yun kon? Sunta nga yun. Kuya, kasi nakahit na kulon. Nakahit ako. So, kung ano yun, itong renayo. 18 na sana ako nakatikot na ano, di na eh. Implicity. Nagastos yan, 148, naging 18 na sana. Ang galing nakalagpas na ano. Ang galing nakapagpagdigan eh. Gagol. Tama. Parang may super ventilation. Alam. Hindi ako nakakamanila. Ang kahit maabot pa ka na lumat. Legendary. Akala ko. Ito tayo. Love, I Love ni Kalitin na. Ano kayo nag-ibo siya sa salon? Nakala ko siya. Bakit kalmado naglalakaw ko? Ubos. Puta kaya ito ba nung Hindi niya may naglalagay niya rin. Pag-spin mo, pero anak ko, hindi mo. Nangingilot ako sa Oo, di. para sa kanin na tanong buwis. Kaya nga, talakso. Parot, sinanap ko. Wala sa mali. Okay, Ba, dalawa di. Pero spin sana yun eh. May, maubos ko yan, hindi nakakulig nila. Ano, kapag meron nila. Depends. Ano ito na, overall? So, 30. at ang buo. Ha? Ako ba gagawin? Ang buo, tingin pang payo. Limon, makikot mo. Ano mo nga yung star ang kalaban nito? Dalawang ginawa ka na to. Butang kalaban. What a fuck? Sarap ko. Payo? Isang ko. Sudo. Hanggang bisa na ko. Dalawang na to. Hindi ko din alam kung paano magamit ikaw eh. Dapat ko alam mo yun. Dapat ko na may super coordination. Ba't na lang mo? Ako. 5 minutes bago, pwede na. 5 minutes bago. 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 5
Ito, direct ko lang na walang direct. Nag-trick naman po ka, man. Dati, pagkadaw pa, wala nang kumang trick. Ito. Hindi ko padahal lang. Palingay. Ayun, sabi ko, ayun, ay, ito mo dyan, ay, ito, mami, photo. Ito mo dyan, magpunta sa kalay. Ako, ito mo ka, magpunta sa kalay. Yung kakalain dito, yung direct. Kung mayroon, ito pa. Yun, nakuha ko sa bago. Ano ito na ba rin? Kocok, Hindi dyan. ano kayo ka ba, eh? Pero nga daw. Ano ka kaya? Pero small, kita. Uy! Uy! Ay, nasila lang ang tagal. Halo, yun na din. Pero dito rin. Yan. Pira na. Yun na baga. Wala na. Ito. Ano po? Iyak ko pa. Sino ako doon? Hindi mo gano'n. Ako. Boom! Ah, Jesus. It is. Sa'yo ba yun? Boom! Hindi man. Hindi ka mo nakataw. Boom! Yung Tinuok! Tinuok sa Rakot! Tinuok ka sa box punta. Tinuok! Boom! Ikaw ano eh? Boom! Ajis ka malantaw. Yung kamay. Pwede dyan siya. Makukulong ko. Nawa kong hindi mo gano'n yan. Larot ka lang ka lang. Dito kung bibibingay ka ko na naging ko rin. Sinabutak ka pa lugod ni Jilly Milo. Hindi nga, sabitin ko si Jilly Milo. Kaya parang gusto ko rin. And rate, Ibig Ibig pa ikaw man lang. Irarak niyo. Hindi. Yo, okay. Ibig ka pa ano. Hindi, tinukot ka mo break. Makapalot. Ano? Atau tidak paling pwede tawanan mo. Yo, hindi man natin yung fraud. Bawal. Najirin miliwan ka. Ikaw pa mo ko. Alam na dito. Ate, ikaw. Umar. Jirin miliwan ka ikaw. Pag wala ako ganun gawin. Pag ikaw na rin ito Samurai kayo sa ko, Ray. Samurai sa ko. Nay. Hindi, didaran sila ang corona. Samurai kan. Ito garangan ito. Ano ko? Sige, Milo. Hindi, mas marag. Pag level 20 ka lang mag-grade ka. Makakakuha ka sa 1 eyes. Uy, samurai. Si Jelly, Kasi
Isa ko nagsurog dyan, si Jay. Nagturog ako dyan, ako kasi si Jay. Ako siya gulo si Yaya. Ano yun na ito? Boy, 0 pa ito. 0 pa ito. Ano yun ang kikita kay Kuya? Jubert game ito. Ulis ako. Nakuha mo doon kaya may punto ko. Ay, Kamurag. Bunga. Yun, bunga ano. Kikilala ka. Ano ba ako lang? Hindi ko dito pagkalat ko. Ano na ako lang si. Ini siya pakalap. Natog siya nagpakalat ko so. May kundong dito ko. Bumisun. Sabi niya rin ano. Lumukot. Iwan lang sa lumukot. Hindi magabi no. Pero mo sa mobile. Ay sabi ni Patrick Paran. Ano ka po? Ako din. Ano kayo? Eh, ba nagsutok mas. Wala na kayo nagbukas. Ay, slow. Iyo. Sa kapit ko na sa bulang. Kapit ko na sa dalig sa love first. Nung nagbukas kayo sa patitigilin mo, nakapasok. Wala! Nice now. So, ano ko itong sila mo? Malindok ko nga. Busy nga shirt ko. Ano ba? Kanina mo ito, nice na. May national laro ka. National nga niyo. May national nga ng laro ka na pa na. Ang ito, ito. Mawat. Patrosita mo. Aray. Hota. Aray kami na Patro. Sabi mo. Hindi mo ba? Cute ako nung naligindar naglulus. Dati na lang ako ah. Hindi ka mo. Ibuto. Ano sa ipunin siya mo kapagyari ako. Yung mga kaya nag-ano ng gula ko. Agam ka naman. Pero wala mo. Ako na din. Ano nga na itong overload na ito? Sorry, kali. Nag-play. PvP battle. Salong ka. Makabitis? Ano ba mo? Donate? Uso pa ito. Ang good model. Then, ang hindi kakarap sa iba pa, pati straight. Sa itong pinag-atry ko, ako yung ba itong pinaraman ko sa pinuto. Ako dapat kapag nalakot kami maharap hindi ko sa parang dilo.
Pistawan mo ka gusto yung yun. Nakikita na ako yung mga ano, pang Jerry Maguria. Ang Jerry Maguria, nakikita na ako. Tulog eh. Ay, yung play tapos ito nga. Video nga din. Ayun. Video ako. Ito na po. Uy, wag po rulo. Puta, pinikot ka nga yun. Sabi mo nga yun kung pindot ako. Ay, ito nga. Ano talaga nga yun? Kasi G, ano ito pa yun? Kaya pa kangayot na. Hindi ka kaya. Driver. Napo yung nga ito. Ibili natin. Ito ba din magnakaw? Makasipin ba? Oras ka nagkaw. Hangawan kaya umataw ng hangaw. Matagi din. Siyaw. Kuya, sa ako na yung mga ano, ay baka malutin lang dito pa. Para sa bugi, ano? Walang yung nga yun. Hindi, mga boy. Explosion! Ano? Ito? Ah! Hello, motherfucker. Ito, iba mo na nakakaw. Kunali ko sa Last. Speed system ka. Basura. Motor. Mag-legit na rin na nag-dance ako na Malaw. Maros. Maros kaya kanito Maros kami terminate. Di ba tayo? Hindi tayo labas. Wagbo po minsan yung uy, tawago pa dahil nakikitawad ko na yun. Dati yung mga nilatiyo. ano yung anak ko kaya Jane. So, ikaw nito sa ko. Ano? Ano ni ano?
Level ano na? Kita. Kita glory na rin. Shit. Sobrang ko pa ko doon. Yun ang makusok daw hito ka na din. Yun ang Nakumuro. Nagilin. gawin na nga Bakang ito. ka ng ano? Yun ang Giling milbeo ni Patadaw. Kulong. ano yun yung galing ano? Ano yung bating na yung contest na sabaw mo konti? Nita na. Zero. Sita nga, ito ka nga, tigpagkabawa. Yeah, bawas ko. Hindi naman sukod. Ano? Tingnan ko pag ako lang pingon. Mga 54 kami daw. Ay, mag-inject ka. Sabi mo, mag-inject ko. Manalangin mo kanto. Hello! Uy! Dari gua kalawo. Gua kalaw. Sarong ka dalawa. Woo! Ah, hindi na ko iwan. Nilip ko ko yun. Linek tira ko si Jinjo. Dilip ka. Oh, sinika dyan. Talya ko. Dilip ka. Kung baka subado ko. Demo na doon. Minit na rin ko nga. Ano pa nga ko no? Sinunto ko siya magpigtil. Really? Tama na, mabatas yun na sakya pa na karoon. Sinika dyan. Open man. At namin ka to. Bakit yun? Sinikalan mo. Ako naman ako. Sinika dyan ko. Dilang nakanin. At na sa to. 50. Good evening. 50. Debate tapos 50. ano ko. Good evening. Ito yun na ba yan? Hindi pala. Nawala ko na ako. Siyempre kita to. Mahalis ka. Harap ka ng flower to. Kulong legendary at Greg. Really? Kailangan na to, Trey. Hindi malapit na no. Okay lang ka Greg. Hindi malapit na picture. $1. Good evening. Sa mura ng bagyo. Para na yung Yun ang tigsabing nga. No. Wow. Bato yun yung duwan. Gusto mo magpagkalwagan doon sa naman. Marinig. Ano na? Pila yan? Pila yan? Ilaw. Ay ano. Ano ang Ano ka na, Trey? Trey, ako, maurago na espada. Ginakong rifles. Para 6 ano, para rin wala kang iguan na lang. Bonete, naka-ano. Ang mga kamarano, medyo sa friend niya yan at saka tapos nano niya. Kanya mo, naro sa kuya. Kung nung kasi mo nakagano. Black and black ano, hero.
Jin nakatawa pagkatarik sa motor si Jin Jun inaro ka ni Bulaw. Ano ka si Jin Jun? Kaya sa niya inaro si Bulaw tinakatawa sa kuya tao sa yung tuko sinikadang ko sakali na kudungan. Sabi ka ni Bulaw na. Tapos papatabong si Juju kayo sa mga nag-uway ba yung Juju. Tamang! Sabi lang nga. Kampungan yun. Oh, pero hindi pinulong. Pero hindi pinulong. Tuloy sa kuya. Tuloy sa kuya. Si CJ. Nakakali sa kuya ka, boss. Ay, na tao yun. CJ. Nabilan na ako dyan. Tinawag mo kayo ito. 93 na ang buhay ko dyan. Doon ka lang kahit ito 19. Wala. Hindi ko siya na. Ako sobo na ako. Kaya sa mga sumingay ko so. Marunong lang sinagi ko. Ako sobo na niya ako. Diba? Ayun. Nasa na ako. Hindi ko ka tayo na nakalama pa to. Uy, pagwag mo ako. Sobo na ako. Dumukulit. Kasi ako, pinala mo, pinalitan mo. Ayun. Ako doon na ako. Ibong marunong ako daw. Ako lang natin. Kanya lang ako. May Bagong kanina eh, bagong libre na yun. eh, laman. Awan sa na. Ako lang kwarta ko to. Dito na, masarap ka. Siguro, pag liwang-liwan din dyan, eh, kayo ni Ribi. Makakuha ka dyan, karong sa balik na eh. Pagdan ako dyan. Pero, ano man dyan si CJ ko sa bala? Wait, kurta na wala doon. Ako, kumukuloy. Makatakot ko na yun mag-ibig. Kampang, gimagawa po sa mga garusas doon. Ang ibig ka na ikugol. Nagkagirimata kami jeep gabos. At ano, nag-ibig na ito. Yung ang pati. Mabubuha na. Gawin si Baba na kung nag-ibig. Itatak, terus kuat tadi. Itatak sa ano, sa 60 niya. Dinawan si Junior na 60. Hey, ma, binalik niya. Binalik mo yun. So, ano mo sa first day? Pirang ginawa mo ba yung binalik mo dyan? Tapos, huwag mo nga mo. Naisip niya mo. Naisip tinapaiwa ako. Sir, yes, pagdating na. Sir, pinalaik ni Gulo 60. Tapos, tama. Si, ano ba, si Papa Lu. Tapos na, nagpapatapos na, wait pa, ilalagay niya na mga baka. Eh, binishit. Tulong pa. Sinikadang sa buhay mo. Kaya, bali mo lang naman o. Ay, maramas. Finish pa niyo. Iso! Kapag-ipin sa mga. Binalik ko yan. Malabang ka nga. Ayan o. Tanapay mo nga. Uy! Ginang kay ni Melo. Ano Ano kaya? yan? Ginang ang sunset. Jero ko sa'yo. Umarap sa kuyo. Siguro H.
Kay Balan. Putang. Putang ka kang ayos naman. Ayos na ba? Ayos na. Pero nagalit na sa loob. Magsaro ka pa, makuha mo na yan. Ayan. Para doon. Okay, snow. Ayan. Tira, ito daw. Puta ay nagluluksa nga. Pakabuti ko na nga. Ayun na to. Hindi na kayo. Pulo. Inawara na natin. Siyempre, ganun espada. Makasukot ako niya kay CJ. Naman mo sa kalaban. Lemon. Pinakainit nila. Ano, tinakaya ng Ako tinuran ni Oo. Ako tinuran na ano. Gusto ko na yung video ng TV ko. Nakito. Oo, Melo. Sarang mukbang parang karudulong. Boom! Dun sa ko. Magkakawi. Oo, ito naman sa akin eh. Anong Sabay kapalit? na bumalisik pag-igisuntok. Boom! Anong kapalit niya rin? O next, CJ Patal. Samurai ko nung sugod. CJ Patal. Nakuha niya na kung ano, fire, ano ito, fire wings. Yung Sino, kuya? Patal? Sa kuya? Sa kulang? Yung mga ito. Kaya din pa kaya na akong gamuswa. Parang legendary na ako si John. Ako lang, tulong bisis. Kaya sarap ko Pasalo ko nga ka. Sarap ano, so 6'6 boy. Sa Jericho Gabriel. Bago pa yung ginong ko kasi. Bago yun ba ang? Sige nga na yan. Wow! Lukol sila. Actually, condemn sila. Sila. Wow! Actually, ang ibat. Dahil sila dito na sila. Ang bilit eh! Aling yan, ikamtan sa payo. Kasi kukuha ang kaluluwa. Totoo talaga. Sport ito. Sa kuya. Sunali, gawa na mo sana yun. Yung mali. Utang lang ako. Again, walbaan ko na po. Kailan mo yan, no? Tulo ka lang na kayo. Kahit na, ikaw kayo niya. Ikaw ka ng kayo. Ikuha ang kaluluwa. Ito pa ang kaluluwa. Ikisit na kayo. Kira di gama. Ano yan? Diyan na dito. Yan, ilan mo. Yan, ilan mo. Tulo ko na lang kayo. Kita po. Hello? Ibibigit na rin yun. Yan, makakatrip ko. Ikaw. Ibibigit dapat liko. Ano ko? Anda. Ibibigit ito. Sila ganun, hindi mo kulay blue. Baba, kagigit nila. 1,000 na. Aray, wala kulay blue. So, Kasi nagpabakal din mo ha. Kay Jeep. So, nagpabakal din mo ha. San Rigo sana. Nakabakal mo kayo ni Ismail. At ang dami. Nagkante mo na si Jeep. So, dami ko lang. Maklaro ko doon. Paris pa. Yan, sa kanil. Ibipin ako gusto. Paparya pa na tayo. Nasukulong ko lang
nag-cruise ako nga. Tapos sikat ko pa nag-ibig. Natulog na daw eh. Hindi ko doon mga. $10. Good evening. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Gigiling mo baga?
Nagtabala kami din sa booster. Ay, pwede din binabong. Hindi ka na sa ano, agos. Mariyaw, pamawas ko. Magtagabawas ka sana. Sana. Makasubog mo ba? Ay, may ice pati wire, sabi na daw. Baka pangyari yan. Ang kapangyarihan kanisyo, duwang kapangyarihan Kuya Loy, so ice pati wala. Tan, paglibin tanse. Jay, mo ka kung paano yung mga Paano nauna ko? Na tayo nagpag-lang sa... Pagod ko na ka? ang ayos na hindi pa nagkakagawa. Tansin, paglibin tanse, wala. May kiss ka mo siya na siya. Ay, hindi mo siya na. Mamay! Kurang na ba yung mga Kurang na ba? Ay, gano na. Tulong ko yung impostor. Ay, Tira? Convict tayo mismo. ayun na lang. Tentang mata? Ano? Tira ikaw. Wala wala. Alam, at talaga ko yung malito ka. Thank you for the
pa. Bago. Dapat kumuha na yung ikutan ng ito. Payo. Parang nakabakulat ako. Ito, maka. Kuya pa. Wala ka akong coin eh. Uy, puti pa ka! Legendary nga na eh. Wala ako. Ini CCTV. Oh, dali. Bumuat ka. Dali. Salay. Bumuat ka. Thank you for it. Uy, puta ka. Wala ako. Juan, buko. Wait, thank you for it. Wow, sayang. Ligaw. Ligaw. Ako lang yung baytol. Ligaw, ginabaka. Yung man na. Paul, si Sese magkarap. Po, ayan, Paul. Bawat. Sino yan, Ben? Hoy! Ano pala to? Iyak ko takot. Makapit ka na na. Kasi nga, di dyan mo pinitirahan. Binarapan yung. Hindi ko nakapit. Sabi niya, takot kapit. Hoy! Wala ako. Mana! Shine, shine. Thank you for that. Pwede niya sa tao. Matano. Wala ako. Ganun ka yun! Shine, shine. Wala. Thank you for joy. Nice Thank you one. for day. Ah. Wala Magapigil. Gapong gue ka chinila. Shine, shine. Shine, shine. Joy. Thank you Joy. for day. Di ba yung bago sila magkanta? Wala Nasanay na si Joy. Joy. Thank you for Matalo ka, paano mag-put kaglagoy ka? Pagpadapon na sa ikaw. Yaw na kayo sa baba. Ano ka talaga? Thank you for praying. Leno, Ano ba ganito? it's a beautiful day. Ano? Wala ako.
Sira mo na sa pako. Thank you for that. Thank you for joy. Thank you for that. Patugtugon mo yun. Patugtugon mo ani. Patugtugon mo da. Patugtugon mo da sa Lord. Thank you for that. Wala ko kung kasa na ka nag-stay. Tumanaw. Sa may shopping. Tumanaw to. Sulitik kayo. Yes. I know. No. Yes. So, 70 sa inside. Oy, next. Legendary na po. Napakit ko. Sulitik kayo. Lapa! Si Preston bagang dapat pag-iwan ka. Dahil kasi Kuya Jim, ano kaya? Kainan, tapos ika. Abag ka pa ni Ma. Wala. Legendary! Tabi. Ano? Tabi. Ano? Pansok ini. Hoy, pansok ini. Kuya, pansok ini. Pansok tayo. Pansok. May ilaw ka? Oo. Pag-iwa. Hinali mo. Oo, dito ka na Green! Nagkad mo na pagulugan na. Pinoksan Ilo kita. na. Ano yung 5 minutes sa mabukang? OMG! Green. Jamuat. Siguro ka? Saro. Pink. Green dapat ako. Pinasun ako. Aramor kang kakulay ah. Puta, ang high ka pa na ako makilogitli ako ba mo si Jinjun, basic ka. Pwede mo ba sa CCTV ha? Yung talaga. May anilo. Maputan mo si Jinjun, maputan mo si Jinjun, basic ka. Oo nga ka. Kasi yung grabe din yan. Ay, pinano. Kuya nga, tulos na ng screen ko. Adi, May. Wala kami pake! Oh! Wala ka pa ba eh. Kantale. Oh, great! Ah! Oh.
Ay, ito ka talapa ko na ang kayo ko. Wala nga. Ulo! Mata na naman ako. Toro sipon. Para Wala, sa ikaw nino mo. Ay, kamagan pag ako talaga yung nakapag, talagang tining may patining sing-sing, di po naman. Wala na siya. Uy, Ako yan, sa itong bulan ito ko Yung kay papayag na ako. Yung next day. Kuya, pwede tayo magpagay pa kayo. Hindi naman pwede. Oo. Yan, day. Wala pa mag-tag. Gano'n kaya kami training? Maganda ka, mahal ka kami. Kahanap ko. Yung paghanap ko, yun eh. Ay mo. Yan ang green out. Nagkanin pa sa akin. Tuturo mo ako po, itong bunta ka. Blue na naman. Turo mo dapat yan. Ate Tanjung. Mali naman. Uy, sino pa yung... Kuya, bagus na ko. Hindi ka talaga kula sa ramin. Uy, na! Uy, hindi pili. Makagay ko yung pupa. Dami nga na natatak. Spain! Hoy! Uy! Yulan! Napo! Electric fish yung bala. Patalangan. Patalayin na daw. Sinabis may script. Kaya naman. Hindi naman inano. Hindi naman pinaw. English dapat ito. Hindi naman pininis. Inano naman naman. Dapat yan daw. Awa na yung Pero nga. Oh! Make up. ice cream. Legendary. Oh! Ice pork. Ilan nagapira ko? Pilipina nga ito. Magkargo ko. Tuyo ko yung lunch bait. Dapat tinausay mo on cover. Kapag tinokay mo ito, gusto mo ito. Inabutan si Butol, no? Maybe. Hindi mo ba kung Yung boy 053 boy, ano pa nung kala ko? Ano, 93. So, yun, ano, 93. 80, ano, Ano yung battery na? Ang battery? 88 pa, magsunod. Really? Wala ka ba? Ay! Boy, Ano ba yung sa mga ano kung pasakan? Ano mo sa ano? Sino ba pa? Uy, matagod na sila sa shirt na. May pa. Mga lastas. Parang 100.
Why ba? Isang lakos din, may nagkos. Layan! Sa dulo ka kulok. Oy, so gabang ginagsis dati. Ang nanigas, tiles. Tiles. Noon sa telepon ko sa picture nila sa pintuan. Sa pintuan. Uy! Kasing kalbo mo sa mga tao. Marit kinapol. Kakundo-kundo ni kulong ko. Awa na Kaya mo ka mag-read na doon. Woy! Sa bayan ang kumaw. Pwede ang kakao kasi sa koy dapat. Pati warang kuman. Di ba na nakalapos mo? Ben, parte kita, Ben. Ay, baka. Kung ka kandawang doon sa koy. Ito pasali mo kung ay. Taga ko ay. Oh, natagpuan mo. Tao mo yan. Computer. Ano kayo nasigigigigan? Computer doon. Ano po yun? May PC dyan na nakahog. Ano po yun? Ay, no? Wala mong original PC. Paul. Ano kayo nasigigigan kayo? Ano na yan? 40 na, 40. Ano na yan? Ano na yan? Manakot sa tras, ano kita rin? Wanda ka mo, Wambi, wanda ka mo. Par. Gano'n ka, Paul? Namaki mo, Paul. Namaki mo, di ka namaki. Bay, mo dapat namaki mo dapat. Ang mati ko mga kanagakaya. Uy! Anime mo, kapiduran. Aman yan. Ako bakla ko eh. At ang namaki. Baka lang kami. Isang hype na wala. Wala pa niya, ano? Grabe si buhay mo. Baka nag-stop na buhay. Kayo siya magiging. Bumukod ka, ano mabayin. Libre pa na ako pa. Ano ka na? Bulog ka nga eh. Baga papunta ko eh. Ay, ba yan ang siribing? Ay! Nakababa, di pa natin mo ka nga. Buka dyan!
Nakita niyo, babe. Adan ko po na shine, shine. Ito po ay. Saro lang, Ray. Sure. Sino ba yung baba? Ini? Ay, baba. Inapunta sa Ini ko sa kaya. Alam kong dating nagbigko. Tulog ay doon. Abot na daw. Tangay pa ko na pala lang hinagmahin mo. Naka-pre-final lang ako. yun na, kasaga. Ilan nga ako isa ko. Hey, kaya wala. Saro lang, Baka Ray. nung mga hayop na yun eh. 25. Kay Junjun yun. Pero, pwede din. Ano nga ang Thank you for the shine, shine. Thank you for the light. Yan, di ka muli. Di ko makaman. Oh, thank you for the light. Hey, hey, hey. It's the beautiful day. Parang ano ko ano ko para chisiyak na ito. Sa papan. Ay, dating baklo mo daw kay Binay. Yung papan. Yung Huwag ka lang sa lawas. Pag magparakalong. Para ko. Huwag ka lang sa lawas sa mahiwas. Buhay ko manili na tabuhay mo. Kaya na naman magdaday ng kakarahon. Thank you for siya. Yung sino ko na hindi parang dahagan ka. Kaya tampay. Dili ko na makikita na ang tira. Marami tira. Kung paano mo to, kapagutong so ayos si Pulo. Yun. Marinig kay. Yun. Ano yun? Sabi ko, anak ko nusok payo ko. Ibang payo. Nakadilit yung baya. Yun. Very good. Anak ko mo ba ito ha? Maria. Ano ka ba? Dali ko sana ito, 1 minute Ano ba? Sinabi. Siya. Gusto ko na ba ako kaya ni Duwan eh. Tapos tulog. Sinabi na ka mo. Pinapalunod? Nalimutan ko. Gaano kang high ka? Pinapil mo. Ano yan? Parang mga to. Ano ka mo buhaw?
Road. Minecraft. Stars. Table for day. For all. Stars. Gusto mo, hindi ko pa yun. Sa panyaran ng Uy, tigaan po tayo ni mama ko. Malapit ka pa, tigaan ko. Yorin! Ano kami? Ikaw pa ba tayo pa si Pao? Pao. Si mama sa may ano nila. Nilalabanan. Nadumog na yung siguro, di ba? Ano ka na? Pwede na rin. Trash talk yun ah! Ang sino mo mundo? Oh, yun! Ano dyan sa'yo? Ano na kami? Kaya ko na try. Ano na yung maganda? Baka yung medip. Ano ron? Uy, yung ulog ko. Medyo puta nga siya. Ano yan? Nakali na. Nakakataday na. Pero, okay, sa kuya iyo. Lumulog ka na po. Wala mo yung nakawa? Oo! Pwede niya maglawa? Alangan guy, bumo ka talaga. Hindi kaya bit ka naman, no? Alangan guy. Bumo ka talaga. Saan ako yun, ha? Bumo ka talaga. Alangan guy. Bumo ka talaga. Para tugyong ka. Uso kasi dated si Ilan pala. Nakabalik si Diyos. Lasya sa kabaliktaran daw. Isa ka na. Dinjon. Ano nga parang kaway Dinjon? Hindi, kumakit siyan. Nag-practice na magsunog bakit buksingan. Pati nagagal na karate. Nag-ingatan nando. Hindi na makasundo. Kumain niya ka kayo. Mama mismo sa kapitiya. Sabi ka lang. Kamera mo Lahat, ito. lahat. Reserve sa dyan. Pang-slow ka naman si... Okay! Okay! Okay pa si ate? Okay si ate? Pinasabot dito si Gito. Doktor niya pabagang bika ko sa Shopee. Magsurog ka pa naman. Ngayon kung gusto mo ka na. Ikaw ka mag-lay. Ba't mga spa kung kadamo? Pero kadamo. Nagmailala ka dyan.
teammate. Para mag-ingat ka ako sa mga vlog. Ako naman. Mama, di ba ako babala ng kampo ko? Mama, kasama ako. Sunshine. Di ko magkawat. Bubuka mo sila. Para ribok, men. Durugon ta ka. Mari na lang, anak ikaw. Mari na. Pumunta ka. Ikaw, di pa. Di ba siya yun? Hindi nagdinig-dig. May pakatawid eh. Panay ano man. Aging. Panay ano. Punta-unta ka muna. Ano. Ilaw. Say mo na ilaw. Ilaw na. Malapit. Punta ka. Doon na namin mag-ibang Napulo ako ng kuleblo. Patuloy na itong polo. Ano naman? Thank you for Sunshine. Tara mo si Jojo. Tigsa na to. Super ako! Video mo na pala. Ang pagtigsa ko. Naraw ko ka. Napunta ko. Malayo. Sangkong ka daw na po yun. Ang pinasumbong mo yan. Ako naman dito. Patara mo na kakay. Ay, decision na na po. Kung hindi nyo manag-defense, kasi nga ako dyan ako. Natakot na yung Bulo. Isa sa nag-ano ka pagpatuloy. Yes. Ba't ako lumula? Ako na mga kasi dito, patuloy. Yes, tika ka. Meron pa man ang kay ano, dapat pa ni si Yuji ko yan. Pagkila na ipanan ni si Oo, Yuji. ikaw mo dito. Bakit ka? Ay, bakit sila daw mo pa Walang ka na kaya po. ang medyo na sa'yo, level mo na tulong. Parang na, okay na si Ben. Ako, ano na. Inabutan po ako ni Ben. May konti nga mo si Tulong. Napunta dito, no? Lalo yung training account. Sige ka ka, si Ani Tantan. Kawawag gani pantan. Nalayo ka ni si Tantan. Ako maniniba mo nini. Support mo ba siya? Ang pangalan kay ni. Damaraka Heaven. Lord. Wala ka, tanong na ka. So, isa din patanong. Si Pong. Partiwan sila ni Jimmy. Hindi ko magana. Number 13 mo si Mel. Ako na ang pinakamakusog na ko. Ano ko? Ano mo ito? Makusog ang first mo. Yung mga labo. Buka, may kapot ko. Oo, pinagkakot. Gagawin ko Nagbumasahog. Tanga si Jimmy dito. Nagbubagawara man ang buhay. Yun yung mga katumbong mura ba na no? Di ba lang yung... Nagturong mura dapat. Namatik mo? Alangon. Really? Lumapit na may di Mas kaya nga, pero may na... Morning, drop. Ano? Pataga. Saka, Burn the face. yun mga katumbong mura ba na? Mapatay yung pangalaman. Uy, yun yung si Tubig. Kanin mo pa si Tubig. Arno. Nagagigil nga. Uy, donation. Ano yung donation? Ano yung donation mo na to? Kulay green. Matuhan niyo ako. Parang awal mo. Sorry again.
Hindi ba ito ba? Ano ba ito? Ano ba? Ang kaysa na hayop na, gano'n na ba lang ilaw? At alasin ko dito. Bago yan, nag-iba pa rin. Tatakpati na ng video. Wala ko lagi lo. Picture pag nana ko. Picture. Kaysa na hayop na din ang oras. Yan. Yan o. Yan o. Tama na gano'n na ni. Before pa sa ay Januar. Hindi kami naman o. Kasi siya sa na o. Chika, dun sa kanan. Kadino. Yung Ba't nga, kaya din na nakarate. Meron nga yung kamalinig. Namatayan. Chikadan. saka yung ano mo kanan. Chikadan. May ano na. Chikadan. Mga karate na pagkakit. Ay, nakaw. Mga race na pala. Tangan plapa. Dumang kapul nila Pulpurwan nila. Nakapul, mabalul Si Bahul na. mabangul, maalam ko. Yung mo ginis pa siya. Ang tanig niyo. Nananan. Ako mo na to. 10, Mas mahalo siya. 15, 7. Good evening. Na. Arturo ko tang kalaban ng tanan. As mga dipisi lang ito yung sinali. Yung pinakapusa ko nito. Kasi Miss Korean. Korean girl. Turuan mo. Ikaw nakapos na. Boy 053 ka boy. Nagagana. Double Y.
My hero. That's my hero. Hindi, naglayad yan. Ayan natin. Alam pa. Yun, boy. Anong, pero Nan. Gusto ko na kakakapun ko pa sa ani. Kakalbo ka. Kurti ko pa, walang nani ano. mo na. Kapon mo na lang. Yan, mag-spin kaya. Kapon mo. Iyaw. Ano ako? Ano ka? Gabi-gabi. Magano ka muna. Paano gaya Yan, tao. Magano ka. Yung may naglalako na. Magaltag ka. Mag-search siya ng ano. Nakancel tayo. Ano, wala. Ay, nagagalan din. Isa lang dyan. Ganda naman to. Sabi ang kita na do. Sigurado ka daw. Soy. Sigurado ka. Sabi ang kita na. Nagagaw pinada. Alam mo ba na yung kay Katonglo? Nagloga na. Paano ba hindi ba ba ng boy? Dagan-dagayan mo na siya. Ha? Paano ba sige dati ka lang maghanap ko ng mabawasa ka. Itaribi na 1v1. Ilipin mo na. 31 ay 30 ano. Mari na sa may siya ko. Bawasan. Mari na ribbon na receipt na dyan. Ang gulo. Maribin na pa ba na magunanuan? Paano sa magkaskas ka? Keep. Keep down. Hindi na gano'n ba ka? Mag-keep ka. Parang nag-trip ka ni ano na, diyan po na. Yo. M. Mario. Ang sabi. Paano ba M tapos? Ano? Paano nga ni nga ikaw? Suminay, great vlog po. Kamutak na yung Mag-keep ka. Eh, wala niya ano. Iya sa gilid. Move on. Ha? Ito! Yan, on! Manalo. Tapos. Yan ka. Pili kong maganda siya po. Lemon. Ikaw, masarap. Sa'yo na ikaw. Ito. Video. Yo, hindi niya kay ano. Lag. Lag. Mulat at pag-uwi. Oh, pinukta. Yan. Ano mo sa pinakainit na naman? Video ko, boss. Ay, ikaw.
Yan siya ako, yung mga... Iyo kain eh, di ka? Hindi, manet sa to. Akuan. Thank you. Kanya kayo sa tulibin. Uli ka na baga ribilo. O, kadalanan. BBT ka na. Puta ka kayo. Itan dua rin no. Okay, ma'am. Natakot si Regina Ayo. Mabiang kita, met. Ano? Hanapan na siya. Natakot si Regina Ayo. Itan dua ako. Kuya ko. Sa tray. $26.50. Kuya ako. Kuya na. Ay ka. Kuya ako. Mabiang kita nilibilo. Ay ka. Kuya ako sa likudan mo. Pakito ako. Mana. Yan mo na. Yan. Agad ako. Teka nga, ikay ka na ganan. Halo po. Makin ka kaya? Kuya, nagpuribe. Oo, yun na. Ya. Alam, magano ka muna. Uy, gadang kumalang pulong. Wala, nababawasan kang buhay Kapag mo. buko ka. Nakaim na ko, tangan ako. Kuya. Siya, gusto na kayo. Itang buwis, kasabi mo nga, kaya itong yun ko. Ya. Ay ka. Marawa si Bayo. So, nagdarulag. Gusto daw. Ginagam pa yun. Ito, lusik. Sige, men. Bye. Ma. Ma. Ang tagal na pala na. Ano kaya mo pa? Alangan, tagaw mo lang gusto mong tagaw. Hindi ba matagaw? Ano kaya mo pa? Tagaw mo lang gusto mong tagaw. Tangay, pati ba? Ano ba? Badang. Tagaw muna. Sa... So, pagkagano, bugo. Bilang ka na. Bilang ka na. Super dyan po pa. Super dyan po. Kasi nakadulag. Three na, men. Bubuangan mo yun. Yay! Ano? Balik mo Nawala. nga niya. May ligilas ka. May ay. Hindi ko na. Ano nga niyo? Ako. Sweet ka, Paul. Okay, mano. Magkahan na, live. Ano doon mo na? Ano lang tinapon? Hanggang mag-isip ka muna. Mag-isip ka. Wado mo na kung ko i-charge mo dumadali. Green, pag kulay green baga. Oo. Yun ito. Ipinis ko. Oh. Alam mo na Wow! Hello? Oh! Ito talaga ako. Oh my God. Ah, kapulot. Eh, puta na ka dyan. Nag-shoot.
Ay, maaraw ko. Wala na pinag-sampot. Ay, gulag, dito, right now. Kaya pala tayo niyo. Mawala ba ka sa text niya? Tapos, Hindi naman inapis ako. Ano yun yung spending? Daan na nga pangalit na akong dukon. Hindi ko na na-open. Thank you for sunshine. Si Willie, ito ka, what is Hindi na lang gadang pro. Bakit ba talaga ka? church mo. Medya, ito lang. Kahit ito. Yeah. Sige na. Ang damit na ni. Akong nakadungan tinago ko nga dito. Ano mo? Silpot-silpot yan. At ako lay. Ano na ito si ikaw, si Kuya John? Lex.
Nakuha man sa noon. Ito ka dyan? Tawag tawag ko sa yung 100 plus. Pati din ko yung ano din eh. Yan naman. One. One. Jay. Sinipon at ulo. Darang sinipon. Pinakapuro ko. Pinakapuro. Dito sa tuloy. Uy, makarinig kita ko eh.
Sino, no? Tsaka lang yan. Banggi mo na. Ay, natin yun. Oo. Ako. Gusto mo na? Gusto. Gusto ko na green. Lahat ba tayo biyak? Chok. Dito na. Win. Oh, Magkana ka? shit. Dinabot. Okay.
May sarap ka. Eh, kita nagbakal lang yun. Dahil mo ako nagpalit ka? Dati ah. Ini tak. Sino pa pala nito mo? Sige, meron ka na dyan. Ayun na yun sa pinalit mo. Makulog na po. Ate, natagarang mga piuto. Ako manini na. Ano yung pagkapit ako sa iyo mo? Dati nga, eh. Ano? Babaliyak ko siya. Yun na. Pero mapait ito. Ate, matagal kung kaya ako yun. Ano kung manata? Oh.
Buta nagkaan? Naman lang. Papunta siya. Gusto niya. Ang iyong niyari kong ayos. Kason, magkarapan na rin. Ang takina ako nakatay. Higo! Bali yan, kuya. Hindi bagang labo Pero marin na. Ah? Ah? Una ha? Pili na. Bisi 8 ini kuya. 8. 8. Ay, kung wala ko na. Ito. Arin, sabihan mo si Daddy mo. Tamaluho ito. Oh. Bono! Bono! Bono yaw dumat ka mo lang. Di ka na. Aray. Ano ka? Nakatulog ka? Nag-init kang tubig.
nabasa na pala. Da eh. Ito. Ha? Nasay mo na kahit nan. Bagong sa araw. Yes, tao. Sabi ko ako na, ano ay gumawa ka ba din? Sabi, ano ay gumawa ka ba din? Hindi eh. Kailangan doon na kayo magawa ka din. Ano, Maria? Ha? Paano? Sama
Ano pa man kita ko ito? Ano ito? Ano ba? Kainan? Ito ang bagong pera. Maski wala na dito. Yung gawaray. Yung malis na rin dito.
Wala magtakaw. Ano pala? Ano kaya ang mga bata? Ano? Hindi yan dapat. Ang ano na ba? Bagong chak. Garawa orang bagong chak. Ano sinda? Team Radar team. Sigsa nag-chat na mga iba. Si Duding mo, nagtaram na siya. Mataram pa siya. Ade. Nagtaram na siya kasi sarap pa. Kasi taram na naman siya. Ade. Kasi na. Ay, kung saan ko ito. Magtutim siya yun sa mga asbilyo sa mga iba. Aragon. O yun mga kasi doon. Harap magkargo na yung harapan. Dalaw na kawan Si Domo. Ano, baka mabukas ako. Aragon. Ayan, ano. Ay, pwede kami Hindi naman nakagad naman. Naaray siya sa akin. Ay, pwede ma-share. Nagpapahatdip galvanize na lang ng plate and ang purpose. Pag na-deliver na, larga na na. Ay, pinanak ko ngayon. Pinanak pa na. Anong galvanize? Vulcanize. Anchor bolts. Anchor. Anchor sa sabat ko. Angkla. Ha? Angkla. Angkla ang kapit ko. Babagsak sa irarong. Nakula ko pa yan ito mo. Kasi nakula kang tao. So, angkor. Sus, nakula pa. Ay, oo, tama. Nakula sa tao. Ay, sa ilaw. Tanga niya, siyempre, madara niya. So, ano, barko, adin. Alabaan.
Pirit ang betis. Si Saronay. Anong pa? May pa. Anong pa? May pamadahapan din mo ba? Buhay yung video na ba? Yan ba? Ay, shut up. Putang nga. Gusto lang ang ayo. Putang nagdaring ko. Beautiful shine, shine, beautiful rain. Sorry. Ang good ka po? Ha? Ano ang Anton? Ang ano ba din? Ang ano? Ano man yan? Ah! Hindi man libre. Beautiful. Ah! Putang nga. Yung naulang-ulang kantuwa. Hindi naman ka. Hindi pa mga pag-gusto. Wala ko wala eh. Naka-prestige. Prestige ka na rin mo. Prestige ka. Alin mo pala yung video. Nagagawa mo. Alam mo, pinagamit. Kasi pinagamit ko also. Puta. Hmm? Yung talagyan na. Kaya mo Ito. Dito ito makasama. Mainit ba ito? So, ano glass? Glass? Ano na dito makasama? Yan na din sa akin. Gamit yun. Level, ano mo lang Pwede ko. Hindi nga to, Jinwil. Bad yours, kuya. Akala ba ako speak mo lang ganito? Bakal ka? Patikang pa na yun. Saman! Ano? Sabati niya? Sabati dito? Pinawalan mo eh. Uy, nalipintar dito. Sabati niya na to. Ilang. Ayos na nawaran ako doon ka na. Jambol. Ayos ka. Kuya,
Tambutso. Tambutso din, tambutso din. Mami. Pagka. Sukat ko na kayo. Pag-start ko na. Napunta namin si ano. So, ako sa $19.25. Good evening. Open line. Open line. Bola ka. Claro. Teka naman puta nga, sakto puta. Akala na nito makakatawa ko sa mga. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Kung yun lang naman. Yun lang. I don't like you. Hindi talaga nga yun. Sarap. So, pikawat min na naman sila. Di pa kami pikawat. So, my hero. Yeah. Nakakuha akong litin na. Saan ba kay Depan? Ano pinakamakilin nito? Pinapan ko ako. Oh! Ayun pala, nagtutulog. Lana, finish na. Ulit, ulit. Puta, wala siya, hindi ko po.
Nag-insuri, binatay na Manito po. Ayun. Paano ba dito? Ano may siya? May kong pandi. Pag nagad ang kalpa na mga pandi. Nagad ang siya. Ipit eh. May boy na kaya ko ba maraming sila na sumasya? Magan. Wow. Ikaw. Ayaw nakangkat ako. Yan ang nagkakami. Sabi mo may. Sabi na nag-out mo. Ito yung Wala na kita Camilo. Subaw boy, di ka nang ganang Wala ba ka ng gana ka? Wala tatay na. Bubo ka kaya. Kaya nga lang doon sa kakal. Pero ito.
May bago nga yung portfolio. Bumili na kamot. Dalawa. Sige, ikaw, ano? Ikaw mo na. Yan na yun. Nalagyan ka po. Anong animation mo lang ako? Puta. Ah, Ang iba ba daw? Ang mga... ganda. Isa ilot ba? Maalat ka pa kayo. Ang mga tuloy ko boss. Ano na nakaba? Kaya si Kuto. Ano yung tawag sa ano? John. Mga nandito na po. Gusto ko na ticket ka mga likod.
Ultra kill. Ultra kill. So, abot. Linig. So, nila kami, ang hilig ka ito. O, bago. Espada. Katana. Magandang boyer yun. Hindi, mana naman no. Kami na daw mo sa Ulihat kani. Puta kaya nyo. Ang hayop ng gano'n ano mga kayo. Ang puno mo dyan lang. Ay, kung gusto ko gawin nyo, ikaw ko. Hello? Hayop na. Ikaw, kami ka. Wala pala na pula ka, mo. Magkabato ng kapit ko. Meditative clip. Alright. Hindi niya boy maganda.
Ha? Mas nasabi sa $15. Good evening. Sino nila din mo? Iba lang. Puta ka ba? Aray! Puta mo ninyo. Nagagalit si Cardo! Aray ko! Sana sa nandito. Anong account mo niya? Kakaibang account mo. Anime? Hindi kanya telesak naman ba? Ano, Mas? $23.50. Good evening. Ah! Boom! Ito daw, kasali. Ilapin mo normal ito. Normal mo magkatika na ko. Ano ko? Malat ang defense mo. Ha? Oh, Magano ang defense ko? tapos ko na may daw. Dawa, 59.
18. Pag 18 na. Simon yun ah. Pag 18. Ano yun? Ikaw, kaya yun ako lang. Ako ay 40 naman ako sa baliw. Mga daw. Yun. Gusto ko nun. Ako. Wala mga kayo. Iyo. Ano? No, binarabot. Tagas. Tagad ng kayo. So, 22. Oy, 20. Ang 22. Pumasin. Harap. Boom. Ano yung makawanit sa iyo? Iyo. Yan naman kayo. Ako magaling niya. Pag na ako yan. Lahat kami nagkasta. 60 pagkabot mo din. At ang kanduang mo. Kasi usap ba siya na kaso, so, kalayo di, so, pula ang buhok, Natawag niya nga ninyo. okay, Yan o, natawag niya yun. Alam mo, ang video ka. Kaya pinakalakot. Ang kapal niya rin, yaw niyo. Ano sulo ko? Ne? Bilo. Yung kaya ba na may wali? So, utong instant? Ne?
Hindi ba ano? May pusta na. Ano pa? Ano ka, Panas? Lalago ninyo. Wala po ay kiray. Sabi kayo, mata. Baby, ano na yun? Venus. Kahit magkulong-kulong ko kayo mga panginoon ninyo. Woo! Lagi vlog! Wala nito natin yan na. Babariya ko. Laging pilit ni Job po. Ano siya ito, Cristo? Tapin mo. Okay, kumalit mo. So, pero nakagawa. Tama. SP lang sa gabi. Ako ako, isang ako. Ah. Ako Jamel! Dati mo! Sino pa no? Wait! Wala! Ano? Ano? Otot na! Nagkagawad ba nga niya ako? Mahilo. Sila. Mahal. Patro. Wow! Ano?
Ika na lang. Ang sigarilyo na naman. Ano ka ba? Ay, namagata na namakan na namagata. Parang sigarilyo naman. Ate Meo. Ate. Sigarilyo. Okay. Hindi ba talaga matuga? Nabalay ko ba? Tamahan ko na sa okay, sako. Ay, nakabaka. Ay, ganda ba? Karamunta ka lang. Parang sigarilyo ang katumi ko. Parang ako naman tanong siya. Pumunta ka rin ba? Nice. Ako sa mga Tama mo, parang Winston. nag-hits ka nga, isa kuya nga. Motik. Parang Winston yan, ang ano niya. Nag-hits sa ko. Pang nagtarong sa ko. Subanggi. Nga, pakumunuri. Hits yun ako. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Tulong mo na lang ang ibabalin niya. Dagdag na sa balon mo. Parang sigarilyo na bangko na mga kapag magpakaw ka po dito. Gubawa ka pa. Kanius pa nga ito. Tigdulog ba ito? Interesting. Tapos, sanay pamailing mo. Parang Siguro. Masakit na. Ha? Ben, masirwel pa sa naon. Ha? Cheng, Ay, sigarilyo ka na si Ruben. sigarilyo ka ako. Ay, magbaga. Ay, motik ko ka mundo nga. Ikaw ko. Motik ko ka mundo. Tara ko po na matanggi pa. Pa-Winston Tismini sa doktor o si kuya mo. Mas may itong ng baga, iyo. Sa bali pa ba yun, Jake? Dapat kasi na. Sa iyo na lamang ang agdaan niya. Ay mo na, sulong magiging ano, kailangan ka na sa nang aking ni mama mo. Mga siguro, siguro mga 19, 20, ikit na Germano mo mag-ipon-ipon ka na sa ano, 20 pero nagulot ka sa piso. Okay, kami makakawin kami. $70.25. Good evening. Palipat na ako, ka. Computer 3 and computer 4 change places. Open data ko. Ang nagpurano pa. Ako naman. Oh, real. Ay, malinaw. Masakit ako na. Ako yung nag-sticking. Hindi naman siya namin. Pinsan na. Palitan kita ba ako na niya pala? Kasi ka na kayo mag-graduate. Punto ko na ako. No.
tao kong plastic ning lao. Ano, di mo dyan na zero? May galingan to sa Nikmino. I mean, 1, 2, 3 kantarte, adi. Ano, daw day men to, kaya men, hindi mo ko. Ha? Kung ko lang. Kung may daw ni Mino. Kaya,
Si Espada. Ha? Hindi, yun na gano'n. Lidulos, nandiyan eh. Item. Wala. Chiliyao. Bukan mau buin pusa. Bagon mo yung pusa. Bagon mo. Hindi lang. Lagi ang ulo. So, karalapon. Ako, isa lang siya ang ayaw mo tayo. Pero niya, hindi na tao. Spray naman ako. Lagay mo sa, nakatanggal mo na gano'n. Sa, lagay mo na. Kulong mo na yung pusa.
Yelo. Pero, Sini, Ben. Ano yung pamakain ko? Sa ito na tarong. Uy, paano sige ka sabi ko na, Roy? Dali lang, paano mo nang ginagawa? Ayun sa kanya, no? Yun, no? Okay, dapat.
kayo ka next na pare. Yang may badge birthday yun. Naubos na. Hindi mo na ako nang pagdala. Lang na lang pag-iwa. Harap sa piling. Mga puso sa trabaho.